Hello, hello, hello. Three viewers, hello po. Hello sa atin. Hello. Hello sa three viewers. Balik tayo sa tindahan. Dito po. Walang walis tinting dyan? Walis tinting? Wala. Parang hirap mag-ano dito. Hello, Sachi. Magandang Gabi gabi. na wala kami Ha? lakis. 10 to eh. Pag face mask mo yun. May face mask ka pa doon? Yung face mask mo na lang na pera. Ano lagay? Matupag ka sa lang pagkano. Hello sa 4. Hello sa inyo. Sa pagkano ito na white? Ay, grabe siya. Grabe nga ito ay. Patungan mo kaya mo. Face mask mo. Makapalali. Hello sa 4. Ay, may cover. Sorry naman. Sorry na ito. Sa biyahe. Ano kuya? Nakarating kami sa bahay alas 2. Alas 2 na. Ng hapon, alas 2. Nasiraan yung bus namin. Oo. Nasiraan. Oh, patungan mo. Para din lang mo sa dyan, ha? Nakarating kami dito alas 2 ng hapon sa bahay. Ano na muna? Tagal namin na nasiraan sa Naghintay ng backup. Nag-transfer kami ng Kumplo na.
Sa Pamplona. Nag-transfer kami ng sa isang bus. Tapos sa Gumaka may disgrasya. Tapos na-traffic din kasi sa may disgrasya sa ano, Gumaka. Gumaka. Mamaya na yan sa Di, alda. ipapatok ko dito eh. Ah, Sabi dito naman. Para bukas. Pagbubukas na lang. ay, ano? DLTV. Oo, kuya, DLTV. DLTV yung nasakyan namin. Kuya Benji, hello. Oh, Kuya Benji, nice to be back. Ayun lang kuya talaga. Tagal namin doon, naghintay ng backup. Kinuha pa ng driver. Kinuha sa naga. Kinuha pa sa naga. Uy, Kuya Benji. Hello, Kuya Benji. Akin nga yung isang pasan na ano, nilabas. Basta ba? Nilabas yung basta nito. Lagay mo na yung gamit. Teka na, shout out daw, sabi ni Kuya Benji. Kuya Benji, saan ka napapadpad, Kuya Benji? Mawawala ka. Sa ilog yan. Saan? Sapa? Sapa. Sa Sapa ka ba galing, Kuya Benji? Dami kalat. Ilang araw lang tayo na. Wala. Sayang yung ilaw. Ilang araw lang na stock na folder na. Ano to, 120 watts. Pero nabukas pa naman yung kanina. Nagamit pa nga, bigla na matay. Hindi nag-a-append yung comment sa akin. Ay, dito. Oh. Dito malakas ang sunstorm. Ay. Hindi Kuya Benji. Mabilis ang linis. Sabay sabit. Ay, grabe. Sinibos, sinipon. Ano yung mga liit na? Kung okay pa yun. Ah? Hello sa 8. Magandang gabi sa 8. Linis ng tindahan. Kailangan na maglinis. Kailangan mag-ito baka ma-expired yung mga ano, paninda. Kasi sa ano, alis na naman. Kailangan ito mapaubos. Hindi mo natin mamimili. Puro mo natin pabinta. Ma-expired na tayo ng mga paninda. Ito wala nito naman ito. Hello sa 7. Good morning sa inyo. Ay, good morning. Pero bukas na lang.
Dali na pa sana kami kaso nag-drive ako ng ano. Insect. Pagkarating ko lang. Baga sana kayo maglilinis. Kaso may nagsusuyo sa akin na pinag-drive ko muna. May sakit yung ano, bata. Hello sa 7. Para tayong ninja. Ito po. Yun ang problema dito kasi. Kasi ano siya, tumatagos yung hangin. Kaya yung ano kaya bak talaga kahit iwanan mo kanya isang linggo lang. Dalawang linggo. Luluding ba? Hello sa 6. Ano naman? Oh, walis ting-ting. Para matanggal talaga yung mga ano dito. Kahit huwag na masmut na. Ito na lang oh. Oh, kasi ano sa ilong mo. Ginawa mong basahan yung damit ko ha. Yung damit ko to eh. Pagpakalat yan. Basta yan mo. Ito. Ayan. Ayan talaga ang basahan. Ito, basahan ko. Hindi. Pero basahan mo na kasi ano yun. Ito yung solar natin. Parang hindi na ito ginagamit. Hello sa sis. Pero po, makapagbukas muna tayo. Kasi magsasarado din. After 2 weeks. Kasi kasuhin muna natin mag-bilhin siya. Mabilis ano? Kahit bukas na to ano yun. Hindi sa lunes maaga tayo. Ha? Sa lunes maaga. Talunis maaga. Ito mo dyan kasi ano. Masabado pala bukas. Babado bukas. Ay, yung ano na lang natin bukas. Hanapin natin. Hmm. Yung bilhin ko. Ito, ano ba gagawin Ito natin? na pahanap sa akin. May pera to. Ito, Hmm. Hmm. blessings yan. Wala naglag yan. Naalala ko tuloy nung doon pa tayo titinda ko. Paggiba namin nung tindahan, kasi lilipat na namin dito, may 1,000. Ilalim. Hirap na hirap pa naman tayo ng panahon na yun kasi pandemic yun eh. Pandemic. May 1,000 na ilalim ng ano. Buti di pinagdaga. Sabit lang. Mabilis ang galaw. Hello sa 6. Ayun na nga, ako nagkakaroon. Wala. Mag-summer dito kaya nagsa-sunstorm. Ay. Salamat kay Kang Benji na ano, sa nanonood niya yung mga old video ko. Sa lahat na nanonood. Ate Cheng. Okay, Ate Ching. Kasi nakikita ko yung mga comment Si Ma'am nila Maria dun Cheng. sa ano, mga old vlog. Salamat po sa inyo. Ito. Kalat dito sa inyo. Bukas. Kasi alam ko lang may gusto tayo ng ano, mga mangungutang. Ay, shit! Bumagsak siya. Sino ba yun? Sabi ko nga muna. Gumana sila mama? Hindi ko alam. Hindi naman muna sarado tayo kanina.
sa ilalim, sigurado ako may ano na yan, may tubig. May lamok na yan. Bukas na yan yun, ma. Hindi, tatanggalin lang natin dito. Oh. So baka may ano na dito. May ahas na dito. May tubig ba yan? May tubig ba yan? Wala naman, natuyo na. Huwag na, bukas mo na yan. Si Ate Cheng, nandiyan si Ate Cheng. Hello, Ate Ching. Hello. Kuya rin eh. Hello, Cheng. Sabi ni Kuya Benji. Ano kaya rin eh? With matching tawa. Asa na yung ilaw natin? Baka may ahas dito sa bataan. Huwag na muna yan magalamin. Hindi, titignan lang natin. Sige. Loba? Loba. Ay, Benji boy. Sabi ni Ate Cheng. Hello, Rene. Namiss ka na yan, Kuya Benji ni Ate Ching. Oo. Ilang live na. Nasa sapa daw yan Ate Ching, naglalaba. O ano na? Ito, kasi kukunin ko na yung mga cherry. Tatakot ako eh. Sabi ko na kasi bukas na yan. Ay, importante nang matanggal ko yan dun sa loob. Alin? Ano? Ha? Importante. Oo, importante. May kabit ko na sa dati, huwag mo makabukas. Ang gabi po, parang bunsan. Hello, Kuya Rene. Magandang gabi lahat, Ate Cheng. Mga ninja muna kami, Ate Cheng. Ninja with ano, with matching sipon at ubo. Malamig dito sa Bicol namin. Sobrang lamig sa Bicol namin. Welcome back, Kuya Benji. Hello, Cheng. Sabi natin, ay ni Kuya rin eh, payat na si Ami, nag-sexy. Kaya nga daw ako, Kuya Benji eh. Umababa na daw ako, sabi nila. Sino bang sila? Hello sa 8. Bro Benji, shout out. Sabi ni Kuya Rene. Buti na paaga silip ko ng city. Thank you, Ate Cheng. Naulan ma. Hindi natin makita ng ay, si Kuya Jagger. Totoo ba yun? Di ba ako namalik mata? Ay, si Kuya Jagger. Hello, Kuya Jagger. Nice to be back. Hello. Hello Kuya Jagger. Hello po. Ma, ito. Hindi na tatagin. Hindi. Kuryente. Ito. Iba Hindi na yung, kailangan. iba yung bungad ni Kuya Jagger eh. Namiss ko yung ice lang eh. Kaya namalik mata ko eh. Hello, Kuya Tagal na Jagger. wala na Kuya Jagger. Kumusta, Ma, Kuya Jagger? basura na to. Ay, ito hindi sa ano ko. Sambil ata to. Sige na, kasi na. Ito yung sa kuryente. Mm-mm. Wala na kailangan, sigurado ka. Hello, tagal din na. Hello, Sir Jagger. Sabi ni Kuya Benji, tsaka ni Kuya Rene, tsaka ni Ate Cheng. Tagal din nawala, Kuya Jagger. Oo nga talaga, Ate Cheng. Tagal na talaga nawala. Simula December. Last na ano yan si Kuya Jagger nung
Magtitinda tayo. May nagtitinda tayo. Magdamag. Magdamag tinda. Happy holidays and Happy New Year, Kuya Jagger. November yun. Fiesta ata yun dito eh. Tapos ng mahaba-habang bakasyon. Pasilip-silip lang ako, busy sa work. Game na ulit, musta ang lahat. Ay, game na si Kuya Jagger ah. Ay, Ate Mayang, gandang gabi. Ay, si Ate Mayang, commentator, mga viewers. Hello, sabi daw ni Ate Mayang. Ate Mayang, hello. Hello my friends. Minsan dapat maglaylo din sa YT, sabi ni Kuya Benji. Hello my friends. Kumusta? Madaming na naganap. Ano na ba? Patong ko na? Alin? Yan. Kung nasan pa yan? Nanasan ko na kaso, ewan ko kung... Hello, Ate Mayang, sabi ni Kuya Benji, tsaka ni Ate Cheng. Dami nga kabok. Kailangan natin Ano sa inyo lahat dyan? 9 viewers. Kailangan natin basahin. Huwag yun. Huwag yun basahin. Yan ito. Bukas yung finishing. Ito may laman pa to. Ha? Wala. Para bukas pag bukas natin ng umaga may tinda na eh. Sabado naman eh. Ayun no. Ako nagbubukas ako kasi iniisip ko itong paninda. Baka ma-expire. Puro lang muna tayo talaga yung mga mamimili. Kasi aalis din tayo. Magpipiesta pa sa inyo. Hindi naman tayo magbigay dito. Ay, wait lang po. Hello din Ate Mayang, Kuya Benji. Ako dapat maglaylo, sabi na Ate Cheng. Musta na yung follow-up sa doktor mo? Okay naman sana. Yung sa nose ko po, 2 weeks, nagpalit po kasi ako Kuya Jagger ng gamot, nag-spray na lang. Yung 2 weeks, dinagdagan pa ng another 2 weeks, kaya po kami nakauwi. Kasi nung nakaraan, pagdating ko doon, sumabay yung tenga ko. Pag-check ng tenga ko, may maano yung tenga ko, masakit nung pag-check ko ng ilong ko, sumabay siya. Kaya yun, naggamot ako 1 week. After 1 week, follow up ulit po. Halos 2 weeks kami bumalik doon ulit. Bali 14 days na gamutan sa tenga. Tapos 2 weeks din sa spray para kumbaga po trial daw nung gamot. Tapos yun, nung isang araw, ay kahapon lang, di ba? Ano nangyari dito? Ba't mga butas? Hindi naman ito butas na. Hindi, toyo ang butas. Yan o. Kap namin. Ay, Yun, wala another 2 display. weeks pa po ng spray. Kaya yun po, sabi namin, after 2 weeks yung follow-up, uwi na muna po kami. Yan si Galileo. Makatagad mo. Ha? Hindi nga niya po ta. Baka buksan na naman yung gusto. Hindi ka ito baloy. Saan naman eh? Pinapasok na naman. Mga pista. Marunong ka din mo pang uli. Hello. Dalawa mo na din tayo doon. Oh, mga butas itong ano eh. Picture. Yan. Mapang gado. O gado ka kayo. Ayong. Yung dyan naman, tinjo, bulubot. Babu adoy. Naluot mo niyo. Oo. Sabi ko yung bagyo. Kung bang kami kanina. Bagyo ka dito.
Malakad. Ha? Nabuhay. Di ako mabubuhay. Tari. Sinilas naman na. Ano na karoon? Tarikan. Sorry. Madali na na ito na. Madali nang makuha. Kuha, banga na sa mga ito. Ano ito? Bulog. Tulak ang daw. Buo itong dapat tambay. Labo na mata ko. Sabi na Ate Ching. Hello Kuya Binji. Kasi ba gusto yun? Ate Cherry Kuya Rini. Ay dito ko. Hindi naman tayo ng ano. Kaya wala ko niya. Ito na ko eh. Yan ang parang makasibugod Si Ami Generous na Ching. Genius na daw si Ami. Sabi ni Kuya Binji. Hello Ate Mayang, sabi ni Kuya Binji. Diyan na si Kuya Puloy. Hello Kuya Binji, di ka po pumunta sa Sapa si Kuya Romil. Asaan na? Nakatsing mag reading glass ka. Opo, tulog na pagod po sa biyahe, sabi ni Ate Mayang. Tulog na siya, ano? Hi daw, sabi ni Ate Margie. Hindi naman ako napunta sa Sapa, Timayang, sabi ni Kabinji. Hello, Margie, sabi ni Kabinji. Ma, nadaga. Ano yun? Paano? Paano? Nakapasok dyan. Baka nandiyan. Pinasok ng ano yung paninda namin, oh. Ay, may awang kasi yung pintuan natin. Sayang. Sayang. Napasok. Asan na ba tayo? Labo na mata ko. May genius na. Malaking tulong Kuya Benji yung ano. Pag salamin ko, hindi nagaano parating sumasakit yung ulo ko. Nung nagpaano. Kasi medyo kailangan na din pala talaga ng salamin. Yun lang, napagkakamalang genius. Kuya Benji, dami nag-live. O, Kuya Benji, sabi ni Ate Margie. Ay, si Ate Margie. Hello. Tinago namin yung mga paninda. Anong nangyari sa paninda? Tinago namin kasi baka pasukin. Yun naman, pinasok ng daga din sa loob. Daga ba siguro yan? Kung daga hindi yan makakalabas eh. Malalim yan eh. Ano ko? Hindi yan daga. Daga siguro. Ito po. Imposibleng dagain yan. Saling padalang mga tungkol sa inyo. Natusok lang. Imposibleng mapasok yan. Ang lalim eh. Natusok lang. Pag napasok kayo ng daga, hindi yan makakalabas. Malalim yan eh. Ng butas yan eh. Shucks. Adi dala tadi. Sa era na. Mga sa ibang bola. Hindi papasok. Tapos utuyo. Natusok lang yan ng ano. Wala sa mga ba? Natusok lang. Hindi yan makapasok yung daga. Maniwala ka. Kasi yung masama isa. Wait lang. Tapos yung tuyo. Yan pala luwas. Plus yan sa salamin mo. Talaga. Plus. Kuya Benji. 50. Natusok yan ito Ayun ang nakatusok sa paninda. Sa ketchup ko. Pinalungkat. Imposibleng pasukin yan ng ano eh. Matalas yan eh. Pag pinasok ko yan ng mabait, hindi yan makakalabas. Sige na, diretso lang.
Hello Margie, hello Kuya Romel, sabi ni Ate Cheng. Hello daw sabi ni Ate Margie. Kuya Romel, hello, sabi ni Ate Mayang. Ay, si Kuya Romel pala nandito. Ate Margie, lagot ka kay ate. Hindi ka nag-live. Ay, saan ba to? Sa taas ba to? Sa taas ba? Ako na yan. Ako na muna ko. Lagay itong dito. Ito ka nga niya. Bilog mo. Hindi na mo dito. Huwag mo na dyan. Magwawalis pa doon wala para hindi mo magwalis. Mukhang surprise kung ano ulam. Tapon yung ketchup. Natusok. Magandang gabi pa rin, Jason. Hi, Kuya Roy. Si Kuya Roy, hello. Ano niluto mo kanina? Kasuki, sabi ni Kuya Jagger. Andyan lang si ate, naka-silent viewers, Ate Margie. Hello, Kuya Roy, sabi ni Ate Mayang. Paano nawala yung Hello po. cravings? Margie, na hacker. Bro Roy, hello. Buti pa din na lang ko tinanggal dito. Hello sa 12. Hello po. Chop suey, tsaka alamang Kuya Jagger bukas mag chicken curry. Ako. Ay. Hello sa 12. Pwede nga ba ako mag-ano? Na makahinga? Isa-isa lang. Pansit sarap. Sabi ni Kuya Jagger. Sabi nila Ate Jenny Biro mabuksan account. Si Vince gawa account. Ate Margie, tapos na ba ang live ni Ate Jenny? Sabi ni Kuya Roy. Hindi pa po tapos Kuya Roy. Ganyan talaga ang buhay. May mawawala. May dumadating Ate Margie. Kaya ni Kuya Romel. Ako mo ganito. Buti nga mga ako.
Ating pala. Pansit at lumpia, Shanghai, sarap combo yan. Sabi ni Kuya Jagger. Kaya pala gusto ko nang galawin kanina ko. Dami pa. Hmm. Dami. Dami. Dami talaga. Dami, dami, dami. Dami din yung inyo. Check mo yung bukas oh. Ano sa nakaali ka ba ito? Ilabas na yan. Sabi mo muna. Doon naman nilalagay ako. Sabi mo muna. Sabi mo muna. Paubas ka niya. Oo, Kuya Romel, di baling nakahanap ka na ng honey mo. Malapit na Valentine. Sabi ni Ate Mayang. Opo, Kuya Benji, pa-subscribes na lang po. Yun lang. Ma. Grabe naman. Yan Ate Mayang. Wala mo na. Oh. Oh. Yan. Yan. Ha? Ha? Porket may honey, may loves ka na, Kuya Romel. Si Kuya Noli lang ang susi kung gusto niya bumalik ang viewers niya, di ba? Sabi ni Kuya Romel. Ito ano eh. Hindi natin alam yung mga balay-balita. Ito bukas lang. Wala sa 12. Kaya naman, Wala sa 13. bukas lang. Wala. Bukas lang. Ako ka ba yung taon? Para sa mga sabi mo na pala. Ayun. Ay, bubuhat mo. Pinagdaga. Bubuhat ko. Kaya mga Bakit yun? Ito yun. Ako lang. sila sila. Eh. Ay, Bubuhat mo ating sila. ikaw mas bago. Inaanap ko man eh. Inaanap ko man eh. Kaya mga yun ang kami nga.
Hindi pa ako hindi taon, hindi pa ako nakukuha. Oh, hindi pupunasan sa halika nagkuulog pa. Pasagado ako. Ngayon, tapos di palulugod. Pagtapos di palulugod. Nari. Tapos na mo, di palulugod lang. Nari akin ba? Trabaho. Kamatang kilo katang gatilingan. Oh, bagus. Kamatang kilo. Jadi kaya. Pare, di pala lulugod. Matulugan na mula ng babo mo doon. Ba't tumubo? Opo, support natin si Kuya Vin, sabi ni Ate Margie. Ikaw na lang, Ate Margie, sabi ni Kuya Romel. Ako na lang, Kuya Romel, ang ano yun. Hantayin ko na lang si Kuya Noli magsabi, subscribe si Vince ulit. Bakit? Hello, Kiss! Hindi ko mabanggit kung ano pronunciation nito eh. Ate Kiss, hello. Ay, Ate ba, Kuya? Sorry po. Ikaw na lang daw mag-support kay Vince Margie. Tawa si Kuya Romel. Okay lang, sabi natin Margie. Kontento na si Romel kay Honey. Sabi ni Kuya Benji. Uy, Benji. Porket may honey ka na, sabi natin Margie. Tawa si Kuya Benji. Isa ka pa, Ate Margie. Hello, si Eleven. Narito. Natapunan lang ng ano, ketchup. Ito. Ito, dampo. Ayan. Ayan. Wait lang. Basa ng patis. Ay, ako. Hello si 11. Check. Check ka rin. Nakapulot si Romel ng chicks sa channel ni Ness. Ay. Kaya pala siya, mukhang bibig niya yung kanina yung Ness eh. Grabe ang pangyayari sa aming buhay. Grabe, binanatan ng daga yung paninda namin. Gusto mo na lang maglaho sa earth. Pinasok na para di manakawan. Biniran naman ng daga. May awang kasi yung dagan. Ay, may awang yung daga. May awang yung pintuan natin. Buwan na yung punasan. Gusto kong malabas sa ibang ba? Bukas, maaano pa din to. Masasanitize natin ito. Yung sabihin na yung pusa papasukin. Ayaw nga sa puso kung yung pusa eh. Nagka-ating-ating nga ni. Sabihin mo na ko. Hindi yung sa kwarto kasi, diba? Kwarto yarn. May butas. Forget. Ay, wait lang. Benji, ikaw ha, good vibes lang yon. Porket may honey, kinakalaban na ako. Sabi ni Ate Margie. Haliparot yan si Romel. Sabi ni Benji. Ipalipat mo yung 10 subscribers mo kay Vince Kasuki. Sabi ni Kuya Jagger. Hindi ko yun GF. Good vibes lang yun, diba Ate Mayang? Ay, naku naman si Kuya Romel. Parang naging chick boy na si Kuya Romel. Yan, usap mo na kayo dyan. Opo, Kuya Jagger, kahit lahat sila. Sabi ni Ate Margie.
Patuloy ko na lang yung mga ano. Yung may damage. Ano, meron gusto lumipat, Ate Margie. Kung may gusto daw lumipat, Ate Margie. Hi, Kuya Makbal. Hello, Kuya Makbal. Ma. Ano ba tama nito? Diyos ko Lord. Diyos ko Lord. Oh. Tawarin nawa. Bro, Mac. Sir Makbal, hello. Sabi ni Kuya Roy. Hello, Makbal. Sabi ni Kuya Benji. Kuya Makbal, hello daw. Sabi ni Ate Margie. Kayo naman, di naman GF ni Kuya Romel. Friend lang naman yun, Ate Margie. Oh, friend lang daw. Haliparot. Parang ngayon ko na lang narinig yan, Kuya Benji, yung haliparot eh. Bakit balit ang reaction ko parati? Saan ka galing, Kuya Makbal? Ay, Kuya Ruel! Ay, long time si Kuya Ruel Juliano. Makbal, bakit nawala channel ni Beans? Sabi ni Kuya Benji. Ay, Kuya Ruel Juliano. Hello sa 12 daw. Ba't nalilate ang reaction ko, Kuya Benji? Ngayon ko na lang ulit narinig yung haliparot. Idalhin ko nga doon sa grocery. Pwede natin itong i-BOB. No? Ano, pinagugupit ko na. Hindi. Yan lang yung mga ano lang. Tanong natin kung pwede itong i-BOB. Sayang eh. Yung stress ng person, mga tayo nagiging hindi pinakaalaman. Ito okay na to. Ay, ito okay mo. Ito yung dito, huwag mo nang galawin to. Hello, Kuya Romel. Sabi ni Kuya Benji, tsaka ni Ate Margie, tsaka ni Kuya Romel, ni Ate Mayang. Hello daw po. Kuya Benji, haliparot talaga. Yung word na haliparot nga ngayon. Kuya Benji, Ate Margie, Bro Romel, Ate Mayang, Kuya Roel, Kuya Roy. Hello daw po, sabi ni Kuya Makbal. Kuya Roel, Makbal, Roy, hello, sabi ni Ate Cheng. Ay, si Kuya Ruben, hello, Kuya Ruben. Nakauwi na kayo. Opo, Kuya Ruben, kanina alas 2 ng hapon. Ano po Kuya Ruben? Hello po sa inyong lahat dyan. Alas 2 na po kami ng hapon nakadating sa bahay. Ay, si Ami muna yung magbasa. Pagbaba ng gamit namin eh. Nagluto yung kapatid ko, kain talaga agad. Grabe ang pangyayari. Sige, kalabanin ako. Sabi ni Kuya Romel. Kuya Romel, pala, wrong spelling yun, Romel. Ay. Hello mga bro and sis. Sabi ni Kuya Romel. Si Romel kapilido ni Kuya Danny. Uy, Justiniano yun, Kuya Benji. Ito si Kuya Romel Juliano. Naiwan na si Kuya Jaime kay Ate Jenny. Ay, opo nga pala si Kuya Jaime. Kumusta kaya ang buhay-buhay? Kuya Ruben, hello daw po sabi ni Kuya Romel. Kuya Ruben, hello, sabi ng ating muse na si Ate Cheng. Makbal, Ate Cheng, Kuya Ruben, hello daw po. Kuya Ruben, hello daw po sabi ni Ate Margie. Hindi naman haliparot si Kuya Romel. Haliparot. Dito ang reaction ko sa mga ganyan. Kuya Roel, hello daw po. Sabi ni Kuya Ruben. Hello, bro Ruben. Sabi ni Kuya Benji. Haliparot. Asa na kaya si Kuya Bern? Kumusta kaya si Kuya Bern? Nasa 13 ba na viewers? O, Ate Mayang, haliparot daw ako. Kakagising lang. 6:53 a.m. Good morning sa'yo, Kuya Ruben. Tanggapin mo na, Kuya Romel. Nahaliparot ka, Kuya Romel. Ang dami mong hinahaliparot. Ikaw talaga, Benji, inaaway mo si Kuya Romel.
Sir Ruben, hello daw po sabi ni Kuya Roy. Inggit lang kayo. Inggit daw kayo sabi ni Kuya Ruben. Hello Ate Cherry and Kuya Ruben sabi ni Kuya Ruben. So yan. Ate Cherry, hello daw po sabi ni Kuya Ruben. Wait lang. Nandito yung upuan ko eh. Isalin mo muna bago isabit. Pising. Isa lang kunin mo. Isalin mo muna isa-isa. Hindi, isabit ko muna. Nangali ako eh. Isabit ko muna sa bento. Wala si Kuya Bern eh. Ako getting ready, prepare na muna for work, sabi ni Ate Cherry. Magsaya ka Kuya Romel kasi sa dinami-dami nandun, ikaw nagustuhan ni Honey may loves mo. Uy, may Honey na, may loves pa. Tama Kuya Romel, wala kasi Honey, si Kuya Benji. No joke. Sabi ni Ate Mayang. Kuya Romel, hello daw po, sabi ni Kuya Romel. Namiss ko ang lahat. Ay, ganda ng gising ni Ate Cheng. Ate Margie, hello daw po, sabi ni Kuya Ruben. Kuya Ruben, good eve po, sabi ni Ate Mayang. Kaya nga Ate Mayang, kawawa ako. Di ba may nurse ka na dyan, Kuya Benji? Tsaka yung checkwa mo sa ano, Hong Kong ba? O Pilipina din. Kuya Benji, hello. Ate Mayang, sabi ni Kuya Ruben. Sumbong kita kay ate. At Kuya Danny, hindi ka nag-live, Ate Margie. Makbal, hello daw po, sabi ni Kuya Ruben. Maghanap ka Kuya Benji kay Kuya Ness. Ay, butog nga yan si Margie Romel. Kulang pa ang Team Hamog. Kulang pa si Kuya Jaime. Wala pa po. Si Kuya Hook wala din. Tsaka yung pinaka-founder ng Team Hamog, Kuya Ruben, wala pa. Kuya Danny, baka nagre-recording si Kuya Danny eh. Ako talaga nakikita nyo ngayong gabi. Oo, Kuya Romel, ikaw talaga kasi haliparot ka daw. Hi, Sir Ruben, kumusta ang best friend nating si Bern? Sabi ni Kuya Benji. Love ka naman namin, Kuya Romel, masaya lang kami sa'yo. Kuya Danny, Ate Ampi, good morning. Good morning po. Sa inyo dyan sa US. Wala pa yung founders, Kuya Danny. Isa lang. Okay, muna. Isalin mo muna kung may butas para matanggal na. Sige na. Wala ko na pakita. Isapit ko madali ang kapapal na kanya. Dito na muna to. Ako na magsasabit dyan.
Ano po sa inyo dyan? May bukas? May bukas? Ha? Mga palapas, tanggalin mo na. Ito. Ito yung laro. Ayan, ito yung kanila. Bukan pagi. Kasi naman pag may butas. Bahan. May mga tanggal doon. Yung mga iba sabit doon mo. Hindi ako wala. May plastic doon malaki. Ano? Ate nga, paabot yung mga. Ayun. Sa pala kanina nakapabot yung dalawa yung mga kanina. Ang dami ay. Diyos ko po. Kakalula. Hala pa. Hello, pasensya na po. Hello sa 11. Ate Ami, anong ibig sabihin ng haliparot? Tanungin mo kay Kuya Benji. Kay Kuya Benji yan nagsimula. Kuya Romel. Dapat kasi yung pagkakasabi mo ng haliparot. Ganyan talaga, diin na diin. Nasa likuran lang natin si Kuya Bern, Kuya Benji. Pinupulutan ka na lang nila Kuya Romel. Kulang na lang emperador. Sambong mo kay Ate Ampi at Kuya Dani, sabi ni Ate Maya. Tawa si Ate Margie eh. Sumbong ko talaga yung Ate Maya. Malandi, tama ba yung term na word? Ay! Sige, tawanan mo ko Ate Margie. Parang bata nagsusumbong, sabi ni Ate Margie. Sumbong talaga kita Ate Margie. Tumanda. Samahan kita Kuya Romel, kakampi mo ko, sabi ni Ate Maya. Nakakahiya Margie sa mga buang hinintay nila ang kantahan nyo ni Bong at Mary, paasa ka. Sabi ni Kuya Benji. Salamat Ate Mayang. Ay. Kuya Benji, you're correct. Exactly. Sabi ni Ate Mayang. Bakit kayo nagmamaskalat naman ang virus dyan, paring Jason? Hindi Kuya Ruben, nag-ano po kami? Naglinis po. Nagtanggal ng mga agyo tsaka alikabok. Para i-display ulit po yung paninda. Kasi nung pumunta kami ng Maynila, tinago namin sa loob yung mga paninda namin kasi natatakot kami malooban o manakawan. Kasi pag wala kami, syempre yung tindahan kasi walang magbabantay. Yun naman ang nangyari. Napasok din kami ng mga bubwit. Yung pintuan kasi namin may awang na ganyan sa ilalim. Kaya yun, magsasanitize pa din kami bukas. Tapos ngayon, sinecheck pa namin isa-isa. Sobra.
Hindi namin inaasahan. Kuya Romel, sub mo naman si Beans. Sabi ni Kuya Benji, please. With matching tawa. You're welcome, Kuya Romel. Benji, antayin ko na lang si Kuya Dolly magsabi niyan. Sabi ni Kuya Romel. Ako, Kuya Benji, nakasubscribe na ako kay Bentong. Sino si Bentong, Ate Mayang? Vince. Ah, si Vince. Ah, sorry naman. Hello, Sunline. Pasensya na kayo kung pasulpot-sulpot lang ako magbasa. Ito, wala na to. Dito mo. Dito na, baba. Ano kung nangyari na punta namin talaga. Ang buhay daw ay parang light. Lalo na pala kung natagalan pa tayo doon. Si Vince si Vince nga Ate Mayang. Lahat naman ng subscriber niya galing kay Kuya Nolly, sabi ni Kuya Romel. Ubus pala to. Tawa si Kuya Rowel, no? Nawala si Margie Ate Mayang. Namaas na si Potpot, mga bro, kakatawag. Sabi ni Kuya Jaime. Hello, Kuya Jaime. Good Hello po, Kuya Jaime. evening. Eh, butas mo to. Takot yun kay Ate Benji. Oo. Saan mo na? Hindi, makasama pa to. Dito na si Kuya Jaime. Hello, sabi ni Kuya Ruben. Kuya Jaime, good evening po, sabi ni Ate Mayang. Kuya Ruben, Bro Romel, hello. Ikaw lang pinhamog na nakatune in sa live natin, Jenny, Bro Jaime, sabi ni Kuya Romel. Dito pa ako, Kuya Benji. Sabi natin, Margie. Nandoon si Bro Mac. Si Macbal. Sir Jaime, hello daw po, sabi ni Kuya Benji. Ah. Kuya James, hello daw po. Sabi ni ating Muse, si Ate Cheng. Hello pa rin Jason, Ate Abby. Sabi ni Kuya Jaime, hello. Hello po. Asang kanina lang. Ha? Alin na? Iabot mo na sa akin yung ano. Yung Nova. Nova muna mo. One, two, three, four, five, six, seven, eight, 9, 10. Baka sa panibagong ano to. Hello Ate Cheng, miss you so much. Sabi ni Kuya Jaime, Bro Benji, hello. Yaan mo siya magpapa lang yun ng monetize niya. Ah, magpapalago ng monetize. Sabi ni Kuya Benji. Bakit ito yung plot? Ha? Ano yung plot ito? Asan ba ang mali mo? Magpakita ka. Ano?
Ano ba yan? Di ba si Kuya Bern yung tumaas yung BP niya, Ate Cherry? Oo nga, si Kuya Bern. Wala, naka-tune in lang po. Ay, nandyan yan si Kuya Bern. Naghanap lang yan ng pwesto si Kuya Bern. Baka nagbabackread po. Ulo ka mo? Ready na ulit. Buksan ang tindahan bukas. Opo, Kuya Makbal. Maagang maaga tayo bukas. Kuya Benji, hanap kayo ni Potpot. Sabi natin Margie. Bro Mac, hello. Sabi ni Kuya Jaime. Hello sa 12. Kuya Makbal, parang di na ako makakapag-live. Antok na ako. Sabi natin Margie. Ituloy ko ito na ano. Bukas paalala mo sa akin. Kasi gusto yun ko itong pwede. Yung pwede yung maibiyo natin yun. Sayang yan. Kuya Jaime, hello daw po si Kuya Makbal. Siya yung balita kay Bern. Kawawa naman si Bern, nag-iisa. Andyan lang yan po si Kuya Bern. Siguro naka-tune in yan. Nandyan yan sa 11. Nandyan yan si Kuya Bern sa 11 viewers natin. Magpaliwanag ka kay ate, hindi sa amin ate Margie. Hello po sa inyo dyan. Tuloy-tuloy yung ano ko. Gusto nyo lang mga talanda mo ano. Para bukas Kaya sila naman yung sa amin ready. nagbabasa. Kuya Benji, di daw mag-live. Sabi ni ate Maya. Margie, hindi ako makalipat kasi nagahang ang PC. Huh? Nagahang ba Kuya Benji? Akala ko ano yan, iPad. Apple. Kuya Bern, hello po. Miss ka na namin. Sabi ni ate Mayang. Yes, si Kuya Bern na high blood. Na high blood daw si Kuya Bern kakanood sa sapa. Sabi nila. Oh, butasin mo to. Kay Kuya Dani magpaliwanag, ate Margie, lagot ka. Ay, mga gulat po ito. Oo, yung nasa baba. Ginawa na natin ang lahat. Yan. Ayan. Ah. Ano? Gulat pots din ata yan. Hindi. Ipaplat natin. Hmm? Ipaplat ka. Dito ka na lang, ate Margie, sabi ni Kuya Makbal. Nag-enjoy naman Kuya Romel dun kay ate Jenny. Antok na talaga ako. May bukas pa naman. Mga Kuya, Team Hamog. Sino yan? Sabi ni ate Margie, may bukas Sige po, pa sige daw. po. Na-stroke PC ko, Margie, hindi makagalaw. Sabi ni Kuya Benji. Kuya Benji, kay ate Margie ka magpaliwanag. Opo, Kuya Makbal, nandito naman ako. Okay. Sa amin, okay na okay dito sa live ni paring Jason. Ang tanong, masaya ka. Kaya si Kuya Dani at ate. Naghihintay ba ate Margie? Kuya Dani. Nang Sabi? live. Ito. Yes, na-check mo na sa lahat. Hindi pa. Ito mo. Ito okay na to? Ito mo? Ay, Diyos ko po, ang dami talaga. Dami. Ito. Wala na nun. Ay, Ano? ano yun? Isasabot na lang. Goods to goods. Goods na goods. Oo. Sige ko sa akin ko sila kung pwede kong mag-bio. Kasi sayang yan. Sayang talaga yan. Sige na, isabi ko muna para maliwanagan ang ating mga isipan. Sana tanggapin. Hala, nasobran naman si Kuya Benji sa gamit. Oh. Ate, ay Kuya Benji, oh. Si Ate Margie, oh. Hala, nasobran naman si Kuya Benji sa gamit.
Buti amin natandaan mo kung saan ka huminto sa pag... Ano daw? Oo. Oo. Wow. Sabi ni... Sa pagbabasa. Sabi. Sabi ni Kuya Ruben. Natatandaan daw kung saan ako nagbabasa. Hopefully natuloy na si Kuya Bern sa vacation niya dito sa LA. Baka naghahalo-halo pa. Hindi. Dito mo. Yung mga... Oo, hindi na Laptops. nakakaroon sila. Ito, sila yung ready. Siguro natuloy talaga yun si Kuya Bern. Kuya Bern, i-enjoy mo po ang iyong bakasyon. Message ko na lang po sila Kuya Dani, Ate Ampio, maintindihan nila ako, sabi ni Ate Margie. Ito. Pero Mel, sabi ni Margie, kaya nyo Kuya Tan. Butasan mo. Kuya Romel, kung kaya mo daw sa puyatan, sabi ni Kuya Benji. Oo nga, Benji, paasa lang, day off pa naman ni ate. Ay. Kuya Benji, buti kung maaga ako nakapag-live. Naantok na talaga ako, malamig kasi. Sabi ni Ate Margie. Kung kailan day off si Danny Ampi, Romel, walang live. Sabi ni Kuya Benji. Mag-live ka na, Ate Margie. Yung ano ma? Ano ba? Ano? Bay bawang. May bawa. Ipisto ko na dito. Okay na. Dito sa uling. Tinignan mo to? Hindi pa. Ano? Ay, shucks. Ang tanggalin mo na. Tanggalin mo na. Ano magagawa dyan? Ito pa. Oh. Ito pa oh. Yung sa baba na yun. Sa may bawang. Ito sa baba na yun ma. Akin na. Akin na. Ay, Sa lahat ng flat pots. Yun pa yun ma. Ma, babasa ng comment. yung tatlo. Babasa ng comment. Nangako pa naman magdamag ang live. Baliktad, Benji. Oo nga, lagot ka kay Ate Ampi at Kuya Dani. Sila Ami Jason hindi nga nilalamig eh. Iniinitan nga kami. Mainit. Mainit sa ulo. Mainit sa ulo. Binanatan ng mabait. Ito lahat oh. Oh. Ay. Ano na? Eh, wala tayong Butas-butas. magagawa. Oh. Ganun talaga ang buhay. Binanatan ng ano. Mabait. Sabi nilang mabait. Mabait lang ako sa ano. Lahat ng butas oh. Oh. Wala na. Ang wala nito. Hmm. Hindi talaga ang buhay. Ang buhay ay weather lang. Sabi siguro ng ano, paalis-alis kayo eh. Ito lang sa mahuli. Daga lang ang walang ganito. Ano lang yun? Butas ang lahat. Ito lang. Hindi kasi natin akalain na mag-aral tayo. Magdamag, walang live, sabi ni Kuya Romel. Ang daming nasayang Ate Ami panindan nyo. Dami. Okay lang yun. Okay lang Ate Margie. Kasi ano, hindi natin ano. Natagalan kami. Natagalan kasi kami si Mayora sa Porto nagla-live na rin. Sabi ni Kuya Ruel. Makonsensya ka Ate Margie. Sabi ni Kuya Romel. Romel, dun ka mag-comment sa video ni Kuya Dani na si Margie akala pot-pot. Akala pot-pot. Sabi ni Kuya Benji. Kumikibot na yung ulo ko sa antok.
Bro Rowell, may link ka ng live ni Mayora. Sabi ni Kuya Romel. Akin na yun. Akin na yun. Ali? Yung ano piatos, yung piatos. Saan? Yung nakasabit sa harap mo. Ganun, mahina mo naman. Nakita mo nga pag flat-flat siya. Kita mo. Kita mo na daman pa. Ang sakit Ito, sa good. puso. Good na pa. Lips yan at saka ito. Ayan. Good mo pa na ano. Ito ang baba. Ay, nako. Yan. Ayan. Pilitin na natin yung comment. Fully loaded na naman ang sari-sari store ni Ami at Jason. God bless. Thank you, Kuya Ruben. Sleep ka na, Margie. Joke lang. Sabi ni Kuya Benji. Bro Romel, sa FB lang. Kala ko sa YouTube, Bro Romel. Romel, silip ka sa live ni Nes Maya, 9 AM. Sabi ni Kuya Benji. Kaya nagiging halip-parot si Kuya Romel eh. Yan o nga. Inaano ni Kuya Ma. Benji eh. Yan. Inuutusan ni Kuya Benji kung saan pumunta. Balik tindahan ang live. Ako, Ate Cheng. Ano ko nito? Yung blue. Akin yung blue. Marquis. Blue. Yung green. Saan yung green? Green lang. Masama yun. Pati yung alak. Dinagat. Ate Margie, matulog ka na. Mahirap ang walang tulog. Sabi ni Kuya Ruben. Wag na, Benji. Mag-silent viewers na lang ako. Kawawa. Kawawa si Kuya Romel, oh. Ah. Ayun pa lang sila, oh. Parang sila pa lang yun. Ha? Parang sila pa lang yun. Sila mga ka lang yan? Nagtinda ng balot. Piling ko. Baka bumagsak yung naapakan mo. Matanda na yan. Ah! Ay nako. Daan. Ito, gusto. Hindi ako makakamove nito. Parang hindi ako makakatulog ito. Hindi yan nakakatulog. Nakokonsensya yan, Kuya Ruben. Ako din, nag-silent lang ako. Aba, ang saya nila. 4 AM kasi dito. Yan. Ano ba ang magandang gawin nito next time? Next time? Hindi ko natatanggalin. Wala mo naman. Kaya sabi ko, ito, hindi na muna tayo mamimili. Hanggang, di ba babalik tayo.
paubos muna natin to. Yung sabi ko sa'yo yung nakaraan na ipaubos natin, huwag na muna ako mamalingki. Kasi di natin alam yung mga schedule ng doktor. Yung matatagalan tayo. Ito na yung nangyari. Hindi naman natin kung may babalik mo. Kaya tanggapin na lang. Pero susubukan ka ulit, ano kung maibiyo yan, kaya tanggapin. Basta na back nun. Kuya Ruben, okay lang, walang tulog, walang gising. Sabi ni Kuya Ruel. Kawawa din sila Kuya Danny, Ampi, kasi libangan lang nila talaga ang white tea. Sabi ni Kuya Benji. Hala, Ate Margie, sinukonsensya ka na Ate Margie. Ganyan sila, Ate Ampi. Wala Ate Ampi, ang Kuya Danny. Kasi kanina ka nakatulong na sa live ko kanina dun sa ano. Nandun tayo sa ano, Pamplona. Yun, mga butas na rin yun. Oo. Ito rin, no? Sabi mo, goods na to. Ito parang goods eh. Goods to. Sanay naman si Kuya Danny Ate Ampi makipagkulitan kay Ate Margie tapos hindi pa siya nag-live. Kung ikaw asa US makita mo nga mga kababayan mo. Ang saya talaga, di ba Kuya Romel? Konsensya yarn, Kuya Benji. Kinukonsensya mo naman si Ate Margie, tumitibok-tibok na nga yung ulo. Tumitibok-tibok na ang ulo, kinonsensya pa. Ang galing talaga, Kuya Benji. Napapabutas nito, ma. Okay. Tawa si Kuya Benji. Wala na, hindi na natuloy. Mag-comment si Ate Margie. At tumitibok-tibok na yung ulo ni Ate Margie. Yung biscuit ang sigurado ako. Yan, hindi yan. Dami talaga. Yung kape talaga. Dami. Ayun talaga ang buhay. Lahat. Hindi natin inaas. Wala na, hindi na tuloy nag-comment si Margie. Andyan lang yan, Kuya Ruben. Baka gumagawa pa ng thumbnail si Ate Margie. Excited na nga si Kuya Danny kasi day off sila mag-asawa. Sabi ni Kuya Benji. Ito, goods naman to, oh. Good. Sige. Yung mga mahal pa rin ito rin yung doon natin talaga. Hi Kuya Noel. Hello. Kumusta? Long time. Sino? Si Kuya Noel. Imbong. Hello. Hello Long po. time Kuya Noel. Kumusta ang buhay-buhay natin? Oh, ito pwede ka to. Sige. Ito, dito mo na lang yan sa bungad. Ito. Para pag may bumili, ito na mauna. First out. Ito ang wala na talaga ito. Ito dahil. Ano na lang natin yung tulungan. Kasi mas na-ibigay kasi nila ako naman.
Loves 11. Oo, Benji, lalo na si ate excited. Papasayawin niya daw si Kuya Bong. Sabi ni Ate Margie. Wala lang kay Ate Margie. Baka matulog na din si Kuya Danny Romel na masama ang loob. Na hikbi-hikbi pa. Ate Margie, labas ka nga, Ate Margie. Kinokonsensya ka ng mga kamod. Kinokonsensya ka. Yan. Yung takbo mo pa. Yung magsawa ka talaga. Ganyan talaga. Look po. Ito goods po. Naka-clover pa nga ako. Hindi po yun. Naka-clover. Pag albo, ganyan. Pag ganyan namin yun. Pag sumabog, wala yun. Ganyan namin yun. Pag sumabog yan, balik yan. Ang ano ko lang doon, baka maghantay si ate at Kuya Danny sa lab niya, Benji. Konsensya yarn. Binibigyan mo naman ng isipin si Ate Margie. Matutulog na lang lahat-lahat. Mga biskuit pa. Ay, yung biscuit kunin mo na. Doon ang sigurado ko. Grabe oh. Pero ito try ko ito bukas. Sana tanggapin na maibiyo ko para mapalitan ng items. Pag hindi, wala magagawa. Ano na lang sa mana. Hindi naman ito pwede kumigay. Baka makaano pa sa mga yan. Nilaga. Ulamin ko na lang ito. Yung mga lata na ano. Ay, ito, pwede pa ito ma. Sabihin na lang na natapunan ng toyo. Pero pag di mabili, ulamin ko. Pwede pa yan. Kaya punasan mo, bago magibang kalawangin. Just bili ko pa rin. Yung ba't ito, ano, unti-unti na natin itong ulam. Oo. Ibungad mo na. Dami. Yung pati mga kape, oh. Dami. Ketchup. Hindi rin inaasahan. Ganyan talaga. Ganyan ang tindahan. Wala na to. Tindahan pa, sabi mo na alam kung ano. Masakit talaga ang pinaasa, sabi ni Kuya Benji. Baka nga Romel, naghihintay lang sila. Si Ate Margie, wag mo lang awayin. Si Kuya Bong, ha. May bagong business si Jame, banana chips, sabi ni Kuya Ruben. Spam ata yun, Sir Ruben. Nagsabi nga, 9 siya magla-live ulit, Kuya Danny Benji. Maganda rin yung inegosyo yung ano, banana chips. Pero may technique niyan, pagluluto niyan. Kung gusto mo talagang malutong yun. Kasi pero may technique niya. Kung paano lutuin. Grabe ang pangyayari talaga. Sulit ko mo biscuit na ito. Yung alak bukas na lang siguro. May labas ko na rin. Ba naman sa mga kasama biscuit. Yung mga alak nito may nadagapat mo ano. Minat-nit. Kaya, Ate Margie, labas ka na. Ate Margie, lumabas ka. Hello sa 7. Bakit nga hindi nag-live si Margie? Romel.
Baka, Kuya Benji, pinapaangat mo si Ate Margie. Baka sira yung karaoke. Ito ni Kuya Benji. Thank you, Bebe. Balikan mo po yung iba din. Ang walang buhay yung hilaw mo, ha? Balikan mo po yung iba doon. Yung nasa labas mo. Walang buhay yung hilaw mo. Kaya ganito yung binili natin. Hindi, bukas, di, sa sunod, di ko natatanggalin yan. Hayaan na lang natin yan. Ganun din. Tinanggal nga natin para di manakaw. Hindi naman palasot sa loob. May plastic pa dyan. Ay, itong patis pwede ito. Ilagay ko na lang to sa bote. Para pang timpla ko. Ano pa ba yun? Oo, pwede ito. Sa bote ko na lang ito. Para may pang-timpla ko. Diba? Diyos ko na ito. Hindi masasayang. Ang patis. Message ko kaya bukas si Ate at Kuya Dani, wag mag-tune in sa live ng bukas, Benji. Kuya Benji, mag-umaga pa lang naman, di ba? Sinisiraan mo, Kuya Romel, si si Ate Margie, Ano naman? Gusto ko ba? Asan yung bote ng ano? Yung baka isa pa lang. Diyos ko po, nararamdaman ko na, meron na. May nakita na ito. Ha? May nakita ako. Meron na kagad? Labas ko na nga. Parang baho na ito ng tapis na ito. Ha? Parang mabaho kong tapis. Mabuot naman talaga yan. May ano mga ito sa labas eh. Kusapin ko. Naikalat po. Kusapin ko. Kusapin ko. Sana wag naman ubusin. Konting awa talaga, konti lang. Konting please. Sorry. Ingay mo, nagising tuloy ako, Romel. Sabi ni Ate Margie, maaga-aga pa talaga andito ng mga USA. Sabi ni Kuya Benji, kanina tinitira mo ako, ngayon naman ako titira sa'yo, Ate Margie. Oo nga, sabi mo, Kuya. Ay, kaya, Ate Margie, mag-end na tayo mamaya, mag-live pa ako, sabi mo baga. Ang sakit naman ng 2026 na ito. Diyos ko po.
Hanap buhay. Diyos ko. Love you, Lord. Oh, Meron? Mami, Hmm? wala ko. Dami? Hmm? Sorry. Hmm, balik mo na. Ano ang gawa dyan? Bilisan mo yun. Tapos na lang muna yan. Tapos ano tayo mag-ano pag tapos na yung ano check up mo. Iyak. Iyakan mo yan. Wala nang nangyayari dyan. Yung tanga ka lang yan. Ang sakit ng heart ko. Okay na. Sino mo? Ito, butas din. Hindi ko na may bukas dito. Hmm? Ito wala. Butas talaga. Okay na yun. Plastic. Plastic na. Hindi, binababa ko lang. Para din na mag-tap-tap yan. Ito mo. Check mo lang kung ano dapat ko i-check. Yan, butas na yan. Ito. Oo. Ang sakit sa puso. Ang nangyayari, kailangan natin ng storage box pag mag-ano pa rin. Ito good. Totoo. Mga ibabo lang yan, ma. Okay ba ito? Okay ka. Ako na mag-check, ikaw na mag-display. Okay ka na. Pinunasan mo na? Oo. Ako na, display mo. Ako na mag-check. Yung stress ako. Ako na nga mag-check. Yan. Butas-butas din. Yan talaga yun. Kasi dito tayo, yun na ganyan naman rin, flat-pass naman talaga yun. Flat-pass naman talaga yan. Nakita. Yung ibabaw lang yan, ano? Ibabaw. Sigod ko. Huwag mo nang pisilin. Kapag pinisil mo, dolog yan. Ito wala. Hmm? Next time, ako na lang yung kumanon. Sabi ko. Sayang yung mga ganyan.
Sinalog tulad ko, upos eh. Ha? Sinalog. Ano? Ano ka pa pala? Tulog. Hello po sa 7. Hello sa inyong lahat. Pasok niya na. Pasok niya na. Hello sa lahat. Hello sa 7. Pasensya na kayo. Pasok na kayo. Pasensya na po kayo at natahimik bigla ang buhay. Sige na, sige na. Okay lang. Sige na yan. Sige mo. Sige mo. Gawin na lang tayo. Uy, ang galing po natin. Kaya tayo umayon dito mo. Gawin na lang tayo sa sunod. Next like. Parang may tayo sa next na. Next like na lang. Ano talaga? Ano sa amin? Ang dami. Sige. Yung iba ano eh. Ito mo. Hindi naman ito talaga eh. Mali yung pag-ibig sa dulo dito. Hindi ba? Langgam. Langgam. Ano ba? Ada.
Ngat-ngat. Ang daming logo. So, alam ko. Sorry po, pasensya na kayo, natahimik kami bigla. Parang Jason, palagay ko tapon mo yung mga nasundot ng daga. Pupuabit yun. Tapon po yan. Tapon lahat kahit konting Pero, ano lang. susubukan ko muna po na ano, na kung baga IBO. Pag tanggapin na IBO, sana tanggapin kasi sayang talaga eh. Ito yung nadilensya namin yung ilang beses magdamag na walang tulog eh. Kasi ano to, sa amin na talaga to, wala tong utang. Ito yung nadilensya namin dun sa inangkat ko na umangkat ako na ano, nagkahalaga ng 130 lahat Nung piyesta. ng piyesta. Kaya kami, halos di kami matulog. Tapos ito na yung nadilensya namin, wala na talaga tong utang sa amin na talaga to. Kaso yun, ito nangyari. Kaya tanggapin. Kasi ganun talaga. Walang bantay. Ito okay naman ito. Ay, baka. Meow, meow, meow. Ganun talaga yun. Ay, magpapaalam muna daw si Kuya Ruben, may pupuntahan lang ako. Sige po Sa Kuya ko- Robin. Sa kubeta. Sa kubeta ka ba, Kuya Ruben? Ingat, Kuya Ruben. Ingat si Eri. Kuya Dani, pasok ka na lang dito, no choice eh. Ano tayo eh. Masakit man isipin na. Marami oh. Butas-butas na oh. Pasensya na po kung medyo Pero sana nakilala. tanggapin to. Kasi sayang talaga. Yung sitseriya pa lang talaga. Nako. Grabe yung puhunan yun. Tapos yung Pumili. mga... Ang ano lang, nakakatawa lang. Natawa pa eh. Nakakatawa lang. Yung pinipili nung daga. Yung mamahalin pa. Hmm, Ang dami niyang hinatag. Piatos pa. mga piatos, Ang mahal ng loba. puhunan ng Tapos piatos. yung mga kape dami. Ang kape. Wag na try ipalit para wag na-affect yung good customer rating mo. Hindi, at Ate Cheng sa ano po, Nagbibiro naman sa sila. tawag nito, sa ano tawag nito? Di, dun po sa ano, sa kinukuhanan ko, grocery po siya. Ngayon, nag-BBO din sila. Baka sakali lang po. Yung mga items na hindi inaasahan, yung hindi gawa ng tao. Yung ganun bang, ano, ganun ba yung ibig sabihin mo? Kanina nga nakita na ako nila eh. Doon kami bumili ni Bibi kanina. Ingat ka, Kuya Ruben. Sabi na sa akin, oh, nandiyan na pala kayo. Ilang araw na kayong sarado. O ano, kailan daw tayo bumalik? Ako, kakabalik lang ako. Baka, Wala naman doon ate Ching problema sa kanila. Kasi ano yun sa akin sila. Kumbaga, tiwala. pag ano, nature, ay pag angkos kasi minsan mga ganyan, tinatanggap din nila. Pero, Ito try ko lang. pag yung sariling ano ng tao, Si, hindi. sabi nga nung asawang lalaki. Lahat naman sila mabait, pero yung sabi nung lalaki, sa mga umaangkat daw na ano, ako lang daw yung pinagkakatiwalaan nila na binibigyan gano'n ano, gano'n, ito mga gold ko, Ayan, sandal. Oo. gano'n na halaga kasi yung iba, 30 pa lang yung pinakuha o kaya 20 ka halaga, 20k, tinatakbuhan na. Ang dami pa naman puyat na. Oo. Di ako, minsan 50. Nung pista yung pinakamarami na. Umabot ng 130. Pero lahat din nabayaran ko. Ito yung nadilin sa nga namin mag-asawa. Kaya nga tinago namin bago umalis kami, tinago namin sa kwarto. Kasi dito baka pasukin, ubos. Yun naman, di naman naubos, may natira. Diga naman. Ang dami. Ang dami talaga. Dami, dami. Pero ganyan talaga. Wala tayong ano. Okay lang. Wala na. Tinapos ko na yung ano. Buta na yun, kaysa kung ninakaw naman to, ubos ko.
Nakakalungkot, pero ganun talaga. Lesson learned sa atin Lesson na pala. parang na-learn ko na magsikap pa. Ganun ba? Masisikap ka, sikap na eh. Hindi. Pagsikapan pa, pagsipagan pa lalo. Kasi, pag nagsikap ka lalo, may magandang mapupuntahan yun. Nakakalungkot. Pinalas mo to? Hmm. Ito? Ano? Tulad nito. Ito naman, sardinas walang problema siya. Ay mga dilata. Kaso natapunan ng mga toyo. Saka patis. Iba na yung kulay. Pero itatry pa naman natin i-display. Kung mabili kasi labas lang naman ito eh. Wala naman sa loob. Pero pag di na mabili, ako na lang, kulang pa lang ito. Yun to. Iba na yung kulay. Mahal pa naman ito. Yung ano, century tuna. Pero chinek talaga natin. Wala talagang nakalasap na ano. Lahat naman po pinag-ano namin yung pag-check. Kahit konting pag siningaw lang siya ng konti, itapon talaga. Nandoon na sa plastic tsaka sa carton po. Dami sa labas. Bawi na lang sa next life. Yung patis pwede pa kayang patis. Hindi, lahat yan wala na. Kahit yan. Kahit konti na lang. Ay, plastic plastic na yan. Plastic tapos. Pero yung kape yung mga puro kalahati. Tatawasin natin. Ikakapihin natin yung iba. Yung kasi yung ano yung mga twin pack kasi na kape. Yung kalahati, okay pa yung kalahati binutas. Ito nga, hindi ko patlo na siya. Tulad nito, yung kalahati nito, minat-ngat na kaya ginupit na lang. Ito good. Ito mo, goods na ito lahat. Oo. Pinunasan ko na din yun. Ito Yan, pala meron ang pa. natira. Yung ito pa. Dami talaga. Okay. Tulad nito. Yung kalahati, butas oh. Ito. Butas. Ito pwede pa to. Makapin na to. Ito, punasan ko muna. Ayusin ko lang yung mga Ano sa labas? Hindi yan talaga yan. Sa bagay, everyday we learn something new. Sa susunod, alam nyo gagawin pagbalik ng Manila. Opo, Yeah. Ate Cheng. Sabi ko sa kanya Ano ba dati. yung butog? Sabi Butog ko, sa amin, lumalobo eh. Lobo? sabi ko sa kanya talaga, kako, di na ako mamimili. Pagbalik na lang kako natin. Sabi niya, ibili mo na yun kasi baka magastos. Ito nangyari, dami talaga. Kasi yun ang ginagawa ko dati. Pagbabalik na lang na kami namimili. Kaso yun nga, nagagastos namin. Ilang gabi na ano. Pinagpuyatan. Mabuti na to kaysa nalimas ng magnanakaw. Dami pa naman ito eh. Di naman nila nakalahati. Kaysa nalimas ng Oo. magnanakaw. Alin ang pipiliin mo? Sabihin na lang natin na ano. Nalimas. Ginastos natin yun. Yung inisip niya yan. Oh. Ito, okay na ito mo. Nasagot na ba? Ate Cheng, yung butog sa amin ano eh. Di ba butog sa atin lobo? Lobo. Lobo ba? Oh, Ba- yung mga butog pa. Kumbaga ano. Pabaloons. Oo. Tulad nito. O yan. Tapos yung ano, flat pots na. Butog na kalobo pa. Mayangin pa. Yung butog. Si Benji, tanungin mo Ate Cheng. Yun yung sa amin. Sige nga Kuya Benji. Sa Oh. business meron losers. Opo Ate Cheng. Ito yung tutorial. Ito naman yung mga Biscuit. Nasa labas nasa labas yung mga yung kape. kape, tsaka Saka patis, ketchup. patis, ketchup, at mga juice, mga nistik, tsaka tang. Alam mo na pa rin Jason, next secure. Opo. Ayan.
buti na lang, sarili na namin to. Oo. Pero kung pinangkat ko to, doon talaga ako manlulong lalo. Eh, ano ko to eh. Kumaga, sarili na namin itong business na to. Cheng, sinungaling yung butog. Oh, ganun din. Yung butog Sinungaling pwede ba rin. yun? Pwede ba? Pwede Oo, ba yun? Butog mo nga yan. Oh, ganun din. Iba-iba Pwede kasi rin ito. sinungaling, yung butog. Hmm. Sa amin kasi daming ano, ibig sabihin. Pero ang Lobo. pinaka-common kasi lobo. Oo. Tsaka parang siyang may hangin ba? May hangin. Ayun, sorry po nag-reconnecting. Tawa tuloy. Hindi kasi nasa Okay na yan, loob eh. okay na yan. Ano na tayo? Move on na tayo nun. Pero at least, Ito ito po. pa naman natira. Goods po. Dami po. Ang dami pa rin natira. Nakakalungkot lang. Kasi, Yun, huwag mo nang paulit-ulitin mo. hindi, wala lang. Gusto ko lang Tapos masaktan. Gusto ko lang isipin. Ano yun? Gusto ko lang isipin. Hindi nangyari yun. Kahit pa paano. Kaya yun, nagsisikap at nagsisikap talaga tayo. Para hindi na natin itatago sa kwarto na papasokin din naman ito. Ito okay na to? Oo. Ay, Sabi mo okay, may umusok pa. may usok. Ibig Ay, sabihin, ayun no. butas yun. Hindi, yung ganito oh. Ayun sa taas. Yan, sa kanon. Yun oh. Yun oh. Okay. Ano ko okay na ang lahat. Ito. Hindi, hindi. Ay, sorry po. Dito na ba tayo? Ano na nga eh. Pag asa daet ka, nag-usap ng tawanan, usapang botogan, hindi totoo. Yan, sabi ni Kuya Benchi. Ate Margie, asan ka na? Gumagawa rin si Ate Margie ng thumbnail. Ito po mga. Ano pa, okay pa naman ito. Oo, kasi yan. Hindi naman daga ang umutlot nito eh. Langgam. Langgam na to eh. Timplahin natin yan. Bukas. Iba ang daga eh. Di na rin kasi bibili niyan mo. Oo. Kasi bilog Siyempre, yan. namuuna. Namuuna. Ito eh. Timplahin na Langgam natin. to. Isang tuldok lang. Ito pa. Ayun no, sobrang liit. Ito po. Oh. Langgam to yung maliliit. Mm. Kasi magkaiba ang pangil ng daga sa ano. Sa langgam lang. Okay pa to. May ano pa? Ayun no. May ano ka dyan? Ano ba? Ipit. Wala. Ano mo na lang. Nilagay mo dito sa baba. Para Yun, ipit oh. Ang galing mo Sa lang. kanila to eh. Isama mo na ito next year. Para isahan. Tapos mamaya, ano pa ba? Ito, Iyan, ano yan? Isasabit ako na. ito ba yun? Yung tinamaan. Ito lang, isasabit mo. Ay, may tama eh. May tama nga. Ito lang, isasabit. Alam ko 9. Ate Margie, asin ka na. Butog. Ito yung ano eh. Ito naman. May tama eh. Alin? Hindi ko yan eh. Oo. Ikaw nagpunas yan eh. Yan, pinagputol natin kanina. Sabi ko sa'yo meron. Hindi na sinusok eh. Ito na. Putulin ko. Hindi mo nakita? Oo, nakita ko na. Putulin ko na. Ano ba mo na lang? Wala, okay na yan. Short ka na. I-check mo ulit. Baka di ko nakita. Bulag ako. Hindi nakakahirap. Butog naman alam agad. Nang kausap 50-50. Hindi totoo. Sabi ko doon. Parang meron. Ate Margie, nagjo-joke lang kami sa'yo. Tulog na mga ate natin. Ate Margie, bigay mo nga FB mo. Sabi ni Kuya Romel. Tanungin mo pa si Gatcho. Magkalapit lang kami ng province. Sabi ni Kuya Benji. Gising pa yun ate. O yun yung butog. Ano rin yan? Pati rin yun dito. Yung- Butog mo ngayon. Parang ano yung Parang ganun nyo na din. alod. Parang ibig sabihin kasi ng butog, palubuhin. Dito sa amin yun, may sinasabi, butog na donut habang may mantika pa. Kumbaga magsinungaling ka hanggat kaya mo Mahangin magsinungaling. niya, mahangin.
Bukod, sinungaling mahangin. Diba? Ano to? Putanin ko na. O isulit mo. Bukas na lang natin yung ano eh, Ang usapan. usapan. Hmm. Pag di tinanggap, tanggapin na lang natin. Hindi tanggapin ang katotohanan na tayo ay isang ulubi. May kanta ba ganun? Ikaw, Ito, ano? ginuntingan mo na to. Oo. Dito mo na yun. Huwag na yan. Kasi, ayun na. Tapos yung soft drinks, check natin kung kumata pa. Ano naman ba ba ito? Kasi hindi natin dito nakulit. Ito wala. Mama, ito rin oh. Meron pa ito laman. Oo. Ilamit pa siya. Oo. Ano pa? Ano? Butas. Hindi ko na matutulit. Tapos, nung kailan dinisplay natin, doon naman siya nanakaw. Hmm? Double. Subukan nilang pinakawalan dito. Hello sa 6, ay sa 7. Sigurado. Gising. Giyabutog ka man. Ay. May bagong word si Ate Cheng na nalaman. Butog. Ito nga silawan mo yung itlog. Baka nabugok ko na. Di? Nabugok pa yung yung binagdagan. Okay na. Yung alak mo lang bukas na lang. Pagod na ako. Ayun pa Importante yung mga Kahit nakapatis ka kayong nasa ipasok mo mga. plastic na hinahanap ko. Sige, lagyan ng yelo. Para na yung sa yelo. Dami naman nito. Ayun yung gamitin mo yung isa. Ayun medyo maano yan. Hindi, matagasot yung sa yelo. Hindi, madali mo kasakal pag naagno. Yung ano naman Uy, kasi kakala. Yung mga sasitseriya muna. Tsaka bigyan mo ko ng bit. Bigyan mo ko ng bit. Ito wala. Ito yung bit ko. Oh. Ayusin na lang na ito. Oh. Na. Kanyang flip shop. Nasaan na ba yung Kaya carton? yung ano, isang plastic. Nasaan yung carton? Ay, dyan yung karton. Huwag mo ilagay sa karton yan. Hindi. Kasi, Itatabi ko lang. huwag mo. Saan? Di ba plastic na yung natatalian? Dadagayin ulit ko siya. Saan yung bata? Kaya sasabit ko. Ano yun? Yung plastic na lalagay ka ng tapis. Ay, Wait mo. Lupitin mo. Lupitin mo. Lupitin mo. hello sa 7. Okay na. Sa amin ang botok papaluin sa likod. Okay na. Alin? Plastic na ano. No. Okay na. Yan. Ito dito.
Kala ko spelling lang ng busog. Busog, butog. Sabi niya, Cheng, kapag may nag-uusap sa amin kahit mga student at nagtatawanan, asahan mo na butugan sila. Bibiruan. Tawag sa ate Cheng. Tawag ka na ng lola mo. Tatawa lang kasi alam na butog. Pag tinawag Yan, daw. okay na yan. Hindi, ito yung may nagliit na ano ng langgam. Ay, ano mo na. Huwag mo nang, ano, Dito na lang muna sa baba. lalanggamin ulit yun mo. Ito, okay na to. Hindi, yan yung sabi mo, sito mo. Doon mo na sila. Okay na. Ano to? Diyan ko lang nakuha ka. Okay. Ito ba nga, baka kapag sila. Sumaprove na si Ate Cheng. Sabi ni Kuya Benji, pag may daw nagtatawanan, tapos may nagbiro, natawag ka na ng lola mo. Ibig sabihin daw, hindi totoo. Past 12 na dyan. Opo, 12:12. 12:12 ang oras, Ate Cheng. Biglang uulpat yan si Margie. Ano naman? Naudlat tuloy yung live ni Ate Margie. Tamang ano na. Tama, isip-isip. Ay, naku. Diba mo ito Facebook? Stress. Ayun po. Alam mo ba? Ay, ikaw yung nagsasagot eh. Ano mo, yung table. Para bukas ilabas na yung mga yung alak para may maupa. Ay, naku, walang paputang dyan. Labas mo na yung alak para Wala bukas na. may bungad agad ng Nalugi na, pauta. mag-uutang pa. Alam naman yung galing tayo sa ospital. Alam mo na, bis. Bukas na sila paring bis na mautangan nga ng Hindi yan. Hindi pwede. Galing tayo sa excited ano. mga tao pagbalik nyo ng Bicol. Opo, Ate Cheng. Lalo na pag-uutang. Galing tayo sa Hindi pa kami Bascos. matusmag, Cheng. Hindi pa daw matutusmag. Sorry. Hindi pa daw matutulog si Kuya Benji. Tapos Matusmag. Excited sa amin kasi, ay wow, bukas na yung tindahan. Tapos Pwede magang na. na. Hindi, baliktad. Sige, yan. Wait. Wait lang. Perfect. Wala yung isa. Wait lang, hindi pa pala perfect. Natanggal yung isa. Hindi pa mas tusmag, Cheng. Alam ni Ami yan tusmag. Ano naman yung tusmag? Matulog. Matulog, Ate Cheng. Matusmag. Wala na. Dito sa amin, Kuya Inom? Benji. Inumin na lang kaya namin to. May natirang isang dextrose din na magamit. Hindi man, gagamit yan pag may sugat. Ganyan, Oo. ganyan. Ibigay na lang natin to doon sa ospital. Hindi, hayaan mo lang muna yan dyan pag in case of emergency. Matulog. Okay, 2 words na alam ko. Ay, baka tumusmag na si Margie Romel. Oo nga kasi tumitibok na daw yung ulo ni Ate Margie eh. Masakit yan, yung pumipitik-pitik na yung ugat sa ulo. Ano yung nagsasayang ng soft drinks? Ano? Ibabaan muna kayo para sinahan natin ng ano. Ano nga, okay na yan. Oo, yan na. Okay na yan. Sayang yung space eh. Sayang yung space. Ibaba mo muna. Para bukas sinading ready na tayong mautangan. Sarat! Kung walang papautang dyan. May ano tayo. May kasunod tayo. Nakaalis ulit tayo. Sabi ko magka na sa mama para may bantay dito.
Hindi na din talaga. Lalo na kung buko ako nagbuko. Magagastos. Kaya sabi ko sa mga Ang binayaan mo talaga. Pato. Pag-aaway. Bilang tumitulog yung pa ako. Itim. Itim pa ako. Tingnan ko nga ito bukas. Tingnan ko bukas. Hmm? Tignan mo bukas kung may nagbago saan. Bago Sa saan? presyo. Sa presyo. Hello po sa 6 viewers. Saan ka natapos ma? Na nagbasa? What is this? Hindi sa mga kusumat. Matusmag. Doon daw sa Matusmag. Baka tumusumag na si Margie Romel. Tawag si Kuya Romel. Nakaka... Datisan mo yung punit daw. Oh, dait. Ate Ching, di ba kapangpangan ka, sabi ni Kuya Jaime. Sir Jaime, di ba Ilonggo ka? Sabi ni Kuya Benji. Yes po, Kuya Jaime. Robin G, Cebuano ako. Magulo ang lagoon. Malago. Oo. Malago. Masamting. Ano? Hmm. Ganda Ay, kasi magulo ng ang boses language sa atin. ng Kapampangan. Kuya Jaime, pareho ba kayo ni ka Franstar? Ano yun? Saan ito nakalagay? Sarap. Ano to? Takas malaman. Pwede pa ito. Tumira ka ba sa Valenzuela, Malinta? Magulo language natin, madami na. Ito mo, kailangan mo pa to? Nakaano yun, hindi yung tatay mo. Ano ba yan? Nilagay mo dyan sa break. Ay, ito pala, matuin mo bukas. Gawa tayo ng hilo bukas. Gusto mo ngayon? Kaya pa ba? Yung power. Oo. Yan mo gagawa. Ikaw, kaya mo pa? Ayun, yan eh. Kasi yung kamay na yun. Hindi pala tayo nakabili ng ano. Lagayan na. Kaya mo? Gawa ko kahit ano din. Kaya mo na? Ako na sa'yo. Hello sa 6. Maputi po mga Kapampangan, sabi ni Ate Cheng. Ano? Same Bisaya kami. Ah? Ha? Ano dyan? Ha? Same Bisaya kami ni Franstar. Kita ko comments mo po, Kuya James. Kika Franstar. Luto ako ng ano bukas kaya, mani, pangtinda. Ano pa ba?
Ano, wala ko din. Yes, Ate Cheng, ganda ng kutis talaga ng Kapampangan, mapuputi. May ano dyan? Ha? Sure, ano? Ice. Wrapper, ay, wait lang. Yan mo kung ice wrapper. Gawa ko sa loob. Wala. Wala. Wala, bukas na Bukas talaga. na lang. Ito lang, o konti lang. Eh, kung may bumili ng ice, Ganun ano mo. bukas soft drinks. Bukas na lang. Alis ka ba? Hindi. Maghanap ako ng ano eh. Nakita ko din Box. din ata si Bruce kay Franstar. After ng pinatubo, parang umitim na. After sumabog ng pinatubo. Ano, sa loob na tayo? Dali mo natin. Sa harap ako. Wala, pinabawalan na bang naiwan? Asan yung ano susi? Dito na. At yun, ready na tayo for tomorrow. Mag-opening ang tindahan. At sana, hindi agad utang ang bumungad. Okay lang sana kung yung uutangan, yung noodles or Dali mo dali. Loob mo na. pasok na tayo. Pasok tayo lahat. Yung GF ni Kobe Paras taga Bicol, ganda. Grabe, updated na updated si Kuya Benji. Ate Cheng, tumira ka ba ng Valenzuela, Malinta? Sabi ni Kuya Jaime. Benji, naka-live si Ate Margie. Ayan na. Nag-live na wala si Ate Margie. Papasok ka to? Oo. Kita? Oo. Bigat to eh. Baka matumba sila. Magtutur tayo sa bahay. Bulusan. Sa bahay namin magulo. Ay, Ano yung mga dala natin? yung dala natin. Marami yung dala natin eh. Binigyan tayo ng mga damit eh. Kaya dito lang muna sa labas ang mga chikiting matutulog. Ayan. Ayan. Back to. Baka nalis pa kami dito mag-live. Mag-vlog. Dito sa mahiwagang cortina. Ayan. Ang church ako na. Ano yun na? Anto ka na? Matulog ka na. Uy, alas 12 na bebe. Hindi nagulo ang bahay natin sa tindahan na. Hindi po, mostly Tondo and Makati, sabi ni Ate Cheng, kuya. Tanggalin mo na yung konti. Akin na. Hindi ko yun alam. Ah, okay, Ate Cheng. Nakalag ba si Ate Margie? Nakakaya na lagi Ate Margie. Yes. Hmm. Ay, kasi kanila. Say hi. Ayan mo kami na. Mas ka na siga mo doon. Hello sa 4. Galing na natin ang Aba. Aba. Nagtulugan na. Sabi ni Ate Chen. Si Kailin Alcantara yung GF ni Kobe para sa taga Bicol. Si Ate Chen may kilala ako. Si Nemo Kapampangan din.
Mga slim, puti, tangkad. Sabi ni Kuya Jaime. Hello, support. Nagsitulugan na talaga silang lahat. Sana all, Kuya James. May slim, kamaputi, matangkad. Pero nakita ko si Yana, taga-Albay, mas maganda. Sino naman si Yana, Kuya Benji? Ang dami mong babae, Kuya Benji, ah. Hindi ko nakalala yung mga babae mo, Kuya Benji. Tayo mo. Ha? Kakapi pa ba? Parang nagutom nga ako eh. Kapi tayo. Hindi pala ako kumain eh. Ha? Hindi ako kumain. Kapi tayo. Kapi. Hello sa 4 viewers. Hello sa 4. Ano kaya yung 4? Madami. Hello sa 4 viewers. Hindi na. Hindi tayo mo kasi ako. Sleeping time na ba? Di pa. Na magmumuni-muni pa Ate Cheng. Yung generation no, madami ng magaganda. Talaga ba? Parang mas magaganda nga dati Kuya Benji kasi hindi pa masyado yung puro natural beauty. Tapos ano, simpleng makeup lang. Ngayon, hindi sa pang disclaimer lang. Oo, Ate Cheng. Yung old generation, natural ganda. Yun. Saka Ate Cheng, yung makeup dati, isang pahid-pahid lang. Ngayon, Ano siya to? ngayon, may may foundation na, may concealer pa. Ayan, today is more cosmetics. Yan. Madami. Class D na lang tayo. Sabi ko yan, Benji. Diba dati more on lang, pulbo-pulbo. Ba't tinanggal ko ni Bibi? Tinatanggal kasi matutulog daw siya. Bakit tinanggal mo naman? Nag-charge Ay, siya. church ka. Kaya lang nasaksak eh. Ayun, di ba yung dati, Yung alin? yung mga, may pulbo na mabango eh. Yung kumikintag kapag pinupulbo mo yung sa, Tinder care? hindi, yung sa Avon. Avon. Rose interlude ata ang tawag doon eh. So, tanda. Naabotan ko pa yun eh. Pinapautang pa yun. Tapos yung brochure ng Avon yung kinikis-kis mo. Tapos aamuyin mo kung anong klaseng pabango yan. Di ba, Ate Cheng? Tinatanong niya, Ate Ching. Babae si Ate Cheng eh. Bakit ba? Sabi mo matanda lang yun eh. Ako nga, Baka galing Thailand. baka galing Thailand. Napaisip na ako, Ate Cheng, kaya ako nagtanong sa'yo. Baka si Ching class A, sabi niya. Pagpunta ng Thailand, pagbalik babae na. Yan ba yung Ate Cheng? One day in Thailand. 1 month in Thailand. Pag dating 1 year, nag-transition na. Di mo na talaga matukoy minsan. Yung sobrang babae na. Di mo na alam kung sinong babae tsaka yung lalaki. Kasi pati yung babae na nagka-trans din. Talagang lalaki na. Kasi may bigote na din sila. Yung pagbalik babae na. Magaling Thailand. Transgender. Ano? Hindi ka magkakape? Hindi.
Sisigmurain na naman ako, kakakape ko lang. Ikaw, bakit hindi ka magtimpla kasi? Timpla ka na. Akin na, yung baso mo itimpla ko. Ayun lang. Pag walang make-up yung mga True beauty. true beauty. Dati talaga, no? Parang ikaw. Talaga ba, Ate Ching? Hindi siya nagyan. Hindi nga ako nagpupulbo, Ate Ching. Hindi yan nag-make-up. Wala itong Yung party. nangangati yung mukha ko sa pulbo. Natural lang to. Yung pulbo na Johnson, ganyan. Yung tender care. Di kaya ng mukha ko. Masyadong makati sa mukha. Hindi ko alam. Hindi naman natural. Ano lang to eh. Tamang eyeliner lang to eh. Ngayon, wala na. Nag-ano na lang ako ngayon. Late ko na napagtanto yung skincare. Eh. Napabayaan din yung sarili. Kasi ang hirap umanap ng ano sa mukha eh. Masyadong ano, pang mayaman ang mukha ko. Kaya ikaw parang Jason, panalo ka. Sabi ni Ate Chi. Talo ko. Panalo siya. Nangangati mukha ko dyan, Ate Chi. Nagkaka-makeup lang ako pag ano, nung dalaga pa ako. Nung high school, pag Nung medyo rich siya. nag-JS prom, ganyan. Minsan nga ako lang mag-isa nag-makeup eh. Asan na yun yung ano, yung dating gamit ni mama mo nung medyo rich pa siya. Kaya Benji, wag mo ismula ng generation natin. Asan na yun? Mas Asan maigit na yun? talaga. Yung gala mo. Wag na nga. Pakita Pero ko sa- ano, no offense din sa generation ngayon Pakita ko talaga. sa kanila yung Pero mas ano dati talaga. niyang gala nung medyo rich pa to. Nakita mo yun, Nak? Sana yun, Nak? Sana to. Tawa tuloy si Kuya Haim. Jason, kapay-kapay na ka. Mabay. Ate Cheng, oh, kapay-kapay means baliw. Ayaw ikita Ate eh. Cheng, may words ka ngayon na matututunan. Kapay. Ibig sabihin, baliw. Pag kapay-kapayon, yan, baliw ka. Ganyan. Di ba, Kuya Benji? Alam mo ba yun, Kuya Benji? Yung word na yun. Nag-sleep ka na, Nak? Sleep na, Nak. Ah, pumasok pa yung isang account ni Ay, Benji. ano yun? Oh my God. Nilabas mo na yung pusa. Ha? Ha? Ano to? Kapay. Kapay yan, kapay. Means baliw. Yung sinasabi, kapay. Means 5 baliw. viewers, hello. Pumasok yung isang account ni Benji. Naawa siya. Kasi pinasok na kasi yung isang account na kay Ate Margie. Kami, tinignan mo si Yana, taga-advise. Sino yun? Yan. Hindi ko nga ano eh. Sino si Yana? Jowa ata niya ano yung sinasabi niya. Maganda daw yung babae. Si Yana. Ano ata na yan namin, di ba? Baka si Bicolana. Ano? Si Bicolana, ang ganda niya sa personal. Ang slim niya, nakita ko siya last year. Nung pumunta kay Kuya No, di ba yun? Nung Fiesta. Fiesta. Ang ganda niya sa personal. Ang slim, ang tangkad niya. Tapos maliit yung mukha. Maliit ang mukha niya, tapos ano, tawag nito. Ang liit ng mukha. Ang cute magsalita. Basa-basa. Ano daw? Wait lang. Nalobat yung cellphone kayo. Dami tayong Kuya Benji mag-research. May tingnan mo si Yana Tagalog. Sino ba talaga si Yana? Kanina niya pa nabanggit yan eh. Si Kuya Benji kasi kay Ate Margie ang nakikinig. Kaya hindi mo, ang bagal sumagot. Nakalive na ba? Nakalive? Ang daming ano. Sabi ni Kuya Romel kanina eh. Ayun oh, may comment si Kuya Romel. Nasaan na yun? Kaya nagsi-alisan eh. Sabi ni Ate Cheng, tulog na daw. Nagsi-alisan sila eh. Asan yung basta nandyan? Ang comment. Bicolana, beautiful. Bicolana. Pumunta ng Maynila nga eh.
Basta si Bicolano, ang ganda niya sa personal. Ang cute, ang liit ng muka niya sa personal. Tapos ano, yun, nakipagkwentuhan niya yun. Tapos Tapos gabi. Di mo na maano Kuya Benji kasi aligaga ka kung saan. Ala, yung isang account yun, nandun sa kabila. Saka si MacBook. aligaga siya kung saan siya makikinig eh. Hindi niya alam kung saan siya mag-ano. Marap yan, kung kukomment yan sa kabila, dito may comment. Oo, nangyari na yun Kuya Benji. Sila lahat. Narong sin. Bang comment. Patay ka naman yung TV ko. Pati mo yung titi. Mga tulog na eh. Tinulugan na eh. Hello sa 6 viewers. Ay, tulog para ang pusa sa wifi. Yan. Ibabaw. Natutuwa ako kay BG pag tinatawag si Kuya Noli ng Koy. Yan nga yun. Yun po talaga yun. Pati kami, yun ang tawag. Koy. In short of kuya. Oh. Koys nga eh. Koys. Yung tawag ng Koys. Koys. Pahinga na kayo. Ang sarap ng tulog ko nung biyahe Ate Ching eh. Nung doon sa Pamplona, yung pag-video ni Jason na nun, kaya nakatulala ako sa bus. Kasi kakagising ko lang talaga. Nun. Galing yan sumayaw sa TikTok si Yana. TikTok ko yan. Babad ka rin sa TikTok Kuya Benji. Ano sabi mong May TikTok ako. Panoorin yung TikTok ko mga luto-luto. May TikTok din. Yan Ate Cheng. Tikkoy. Yan tawag din sa Pampanga. Koy. Sabi ni Ate Cheng. Koys. Ano Koys? TikTok Ate Cheng. Try mo magnood-nood sa TikTok. Nakita mo yung mga upload ko doon. Hindi. Mga luto. Nagte-TikTok yan si Kuya Benji para makita ng sayaw-sayaw eh. Pero madaming din kaso mga Ganun ba Ate Ching? short short video Kuya. lang siya. Seconds lang. Tapos si Benji. Tawa yung isang account ni Kuya Benji. Banat niya, tawa niya. Sa pangyayari kanina na Ano? sinusubukan talaga yung pasensya natin. Kanina, ilang oras tayo na Grabe, nangyayari kanina. alas 2 na kami. Biyahe. Uwi. Dapat, Nalaglag pa yung namin. sinusubukan kami ngayong araw na to. Yung bagahe. Maguluhan na yan si Margie. Mapang-asar to si Kuya Benji. Papaiyakan niya si Ate Margie. Kanina nga, binibir eh. Matutulasan na yan si Ate Margie. Niloko-loko niya pa. Naririnig ko yung mga binabasa ni Ana habang nagdi-display ako eh. Niloko-loko niya pang mag-live. Masakit na nga daw yung ulo. Ayan, tuloy na pili na mag-live si Ate Margie. Ay, Ate Margie. Nandyan yan si Ate Margie. Si Kuya Benji siguro nung kabataan ito, nag-aaral, Noisy at the back. talagang nagpapayak ko sa mga ang tawag nito? Sa mga yung buhay. Sa nananahimik ang buhay. Ano tawag yun? Yung mga bully. Bully talaga ito. Maaga pa kina Cheng. Ngayon nga, binubully si Benji. Hindi niya kayang bulihin si Ate Cheng. Hindi pa siya kay Ate Margie. Pinaiyak niya nga si Ate Margie eh. Siya din yung nagkwento. Hindi ko naman alam yun. Siya din yung... Wala na tuloy si si Ate Maris. Oo. Yung sinatawag sila na Nagtanong. Hindi, tawag nila. Ni Ate Maris. Ninja Turtles. Arabo. Arabong ninja. Arabong ninja. Sir Han, tawa din siya. Kung nasa na kaya yun sila Kuya Julius? Busy ata. No. Time dyan? Kuya James, sabi ni Ate Cheng. Tulad ni Kuya Jagger, ngayon lang din kasi busy daw sa work.
Kailangan din talaga Oo, nag-focus muna sila sa work. Siyempre. Tsaka bakasyon din. Nagbakasyon din Oo. ata si Kuya Bern. Magaling na kasi si Kuya Bern. Okay na daw 8:40 siya. a.m. dito sa Friday. Ay, off mo pala bukas, Ate Cheng. Ano? Kasi Saturday Friday? tomorrow eh. 5:40 p.m. PM pa lang sa kanila. Oo. Day off niya bukas. Excuse me. Si Ma'am Maria J. Hmm. Ma'am Maria J, comment ka kung nandyan ka. Nandito yung mga klan. Sali ka sa Ano kanila. daw? Matagal pala mawala ang jet lag kay Ma'am Maria J. Nag-comment ba nung nakaraan? Ah, Halos isang buwan daw. Masama ang pakiramdam. ang aga pala dyan, Ching. Same Friday sabi ni Kuya Jaime. Magkapares Kaya- pala sila. Kaya wag kang mag-inis sa sa morning. Morning pa lang, Kuya Benji. Si Ate Margie ang inaano na nito. Inasar-asal mag-live o. Tapos ngayon nandito ka. Tune in ka muna kay Ate Margie. Nakakahiya. Nandun yung isa Nandun niya. pa yung isang account. Yung Benjing isa. Kaya aligaga. To si ano. Si MacBook ata, entosan doon. Oo, kaya okay lang ako. Kaya dyan, Madaling araw. madaling araw na. Okay lang ngayon. Ngayon lang kami magkikipagkwentuhan ng matagal kasi doon sa Cavite, hindi kami pwedeng mag-ingay. Kasi yung, Kasi mga bata, tapos tulog yung na. kapatid ko is Tapos work may from trabaho home. yung ate niya. Work from home, nasa Kaya- taas. Kaya yun nga ang ano ni ate. Mabuti ngayon. Ngayon, dito na kami. Sa bahay niya pa rin. Bahay niyo. No. Oh. No work ka, Kuya James. Sabi ni Ate Cheng. Si Kuya James ko kaya. Si Kuya Bruce. Madami din tayo naalala. Ano May na dosan. pag hindi ko lang alam sa kanila. Meron break 2 hours. Bukas dami yung mata. Nagre-rest na bukas dami yung mata. Naka-live ang GA. Di ba? Sabi ni Kuya Ramel. Kaya mo pa Ate Cheng. Bro, Benny. Kasi wala lang antok. Ayoko na. Ayoko na lang ang dami breakthrough. Lalabato na yung sa kakatawa. Pinipigilan yung tao. Nakatune in yan si Ate Mark. Tumitibok-tibok ang ulo niya. Nakalimutan tuloy yung, yung dinaga na paninda. Hindi mo katulog sa dinaga yung panindi. Dami break time mo, Kuya James. 2 hours. Kakaloha yung tumawa na ipigil eh. Tulog kasi yung dalawa. Ang hirap pa naman dinadamdam namin ng gusto yung panindi. Ito si Benji Boy, kung ano-ano sabi, alam naman. Alam naman, di ko. Akala hindi niya na-understand. Ang daming lingwahe ito si Kuya Benji eh. Binabanatan mo si Ate Margie kasi wala kang Wala mo ang yung problema. mababaliw na kami kakain. Parang hindi nga kami makakatulog eh. Tatawa ko doon sa aming napaiyak. Minsan nalilate ako nalilate ako tumawa. Sakit sa ganito. Yung tumawa kang pigil. Naalala ko talaga yung sinabi ni Kuya Bern kay Ate Cheng, yuck! Ako nanonood ng naliligo. Hindi ako mahilig manood ng naliligo. Haliparot. Nandoon yun. Parang dami. Words bubunuin ko para makasabay sa inyo. Kuya Benji eh. Ang Tumatawa dami- yan si Kuya Benjamin nagtatype. Kaya late gaganyan.
Si Ate Ching naman, nasa trabaho yan, naka-headset. Tatawa yan, makikita ng mga katrabaho niya. Ba't tumatawa ito mag-isa? Yan, huwag kayo punta sa nakakain na. Kuya Bern, pasok. Kuya Bern, pasok ka. Nakatsunin yun. So, pero hindi naman natin inaasar si Ann. Naliligo sa sapa. Ano lang, joke-joke lang naman. Baka tumas yung video ulit. Oo, baka magsumbong si ano eh. Baka isumbong tayo niya ni Kuya Benji eh. Sasabihin niya, tinatawanan kayo dun sa kabilang channel. Si Kuya, pagkakasabi niya, yak. Hindi ako nanonood ng naliligo sa sapa. Na-high blood si Kuya Bern eh. Minsan nakaka-high blood yung mga ano eh. Katot kay Kuya Tidi. Kayo si Kuya Teddy kaya naka-ano kayo? Baka naka-duty. Ayun, Romel, naka-live si Margie. Na-konsensya. Pinakonsensya mo. Ikaw yung nagsabi. Ikaw yung nagpa-konsensya, Kuya Benji. Tapos ngayon, sisisihin mo si Kuya Romel. Dito lang ako comment lagi. Ikaw ang nangonsensya, Kuya Benji. Maghunas didi ka, Kuya Kuya Benji. Rene, natulog na talaga yung Kuya Rene. Hindi yan si Kuya Rene, hanggang 9 lang yan. Hindi na yun kaya ng energy niya. Pag umabot ng 10, lilipad na yun si Kuya Rene. Nahahati yung katawan ni Kuya Rene. Pag 10 na. Kaya Benji, wag kang tumawa. Ikaw ang nagpa-konsensya kay Ate Margie. Antok na yung tao. Binanatan mo pa naman. Pero dinahilan mo pa naman si Ate Sino Ampi kasama? tsaka si Kuya Dani. Sino kasama ni Ate Margie? Kuya Benji naka-live. Ay, malamang si Kuya Romel. Di, doon sa bahay niya. Baka si Kuya Bong tulog na. Doy, magaling tayo, Doy. Baka gising si Kuya Bombong. Halika, magla-live tayo. Teka, ano naman yung nangirat? Nangirit. Sama ko dyan kay Kuya Benji. Yung nangirit. Nagtatawa. Nangirit. Nagngirit. Oo. Tawa yun, yung ngirit. Ay, sabi mo na, ano? Nangirit. Ayun ba, yung sabi ni Kuya Benji kanina. Tapos daw bukas may muta. Nawala. Nawala? Sino nawala? Kuya Benji. Kayo ang nagpakonsensya. Tapos sabi mo pa naman, magtatampo yan si Kuya Dani tsaka si Ate Ampi kasi day off. Tapos ngayon, tatawan-tawa naman lang si Ate Margie. Sa 5 na nanonood, baka nandiyan si Ate Margie, lagot ka. Oo, kasi Kuya Benji, Kuya Jaime, Ate Ate Ching. Ching. Si Kuya Bern, nandiyan yan. Kung ano. Tatlong sila nagko-comment eh. Live ni Margie. Nawala live ni Tapos Margie. lima yung may dalawang silent viewers. Ay, yung isa. Yung isang account ni Kuya Benji. Dalawang account ni Kuya Benji. Oo. Anim na. Lumipat na siya Ate Margie. Nawala daw yung... Wala daw yung live. Magbabakred yan. Bahala ka dyan Kuya Benji. Wala kami sinabi. Magbabakred yan. Andiyan na si Ate Margie. Ay, ayun. Yan yan. Ang tatlong account kay Benji. Nawala ba? Baka di na talaga kaya ni Ate Margie kasi kanina nagpapaalam na yun eh. Masakit daw yung ulo. Iba naman magdamag nagla-live ba naman si Ate Margie? Di talaga sasakit ang ulo niyan. Kinakonsensya mo Kuya Benji eh. Naku po, rest na kayo. Kaya nakakatulog Ate Ching. Medyo dinadamdam pa din ang Nagkento-kento na damdamin. Ate Ching. Hindi kami makakatulog Ate Ching. Hindi ako makakatulog Ate Ching. Ang hirap paghanap buhay. Hindi na lang ako. Makaka-move on din. Pero medyo lang. Medyo nanghinayang. Nasaktan.
Pero, ano yun, sinusubok talaga. Yun nga yun, sabi ko, sinusubok talaga kami. Kasi kanina, Pag dinamdam mo yun, mababaliw ka. kanina, di ba, na ano kami, Makakapay ka. Ano to, gatas? Ito? makakapay talaga. Oo. Ako din, tiplan mo din. Yun yung, ano, kanina. Di ba, na late, yung bus, siraan. Doon pa lang sa ano na traffic kami daw. Pero tulog kasi ako 2 hours traffic kasi may banggaan. Tapos yun, nasira yung bus. Tapos yung ano namin, yung bagahe, nalaglag sa bus. Pero ano yun? Talagang sinusubok talaga tayo. Kabado yun yung ano, yung driver. Oo, syempre kung may ano dyan eh. Kabado yun. Ito, marami pa to. Kita ko sa mukha eh. Pag sabi ko na, may nalaglag. Tapos pagbalik niya, sinabi ko, Kuya, bagahe ko yun. Sabi, sa inyo yun? Yan lang ba yung dala niya? Kako tatlong ano yun, na nasa estrebo. Huwag ka na maglagay. Kape po tayo. Okay, Mojo Official is live. Para sa timo. Benji, dinadagdagan mo yung kasalanan ko. Huh? Yok magbasa. Dinignan ko na. Yan, kape tayo. Shout out kay ano, Kuya Bensworth. Kuya Vinsberg Oo. pala. Sure. Luma na ano na. Di na rin yung nagano. Baka sa viewers si Kuya Bensworth. Shout out kay Kuya Bensworth na nagbibigay sa amin nito, saka yung mga sticker. Kasi Kuya Benji, hindi pa talaga siya nakontento doon sa emojing tawa. Nag-comment pa talaga ng haha. Ano nga yan? Hindi siya din yung account niya lang yan. Mami, Siguro ano yan, Kape, kinape-paste mo. Kinape-paste niya yung comment niyang una, tapos yung tawa. kape tayo. Dala ni ano, biyanan na kape. Oh. Ayan lang parati kong pasalubong na Pero masarap hinihingi yung ko sa ano, kanya eh. Yung gold. Kape. Yung gold, di ba? Nescafe gold. Sarap nun. Parang pao si Margie, baka na ngirit ngayon. Sinusubok talaga kami ng tadhana ngayong Nakalag nga si Ate Margie. Asa ko ni Kaya Amy. Sinusubok talaga Baka kami. nakamina lang yung ano. Pero mainit to ma. Hindi ko sure. Ininit natin yun dun sa binigay na heater. Ng asawa ni ate. Okay na to. Mainit pa naman to. Babalik ko nga sana kasi biglang nasira din yung heater nila. Ang problema ko naman is paano ko bubungkalin sa ilalim ng mga damit. Kaya tuloy sila. Yun, basag nga yun. Yan. Oh, alam ko. Angat. Angat talaga yan. Ayun yung binili natin yan. Hindi mo. Hindi na. Sira talaga yan. Sinusubok mo. Kapapis yan. Copy-paste caption niya. Sabi niya eh. Kinopy-paste mo eh. Kuya Benji. Kaya nung bagong opera sa amin, kailangan mo na manood ng mga live eh. Kasi mapupunit yung tahi. Andun pa naman yun sila Kuya Julius. Panay sabi ng taho. Mula na tuloy si Kuya Julius. Nagtanong na siguro talaga silang dalawa. Nawala yung dalawa eh. Pero nakakalungkot. Nawala sila talaga. Sabay pa sila. Pero nagko-comment pa dati yun eh. Pag New Year. Mga tubig ah. Nawala na si Ate Cheng. Diyan. Nasa work at nag-ano siguro. Nag-i-encode yun. Kakain ako ng ano. Parang gusto ko mag... Ano yung... Si Kuya Jojo, gabi sa kanila. Umaga. Umaga. Shout out kay Jojo. Ayan yun. So,
Pasok ka ba, Jojo, sa live minsan? Pintuhan. Yung balaan talaga ng pusa yan. Parang bahaw na, di na umuusok mo eh. Sa akin sana inuna mo. Kaya, Sabi po tayo. Sino kaya nag-aayos ng thermos? Thermos namin, hindi malamig na eh. Tawa sa akin yung kaibigan ko na nag-aayos ng motor. Kaya punta ka sa bahay, may papaservisan ako sa'yo. Paayos ko yung thermos namin. Lumalamig. Ano yan mo? Kinukuha mo? yun. Noodles? Nagluluto ka? Ha? Nagluluto? Kasi may kape na tayo. Kala ko tumusumag na si Ching. Di pa nasa work ata yung mga Benji. Di pa matutusumag na. Sarap ng higop. Bahaw. Uy, hindi ako tumusumag. Sabi mo nga ate ng kapay. Sabi ng mga Ching kapay. Hindi ako tumusumag. Kaya ko nga lutuin ito. Ay, alam na. Ay, alam na daw. Hindi pa naman pala tumusumag eh. Baka magtampo ka eh. Kape po tayo, kape. Sarap magkape. Sarap humigop habang tumatawa. Nagutom si Ano. Luluto siya ng noodles. Noodles. Ay, nakalimutan ko rin pala. Lulutuin ko yung ano eh. Yung itlog ng pato dyan. Di na pinaglimliman. Ha? Di na nilimliman. Ikaw na lang. Baka manok ang nagiging. Hindi. Baka si Kuya Romel tumusmag na. Sabi natin Chingma. Baka daw si Kuya Romel. Yan na yung ate Tumusmag. Mandy. Diba ang isang kasi Tumusmag. May natutunan na tuloy sa atin Ching na ano. Panibagong salita. Tumusmag. May plastic dyan. Ma? Wait lang. Tama si Kuya Benji. Sa comment ni Ate Ching. Baka nga talaga to sumag na yun. Sino? Kuya Romel. Ha? Sisay? Kuya Romel. Kuya Robin? Romel. Romel? Hindi pa yun. Kay ate Mandy nakalimutan. Sir Jaime, sabi ni Kuya Benji. Baka to sumag na rin. Nandyan pa. Ay, ayoko na mag-noodle. Balik mo yung tubig. Di ba nga? Ayoko. Kailangan natin. Yung ano na lang, yung itlog doon, lutuin ko. Ha? Yung itlog doon. Kapato, lagain ko. Eh, huwag na muna. Baka bukas ano Hindi. yun. Wala naman. Ayoko. Tinapon ko na nga yung iba eh. Ayoko. Baka ano yung balikan mo. Hindi na nga. Bukas na lang. Pakita mo sa akin. Tinapon ko na nga yung iba. Wait, grabe ka naman. Kasi ano na. Pero may nakita pa akong pwede pa. May iba na raw na initlogan yun eh. Andito siyempre si Butugan. Sabi natin si Kailangan natin pangalagaan ng ating... nakipagbutugan pala. Sino? Kaya rin. Yo, hindi siya kay Benji.
Initin ko lang to. Dito ka ma. Initin ko to. Tinapay na rin. Hello sa pie. Tawa si Ate Ching. May hanggang pa. Tak-tak mo. Tak-tak mo. Alam mo ako kakain yan. Wala rin pa naman natin dito. Ayan. Dito ka. Ano yung lang to? Initin to. Bahaw na eh. Ikaw. Tinapay ko lang yung tubig. Ito. Okay lang. Bawal pa sa akin mainit eh. Ano? Natry ko Ano lang yung to? humigop ng sabaw pero sumakat ang aking. Eh, nakita tuloy ang landingan ng ano. Aeroplano. Nakipagbotogan pa. Sabi mo, baka mamaya ate Cheng, hindi ko lanak na ate Cheng. Hindi ko lala. Hindi na may Kenny. Haba ng hair na yan. Haba ng hair. Ang ano kasi, ang nipis kasi ng buhok ate Cheng. Kaya ayaw ko magpa-exit. Eh, parang butog din yung bulok ko. Parang lobo din yung buhok ko. Tama yun, Cheng, lahat ng kwentuhan mo. Kala nila totoo. Kabutugan lang. Kain po, tinapay. Wala tayong ano. Hindi ko tayo pang kami. Uy, talaga kukuhain niya. Nag-aaway yung pato namin. Nag-aaway yung pato dyan sa likod. Yan yung binili ni ni Jason kay Kuya Puloy. Yung isa nangingitlog. Kaso baka inagawa ng manok. Umalis na. Isa babae, isa lalaki. Tapos, yung babae nangingitlog siya. Kaso yung mga manok namin dito, inaagawan siguro ng Hindi na yun babalikan ng pato, kawawa naman. Kuya Bern, coffin ka na Kuya Bern. Makipagbotogan ka na Kuya Bern. Ano yun Kuya Bern? Nakakakinig lang. Ha? Hala, kilala ko to. Alin? Kilala ko to. Sino? Si Kuya Bern to. Kuya Bern. Ikaw to. Ano sabi? Hindi. Ano sabi? May naano ko eh. Ha? May nag-pop up sa ano ko. Sa kanya to galing eh. Mag-cook muna ako ng rice. Ay. Coffee time na pala. Coffee time talaga. Pandesal. Yung anak ko po kasi Ate Cheng, nagpabili ng ganito, yung sliced bread. Yung nandito lang naman sa Kasi nung bago kami umalis, may kasi, ay si Ate Cheng, thank you Ate Cheng. May nagbigay sa kanya nung Christmas. Sabi niya, Mama, ibibili ko to ng Nutella. Bumili kami ng Nutella. Ito, binili niya. Tapos yun, hindi niya ipapalaman to. Hindi niya ipapalaman sa hindi gantong tinapay. Kaya kailangan namin bumili ng gantong tinapay. Samahan mo ng egg and hotdog. Yummy. Ay, sabi ni Kuya Jaime. Magano ata si parang Jason eh. Maglalaga siya ng itlog. Nagda-diet na yan.
Nagda-diet na yan siya. Ano ito yung tasty bread? Oh, yung tasty bread lang to. Ate Cheng, yung ano, yung normal na sa ano bakery lang. Ito. Pero malambot naman siya. Kasi minsan nakakabili kami matigas yung ano. Pero maganda ang quality ng ano, yung tinapay niya. Kaso ito, medyo matigas pala dito sa part na to. Yan yun, yung pera niya, binigyan siya ng 200. Tapos, binili niya ng ganito Nutella. Maganda pa yung Nutella ngayon. Ano na siya eh. Plastic na siya. Ayun. Ito, dito sa Pinas, ang Nutella ganito, yung sobrang liit lang. Ilang, ano ba to? 200 grams, ganyan po. Ano na to eh, 195. Sa grocery. 195. Almost $4 na. Ito, maliit na. Pero ako hindi ako nagpapalaman ng ganyan eh. Oh, ladies choice talaga. Ladies choice din ako, Ate Cheng. Yung mayo, yung ano lang, yung white lang. Ayoko nang may mga flavor na ham and cheese, ganyan, ganyan. Hindi po tried Nutella. Ito po, kasi yung anak ko ata, di ko alam kung saan niya na-try. Yan. Tapos yun, gusto niya Nutella. Tapos nung ano, humingi siya, sabi ko. Sabi ko parang ang mahal nun. Nag-ipon siya, yung napamaswan niya, yun yung binili niya. Kaya sabi ko sa anak ko na, ikaw lang ang gagamit niyan ng Nutella na yan. Kasi siya lang naman talaga yung kumakain. Hindi ko kayang ng chocolate sa tinapay. Naalala ko laging ladies choice bili ng mama. Ladies choice, yung yung mayo lang, Ate Cheng, yung walang flavor. Di ba kasi ngayon may ham and cheese na, may yung isa may pimiento ba yung tawag doon? Basta ba doon? Pimiento. Di ba talaga masarap na palaman? Mayo sa akin, Kuya Benji eh. Sa mayonnaise talaga. Tapos yung liver spread. Yung liver spread, yan, masarap din yan. Doon lang ako umiikot sa sa mayo, liver spread. Natikman ko na yun nung nag-OJT ako sa Laguna eh. 15 lang, ganito na. Yung dalawang tinapay na ganyan. Tapos may liver spread. Sabi ko, ano kaya yung liver spread na yan? Kasi bibihira makatikim sa probinsya ng ganito eh. Tsaka may palaman pa, bibihira. Nag-OJT ako sa Laguna. Ayun, 15 lang. Tapos yun, nasarapan na ako sa kanya. Tapos nung medyo kumikita-kita na akong nag-work ako, yun. Sa akin, idin cheese Bumili ako. Sabi ko, masarap pala talaga. Idin cheese masarap. Pag galing ako ng Pinas yan, dala ko pabalik. Yun, Ay, galing. mayo. Tsaka cheese whiz. Idin cheese masarap din. Mahal na yan, export. Diyan ako galing. Sa Liver spread din. Oo, Ate Cheng. Tsaka meatloaf. Oo nga, Ate Cheng. Tapos lagyan nga ng... May nagpakulay? Si Ate Cheng. Salamat Ate Che. Nakita Ano ko yun? may... Naririnig akong sisiw. Sigurado ka pang walang sisiw pa yun Malaki na yan. Kaya mabigat bagahe ko yan. Mga pasalubong Ate Cheng. Kape. Tapos Tapos pa pa? nagluluto ako nung itlog ng pato. Hindi na nilimliman yung itlog eh. Kasi Masasayang din. Tinapon ko na nga yung 3 kanina. inaasar kasi ng manok. Kaya tuloy palipat-lipat Yung manok nga nakaano ngayon. Alam mo yung manok na nakalimlim? May yun na yung sisiw. Yung sisiw niya. Napisa na yung sisiw, pero yung sisiw ng pato, matagal yan mapisa eh. Naglipat nga raw eh. Pero mo, sinilawan mo. Sinilawan to. Ano nga? Wow.
sa 6 viewers. Hindi pa naman tayo nagkakatay ng manok. Mabigat na bagahin natin siyang pag-uwi. Kasi panay pasalubong. Ba't hinati mo pa? Kaya nga yung dalawang tinapay. Ganyan. Ba isa mo maga? Akala ko sa'yo. May itlog na dyan. Nilalaga akong itlog. Linastik ko kasi baka sumabog yun. Tapos bugo ko na yun. Kaya nga, baka bubukok na. Pero plastic ko. Ano ka guys? Wow. Margarine Margarine lang. lang. Ladies choice ang palaman ko. Yung, Yung star margarine, Bakuya Jaime. May iba-ibang flavor na rin yun. May chocolate din. yung pinaka-ayaw ko yung peanut butter. Ayaw ko peanut butter. Masarap yung peanut butter, yung hindi nabibili sa tindahan na. Pero pag sariling gawa, ng Sariling- peanut butter. Kasi yung mga binibenta ni, madaming yun. Nadapil na ako. Tanong mo na Ate Ching. Yes, Ate Ami. Oh. Nadapil. Di ko rin yun alam eh. Hindi kasi ang dami lingguhin nito ni Kuya Benji. Nadapil. Ay magbicolano, Kapampangan, Yes, Ate Ami. yung margarine. Madami Alin ng yung flavor. sinabi mo kanina? Star margarine. Hindi yung Alin? Alin? bakop sa'yo. Hindi si Kuya Boy. Nawala na tuloy. Ayun o. Alam ko pangalan niya eh, Carl. So, Nandyan si Kuya Born pala yung naka-tune in. Kuya Born. nadapin, nalipasan ng kain. Ah. Yan, aligaga kasi Kuya Benji. Baka iniiba mo lang yung ibig sabihin nun kay Benji. Hindi, totoo yan magsalita si Kuya Benji. Nadapil. Hindi niya kaya magsinungaling. Parang Kaya ibinili sa sobrang totoo ni Kuya Benji na tulad nung katrabaho ko dati na ay may madapil. kasi yung trabaho may napilad daw sa mga babaeng Bicolana. Tinuruan naman ng barkada ko, sinabihan mo ng nagbatana ka. Anong ibig sabihin ng ibig sabihin ng nagbatana? Sabi mo yun ibig sabihin ng maganda. May ibig sabihin ng mabaho eh. Tapos pumasok sa trabaho, sinampal daw siya eh. Sinabihan niya raw na nagbatana ka. Nagalit daw eh. Kaya kung naniwala ka ako, ibig sabihin ng mabaho yun eh. Nagbatana ka. Ako yan, thank you po kayo. Kuya Jaime, thank you po. Thank you Kuya Jaime. Salamat. May kumukulo na yun. Yung peanut butter na masarap dito sa Pinas, yung sikat yun eh. Masarap pero di pa natin. Alam niyo po ito kung ano to. Pinitas na pala ni Kuya mo eh. Ino. Tanim namin to ni Ami. Naggano na siya. Nagbunga na. Lemon. Thank Lemon you Kuya siya. James. Lemon. Pero ang lemon, ang laki. Ang Oo. laki ng niya oh. As in oh. Di ba yung lemon, maliliit lang siya, parang katulad ng sa Imported yan, sabi. Ito oh, Galing yan laki kay Dib. Naalala mo dati nung nagiinuman kayo. Nag-inuman kami yung barkada ko. Yung gin nilagyan ng Nilagyan ganito. yan. Tapos yung mga buto, tinatapon-tapon lang dyan sa harap ng tindahan. Tapos tumubo. Tinanim namin ni Ami dyan. Nilipat ko siya. Nilipat. Thank you. Thank you po. Thank you. Kuya Jaime Thank and you. Ate Ching. Then ni Ate Cheng. Ayan oh, ang laki niya. Ang laki niya sa lemon. Oh. Ito yung kamay ko. Kasi ang laki na ng mukha ko. Yun siya oh. Ano natin yan bukas? Kasi maano to eh. Ibabad natin sa tubig. Yan. Ganito lang natin. Hiwain. Babad sa tubig yan ang inumin natin. Ang laki Masarap niya. yan eh. Welcome. Parang nakakano yung usapan natin na
tungkol sa pagkain. Yung Ate Ching, Kuya Jaime, Kuya Benji, ano na rin kayo? Madapil nga daw si squeeze mo yan lagay sa ref Yan, instead of vinegar. Ay. vinegar. Hindi to Snack ano, po, snack. nilalagay sa tubig. Pwede ba yun? Binababad daw sa tubig. Tapos yun yung iinumin. Inom-inom. Yung iba naman, nilalagay sa parang takure. Tapos, Tapos pinapakulat. daw pinapakuluan. Pero di ba sabi nila pag yung mga vitamin C daw, kahit hindi pakuluan. Hindi ko na alam kung sino. Iwain ko ito bukas. Tapos yung boto, itanim ulit natin. Pinapatanggal mo na nga yun kasi daming tinik eh. Hindi, dito yan nagbunga yung nandoon. Wala talagang bunga. Bubunga rin yan. Hindi. Hintayin mo lang. Ito, maliit pa lang to. May Kasi bunga sabay na sila yan. eh. Yung kasabay niya may bunga na. Malay mo yung sa kanya, yung laman. Baka naglalaman yun. Subukan natin hukayin. Baka naglalaman yun eh. May napanood ako sa TikTok na sorry. Pwede ba yung sabihin dito sa Ano yun? Baka ma-violation ako. Huwag na. Sa black app na lang. May napanood ako sa black app na sibuyas, bawang, luya, tsaka lemon. Nilagay niya sa parang maliit lang na bote. Parang ganito din kalaking bote siya. Babasagin. Tapos nilagyan ng ng lemon. Ay, ng honey. Tapos i-store mo siya ng 4 days. Tapos yun yung isang kutsara bago ka kumain ng umaga. Basahin mo yung sabi natin, Ching. Hindi ko alam kung totoo yan. Pag meron nagbigay ng maraming kalamansi, squeeze ko, then lagay bottle. Huwag plastic, then ref agad. Hindi ka bibihira kasi dito, yung kalamansi sa amin. Kasi mabubulok kasi yung debate yung pag kailangan yun, lagyan sa bote. Para matagal. Yun yung gusto ko din isa sa itanim, kaso nababaha dito. Hindi ko nga alam kung bakit nabuhay yung lemon dito eh. Parating baha sa likod eh. Hindi mo Sa siya likod inaabot ng- mo. Hindi mo siya inaabot. Yung nataniman yan, hindi siya inaabot. Kasi pinatambakan ko ba yan? Ayan. Yun, nawala na yung... Asa ka na kay Benji. Tusmag na siguro ate. So, Ate sumag Ching, ka na. bawian mo ate Ching si Kabinji. Parang tusmag na. Nawala yung antok ko dun sa mga banat ni Kabinji. Napaluha ako sa tawang pigil eh. Si Kuya Benji, hindi niya kayang... hindi niya kayang pigilan yung bibig. Gusto kong umalakak kaso may tulog na Oo, eh. dati bili ako 10 nandiyan, kilos sa nandiyan. Christmas calendar sa bagahe. Ay! Oh, squeeze niya doon, ilalagay sa bagahe. Nandyan pang present ka agad oh. Oh, sleep Hindi time na pa, ba? nakikinig ako eh. Kaya ko tas mag ka na eh. Patawag ka ulit kay Benji. Ma'am Maria J, di nagko-comment. Nandyan din yun. Naradyonin niya. Hello, Ma'am Maria J. Kinonsensya mo si Ate Margie mag-live tapos ikaw. Dito ka nagko-comment. Ano yan? Kaluwat kanan yan. 8 PM lang. Nagkape ka na Kuya Benji. Wala ko, Ano yung kape Magna. nito ni Kuya Benji? May rainbow milk eh. Oo. Kala niya daw na to Magna. Nakita natin Ching yung comment ng anak ko eh. Na ikinurik ako ni Bebe na mali yung spelling ko. Alam mo Ate Ching, pati pagdating ko, yun agad sinalubong sa akin. Kailan Sinundo. yan? Yung follow up, check up. Yung nakalagay dun, follow up, check oo. Parang Yung app naging kailan mo ba yung pina-check sa biyahe? Sa akin? bago tayo malis. Inaantok na din. Mamadala akong kasi alis tayo eh.
Madali yung pag ano ko nun. Yun, rainbow milk. Oo. Yung bibili. Tapos yung pa rin ang sinalubong sa akin kanina. Papa, ikaw, mali yung ano mo. Yung title mo. Follow up, check oo. Nakalagay. Dapat follow up, check up yun eh. Kinurek na naman ako. Ano, nagkakamali talaga ako na. Yung check, check spelling, yung bus din. Yeah. Baser rin una ko eh. Yung pa sinalubong sa akin kanina, natawa na lang ako eh. Di ko pa nga napapalitan eh. Yun din talaga ang ano. Rainbow milk. Iba pa rainbow milk ala dito sa amin. Sabi natin siya. Anong gusto mong ulam bukas lutuin ko? Tilapia na ano. Ano? Ginataan na tilapia na maya. May ano? Pwedeng talbos ng kamote o kaya pechay. Gata lang walang toyo. Wala. Sige. Kasi doon tayo sa Maynila, ano sa Cavite, ano yung mga ulam natin doon. Holland ata yun made. Sabi na ano. Yung boss ba talaga o boss? Carnation dito usually benta. May carnation pa pala. Parang dito meron pa bang carnation? Ay oo nga, meron pa. Yun nga yung pag ano na natin, yung madalian na upload eh. Inahabol ko yung oras. Tulad nan, yung pala pick up mali. yung bus. Pag nagmamadali talaga ako. Kasi lalo na yung ganito mag-ano na magkakatop na. Anong pitcha na nga, 23. Magkakatop na. Sabi ko, habol-habol. Madalian ng upload. Sana makahabol pa. Sabi. Gawa-gawa lang na ang mga pang-upload. Diba nakalimutan na natin yung daga. Kaya mo na yan. Ako mo na ganyan din mo. Pinapaalala mo pa. Wala dito yan, carnation. Huwag mong isipin yung ano na yun. Ano lang naman yun. Kunti lang yun. Isipin mo na lang pinamasahin natin yun. Makaluto na yung ano, itlog. Tingnan ko nga. Medyo mataas views sa Laguna. Tito niya yun, Ate Cheng. Ano na yun, matagal na yun doon sa ano. Pero sobrang galing niya talaga gumawa. Kaya kung may ano kayo, kung may ipapagawa kayo, hindi kayo mapapahiya, hindi kami mapapahiya sa ano. Gawa talaga nun. Grabe ang ano. Mabusisiin gumawa. Sobrang galing. Kapatid yun ni Papa. Bunsong lalaki nila Papa. Nung paalis na nga ako, sabi niya, akala ko ba isang linggo ka dito? Ba't aalis ka na kaagad? Ika ko, nag-chat kasi ko sa kanya nung ano, pag galing namin sa PGH, natagalan pa ako bago nakapunta, di ba? 22 ako, ano na namin. Tapos yung boss, mabait din yung boss nila eh. Sabi ko na pagpaalam ko ako, boss, uwi na ako. Ba't uuwi ka na? Mawawalan na kami ng vlogger dito. Bait yung boss nila. Simpleng tao lang. Yung suot niya lang, yung di mo makikita na mayaman. Suot niya lang na ano, pero kaso makikita mo pa rin na mayaman kasi yung mga kwintas niya na gold patong-patong sa liig eh. Tapos yung mga bracelet dito sa kamay, pero yung mga damit niya, ano lang, simple lang na damit. Oo nga, ganda ng gawa nila doon. Kamukha ni Kuya Chef, yung uncle mo. Oo, si Manilo. Bait nun? Mano yun sa akin eh. Mabait. Kasi nung bata pa ako, nakasama ko yan sa bahay ni nanay.
Pag nagkikita silang dalawa, unang ano yan, yung ilong ni Ami. Para Kaya na nga, pinipitik yung ilong ko. Nung umuwi yun dito, sinabihan ko kaagad, sinalubong ko. Ako, wag mo ano yung ilong ni Ami, bagong opera yan. Kaya parating sa Oo. lubong niya sa akin, ginaganyan, Ganyan yung ilong ini-squish niya talaga yung ilong ko. Kaya Yan, sabi salubong niya, sa kanya. pauwi na si Painilo. Kailangan sabihan ko na agad na operahan ka. Sinalubong Kasi ko agad ginaganyan yun. niya talaga, as in talaga. Parang hinihila niya. Yan yung bati niya sa akin eh. Sino Ami Ano ba- may-ari ng talyer doon dito. Hindi po, ano Siya po lang po siya. yung nagpapatakbo nun. Mm-mm. May Iba- busing sila. Yung busing nila, taga Batangas. Nahagip din ata. Nahagip ba doon? Nahagip yun dun sa bintana kasi ayaw ko siyang tutukan na ano kasi siyempre. Mm. Ano na tao na yun eh. Medyo baka mahirap. Baka May may isang mga tao kasi na ayaw magpakita sa amin. Pero nagsabi yun sa akin na ano, na manonood ako ng mga vlog mo. Pero nung paalis ako, makikita niyo po yung nung paalis na ako doon sa ano, yung nakatayo na nakakotse. sa kotse na doon sa ano, salamin. Oh, yung Na nakasando na Nakatanaw sa naka-white. akin, nakatawa. Yun. Yun, Yun yung may-ari. yung mayari. Tatlo ang shop nun eh. Yung isa car wash, yung isa talyer, yung isa, ay talyer, yung, ano ba tawag sa pinaka... Car wash, aircon, saka yung makina, tapos yung latero, yung painter. pagpintura ng ano. Kaya kumbaga tatlo silang ano. Magkaharap-harap lang. Kumbaga yung tito ko is nangangamuhan doon. Oo. Pero Siya yung pag pinagkakatiwalaan dun sa ano. Siya din yung ano, nagbibigay ng eksaktong presyo. Kung magkano ba abutin, yung ganyan, yung labor. Kumbaga siya yung nagko-costing. Pero yung pinakang may-ari ng pwesto, yun talaga, may amo siya. Tsaka namumuhunan. Oo. Kaya James, hinahanap si Zalbenza, Portugal. Sabi ni Ate Cheng, nang mag-work ako sa San Pedro, sa Bungan, kasama ko bayaw ko, tapos doon ako natulog sa bahay nila bayaw sa Pasita Complex. Oo. Alam mo pala yung kay Benji dun. Ako nga, tinuntun ko pa yun eh. Nagbase lang ako dun sa chat nila eh. Kasi di pa talaga ako dun napunta. Pero dun sa, ano yan, talyer? Di ko napunta dun. Pero doon sa bahay, Bahay. Napunta na ako dun. ano ako doon pumunta? Ang ganda pumunta doon pag nandun ka, pero yung daanan, naku, Diyos ko po. Yung, Parang kang sumakay sa roller yung coaster. talyer. Pero pinapabalik nila ako dun. Pinapabalik ako nun. Doon sa ano, kita naman nata sa video mo, nung galing ka doon, Oo. yung nagkotse. Pahon eh. Naku, nakakatakot. Bulusok. Tapos maliit yung kalsada. Parang nasa roller coaster ka. Meron palang pasita sa Laguna. Opo. Opo, Ate Cheng, yan yung pinaka, ano. Sintor yun eh. Pag sinabing, di ko alam, ay may, Sintor ano yung yun. ibang pasita. Pasita Complex. Kasi pag narinig ko yung pasita, Laguna lang talaga ang nasa isip namin eh. Baka sa Bayanan yun. Opo. Kuya Benji, Bayanan. sa Bayanan, grabe parang, Bayanan. Yung bahay nila, Bayanan. Pinakang dulo. grabe ang Bayanan. daanan doon. Parang kala mo, Nay, kung mahina ang ano mo, mapapakapit Ano ka yun eh? talaga. May SM na doon, May. Hmm? Bago dumating sa kanila. Yung papasok, Langgam, Barangay Langgam. Tapos, kakanan ka, pupunta na yun dun sa ano, Bayanan. Mahirap. Dalawa kasi yun eh, Bayan-Bayanan sa Bayanan. Pag sumakay ka dun sa Bayan-Bayanan, yung punta mo dun, papunta na ng ano, Carmona. Carmona. Sunod Binyan. Bayan-Bayanan yun. Bayan-Bayanan. Oo, yung pagsunod. Yung Bayanan yung isa lang doon yun. Oo, Medyo ano, nakatakot ang daanan. Bayan-Bayanan. Pinapakuluan mo. Sunod yun, Binyan. Nag-ano kami doon pag nung nasa Manila kaming magkakapatid. Pag bakasyon ni ate, ganyan pag Holy Week, ganyan doon kami. Nag-Holy Week sa kanila. Doon ako sa Binyan, nag-Corsinillo. Sabi ni Kuya Benji, kasi maka-Diyos mga biyanan ko,
Sinong biyanan, Kuya Benji? Ang dami mo na atang biyanan eh. Sorry. Sino sa mga biyanan mo, Kuya Benji? Si Yana ba? Kapatid ni Kitty yung kasama ko dun. Lalaki din, kapatid yun ni Kitty. Matangos din ang ilong. Wala din yung asawa. Binata pa. Pero ano na yun eh. Same age yun ng kapatid ko. Ni Chef. Wala pa rin asawa. Biyanan sa Makati. Maganda yung sinasabi mo yung lugar, Kuya Benji. Kasi ang dami mo ng biyanan. Ang sarap ng tulog ng dalawa, walang electric fan. Medyo malamig nga ang panahon niya dito. Siguro lalo na sa labas. Siguro hindi kami nilalamig kasi kanina sarado kasi yung tindahan. Pero bukas ay sarado. After 2 weeks. Siguro 2 weeks. Tawa din siguro. Joke lang yung Kuya Benji Si Kuya Bern, pasok ka na Kuya Bern. Yun yung kasi tusmag na si Cheng at Jaime. Naka-headset lang yan si Ate Cheng. Pagkita mo sana yung niluto ko, itlog yung pato. Gawa ko ng suka. Itlog. Ay, wala nang suka. Ay, ayan pa si Kuya Jaime Doon baga sa tindahan may suka doon. Ay, wala na. Ubus na ba yun? Andyan pa si Kuya Jaime. Ayan Lilistening lang yan. Si Ate siyang naka-headset lang yan. Kuya Benji. Hindi pa yung mga tusmag. May pinuntahan kami dyan sa sa Laguna. Sa sobrang taas nun eh. Sa Mornese. Mornese ang doon kami nag-retreat eh. Hindi ko alam kung anong lugar yun. Basta tinatawag siya Mornese ang pinakang alam yan ni Kuya Benji eh. Kuya Benji, alam mo yun, yung nakikita sa Laguna na parang doon mga nagre-retreat ang mga tao. Mornese ang tawag. Hindi ko alam kung anong lugar yun eh. Diyan kami nag-retreat eh. 3 days kami dyan. Bro Benji, susulitin ko ang live ni parang Jason ngayon. Sabi ni Kuya Jaime. Thank you, Kuya Jaime. Thank you so much po. Alam mo yung Kuya Benji, di ba? Yung pag sa highway ka, makikita mo na sobrang taas na sa bundok. Tapos parang mansion. Kaya lagi ako sinama ng bayaw ko, lakad Quiapo, Antipolo, St. Jude. Ay. Ang wala pala dito, sibuyas na. Wala to smag. Alin? Yung hindi ko kasi masabi pa, ang tawag namin doon, ang tawag kasi doon, Mornese. Kung hindi ako nagkakamali, doon kami nag-retreat. Parang retreat siya. Retreat house. Sobrang, sa Laguna din yun eh. Iniisip ko eh. Hanapin ko nga yung yung picture ko. Ay, nandun pala kay Papa. Nasa kwarto ni Wala Papa. tayong sibuyas na pala dyan. Nag-retreat kami. Sobrang taas niya. Bibili ko bukas. Mga Hindi siguro sila Sobrang dito taas niya. Tapos nakikita siya sa highway. Parang kala mo bahay na walang kapitbahay. Ayun, retreat house yun. Ang tawag namin doon, Mornese. Kasi Mornese lang talaga ang nasa Hindi isip. kayo asarahe. Hindi, Mornese talaga siya. Ang dami niyang kwarto. Doon kami, 3 days kami. 3 days. Retreat. Sobrang dami namin.
Kasi ilan kami magkakaklase. 2 section yun. Ay kami, mga electronics tapos office. Yun. Nag-retreat kami doon. Nakakalimutan. Baka ko. tapos mag na sila ma. Hindi sin sila. 8 na nga sila eh. Kalimutan ko na nga yung Kuya Benji. Papaalala ko na lang bukas pag nabuksan ko yung kwarto ni Papa. Nandun yung picture namin. Ay, wait lang. Sa Facebook ko yun. Wait lang. Baka tapos mag na. Sa Facebook. May Facebook. Wala na akong Facebook. May Facebook ako. Oh, nag-iba na yung Facebook ah. Ano pa? Kailan ba to? Nag-update. I-update. Ito na po yung itlog ng pato. Nag-update yung Facebook ah. Ang trentahin na kasi sa Banahaw. Meron ate Mount siyang Banahaw? pasita sa Laguna. Aha. Mount Banahaw. Napunta na namin yan. Mount Banahaw. Laguna yun. Ay Quezon Sana Province. makikita ang picture dito. Ay, photos. Quezon Province, Mount Banahaw. Sa Tagpotos. Ano yun? Dolores. Dolores. Banahaw. Nakapunta na ako dun. Ano ba kami Diyan ako muntik nag-retreat? muntik ako dyan maiwan yung buhay ko dyan eh. Inakyat namin yung trespe kung sinasabi. Ay yung 3 tangke. Nalaglag ako dyan eh. Buti na lang nakahawak ako dun sa may damo. Wait lang. Hindi ako kailangan mahanap pa talaga yun. Makiling. Hindi. Maria Makiling. Hindi. Sa Laguna yun. Ito yung retreat house na yun. Hayaan mo na yun. Hindi ako, syempre kailangan kompleto ang kwento ko. Baka sabihin ni Kuya Benji, niloloko-loko ko. Bubutog ka eh. Baka sabihin, nagbobotog lang. Nagpabotog yan. Gagaganyan. Hindi, paano mga kasi hanapin yun kung saan lugar ito? Magpakita ka. Baka sabihin siya, bobotog-botog lang. Ang payat ko dito, kadiri. Ito na. Sayang talaga ng itlog oh. Nung Dadama na sana yung itlog ay yung pato ni Kuya Puloy. Wala, hindi ka talaga mahanap kung saan lugar yan. Kain po tayo ng itlog. Wala din picture kung saan lugar talaga. Nakita ko kasi ito dati na pag nag-diet daw itlog. Maganda sa katawan. Kain na ma. Itlog. Laguna de Bay. Sa Laguna nung buhay pa si Crystal Spring doon kami pasyal overnight. Wala, hanapin ko din. Mama. Ito. Masin ma. Ano kami, Makisoyok. nung nag-OJT naman ako, Itlog po. naligo kami Ate Ching, sa... Kuya Amy, Kuya Benji. May videos ba? Wala. Albums. Kagabi rin, ito rin yung kinain ko sa biyahe. Mga itlog. Wala kasi nakalagay kung saan lugar yun eh. Dolores Quezon. Hindi yun Dolores. Hindi yung pinuntan natin yun. Nakapunta ka na doon, Kuya Benji. Pag pag mga nagmamahal na araw. Ito sa ano pala yun? St. Mary Dominica Massarello. Ito yun Kita ba nila? Kita ba? Pangit mag-update Kita ba nila? Ayun Kuya Benji search mo na lang Kuya Benji. Tawa si Kuya Benji Ito. Pwede ba i-back? Sige, kain kayo.
Yan no, Saint Mary Dominica Mazzarello. Ayan, Mornese. Ayan nga, Mornese nga. Sabi ko, naalala ko yan eh. Dami naming ano dyan eh. Memories. Retreat kami dyan oh. Ayun yun, sabi ko yung ano. Ito pala yung place niya oh. Kita ba? Ay, sorry. Ang labo. Nag-auto-focus siya. Ayan oh. Ganyan, yung place niya. Diyan kami nag-retreat. Ano sabi mo, Ate Ching? Ay, Sabi sorry. ni Ate Ching? Ngayon daw, mga madre nandun. Oh, mga madre talaga dun, Ate Cheng. Sobrang ganda talaga ng place. Mga madre po in. kasi yun kasi nung nasa Don Bosco siya. Hmm. Pintuan Sobrang, mo kami ni... kwentuhan mo nga kami, Sir Jaime Cheng, kahit kabotogan lang. Ganda niyan, Mornes. Opo, Ate Cheng. Tapos free yung food namin doon. Di ko alam kung may binayaran kami. Di ko na maalala eh. Free nga eh. Pero, hindi. Kasi sabi mo lang na Hindi. free. Free yung food doon. Pero di ko alam kung nagbigay kaming una. Di ko sure eh. Wala kasi free nga. Parang may nag-sponsor sa amin nito kasi sa Don Bosco to eh. Ang payat. Ang papayat pa namin talaga as in. Tapos sa dami-dami namin, ang unti lang na nakagraduate. Yung iba hindi kinaya kasi medyo mahigpit kasi. Oo. Sobrang higpit. Mornese talaga, sabi. Mornese lang yung naalala ko. Sobrang tarik niyan. As in, sobrang tarik. Yung bus nga nito, hindi naman demiretso, may parking. Itali ko, oh. Yun ako. Sa Lucban, Quezon. Lucban, Quezon ba? Yung Dolores. South Korea, last namin vacation 2 years ago. Oy. Lukban. South Korea. Annyeong. Dolores. Annyeong, Ate Cheng. Kain na. Itlog. Sobra pero nakakatakot. Sa sobrang tahimik niya nakakatakot siya. Sobrang quiet ng place na to. Okay naman. Masarap lang ganisa sa Lokban, Quezon. Sabi. Hindi ko yan alam amin. Mga masarap dun talaga. Lunglong sa dun. Kasi nung nag-ride sila dito, kasama ako. Kumain ka ng longganisa dun, yung mga pati haba yun ma. Ay, hindi daw sila masyado sa Pinas. Sabi ni Ate Cheng, hindi daw sila masyado sa Pinas. Ganda pala dyan. Madalas ako dyan sa Laguna mag-training seaman survival. Sabi ni Kuya Jaime. Puro Baguio lang. Ito Ate Cheng, si Jason, niyayaya ako nung nasa Manila, mag-Baguio daw kami. Kasi nahihiya sa mga sponsor daw. Baka sabihin daw naggagala-gala. Hindi, naisip ko kasi Tagaytay few times. Yan, Tagaytay din. Niyaya niya din ako mag-Tagaytay. Kasi, di ba nasa Cavite kami, malapit-lapit lang. Kaso nahihiya talaga ako. Ako puminsan-minsan lang naman eh. Minsan natin na inalo ko siya para mag-vlog, para maiba yung place. Sayang talaga ng itlog. Bakit? Sirap na talaga. Pasiraan na. Pero pwede pa, di ba? Oo, kainin. Oo nga, partial kayo din. Ito niyaya niya ako sa Ayaw niya. Hindi, ang ano ko kasi sa kanya na sabi ko sa next time na lang pag natapos na yung Sabi niya kasi baka raw kung ano sabihin na panigala. Hindi kasi yung mga sponsors natin talaga maiintindihan din tayo kasi may
may mga side comments, di ba, na ano, hindi natin mapipigilan yung ibang Hindi rin. comment. Katulad dati, may Ikaw na nga nagsabi sa akin dati, wag kong isipin yung mga basa. sa Mindoro, nakapunta na din ako. Need new sceneries kasi ang vlog nyo Tagaytay. Sabi ko sa kanya, para maiba naman yung ano, vlog. Opo, Ate Cheng, try namin next time po. Hmm. Pag ano. Kasi, Biro lang tayo mabuhay sa mundo eh. kaya nga eh. Kumbaga tumanda man tayo, masasabi natin na ano, napunta na natin yan. Nakapunta akong malayo-layo, Mindoro. Habang matibay pa yung tuhod. Nagtanim kami ng ano, ng mangroves. At syara lang katapat ng lakban. At sara. Kami kay Benji. Sa Mindoro nakapunta ko eh. Pag gusto nyo mag-vlog ibang lugar, mag-search muna kayo na nice place at kainan. Oo, Ate Cheng, kasi madami yung nabubudol talaga. Madami yung nabubudol sa ano, sa, lalo na sa lugar talaga pag hindi mo talaga alam. Kung mag-overnight stay, ganyan. Nanonood-nood na din nga ako ng ganyan eh. In case lang. Yung sa Baguio nga, may ano, pinapanood ako, maghapon lang sila sa Baguio. Pwede naman pala yun. Yung 100 Islands, ganda pala. Pero Sabi ni Kuya mas gusto ko yung ano, yung inaalok sa akin ng barkada ko nga, na Philippine Looper. Yung barkada ko kasi, yung pinuno namin sa Radios Club. Nagpipilipin loop yun. Kaso ako di ko pa kaya. Magastos din kasi. May mga ano rin siya. Sabi niya. Yung motor niya, Inmax. Sa akin maliit. Lugi ka ako niyan. Inalok ko din ang angkas niya ako. Sakit ka ako sa katawan niya. Sabi natin dyan mo, okay na yun sa Alaminos, Pangasinan. Mas mahal Yung kasi, 100 Island. mas mahal kasi daw Ate Cheng mag-travel sa Pinas kaysa sa ano. Yung iba nga mas gusto pa magbakasyon sa Vietnam, Thailand. Kaysa daw mag-Siargao, o Boracay. Mahal daw kasi ng ano dito. Parang airfare pa lang, sobrang mahal na. Tapos may tax pa. Lokban, Quezon, Kuya Benji, napunta ako dyan nung nag-rides nga na pinunta namin yung ano, Kamay ni Jesus. Kasi Parang Palaw Island yung territory ng 100 Islands. taas niyan Kamay ni Jesus. Pulo-pulo daw. No, okay, mitlog na. Sabi mo, huwag mong lutuin. Masisir lang ito eh. Dati diretso lang sa dagat, rent bangka. No? Ito na lang sa kanya. Nakapunta ko ate yung sa Mindoro. Sinama ko ni ate, yung nasa Cavite. Kasi sa foundation niya nagtatrabaho dati. Tanim kayo. Nagtanim kami ng mangroves doon. At doon ko rin nalaman na may allergy ako. Ikot, pasyal sa island. Pumunta kami doon. Kasama sister, tapos yung mga ka-work ni ate. Mag-ano kami. Retreat na rin, island hopping, tapos yun. Yung pinakang goal talaga magtanim ng bakawan. Yun ang layo ng nilakad namin. Tumawid pa kami ng dagat. Lakad-lakad. Tapos yun, doon ko nalaman na may allergy ako sa seafoods. Lalo na sa ano. Ay yung hipon, alam ko na allergy na ako. Pero yung
alimasag. Kasi hindi pa ako nakakain ng alimasag eh. Pero nagtanong naman sila kung may allergy daw, di pa naman ako nakakain nun. Sabi ko wala. Tapos yun, magdamag ako, nagkakamot ng kinabukasan lang ako nabigyan ng gamot. Kasi hindi ko rin talaga alam eh, na may allergy pala ako. Sobrang nangati talaga buong katawan ko, as in, hindi ako nakatulog. Namaga yung ano ko. Pero diligo ko lang sa dagat pag ang gaganda ng mga island ay ang ganda ng ano sa Mindoro. Sarap. Punta kami dun sa bahay ni Kuya, ni Kim Chu. Nung nag-start pa lang sila. Si Kim Chu, ang dami ding ano niyan, business ni Kim Chu eh. Kasi nung nag-work ako sa Waffle Time, yung katabi namin, siya pala may-ari nun. May franchise, nagpa-franchise din siya ng Potato Corner, Julie's Bake Shop. Kasi yung katabi namin Potato Corner, sa kanya pala yun. Nasa sa Erod Rodriguez. Tapos order ng seafood sa restaurant yung nakabilao. Mamamatay ako sa seafood sa Ate Ching. Lalo na sa hipon tsaka talaga sa crabs. Hindi talaga. Nag-work ako Palaw. Ang tao parang mga ETA pero USD pera nila. Busog. Muna ka na? Ayun. Muna ka na? Nakaptan mo na eh. Kaya muna ka na? Sige na. May na-egg na lang. US at Japan territory, Palaw. Tapos magnas Kuya Romil. Hanapin ko yung ibang pergitlugan niyo. Kawawa naman. Ito pala hindi na talaga mabubuhay. Hindi na yan. Mahirap mag-vacation pag walang kasama. Taga Cebu naman si Kim. Sabi ni Kuya Benji. Gusto ko next Japan ay. Yan yung Ate Cheng eh. Nung bata pa ako. Lalo nung nagdadalaga na ako, sabi ko, yan yung pinakapangarap ko talaga, Japan. Kasi sobrang ganda na. Pero si Kim na-discover yun ata sa bahay ni Kuya. Japan talaga, Ate Cheng. Ganda talaga sa Japan. Tapos yun ko, Japan tsaka Iceland baga, Ate Cheng. Maganda yung Iceland. Tsaka yung Switzerland.
Nung nakaabot ako ng Guam, lapit na sa Hawaii. Yung Hawaii daw, Kuya Benji, ano eh. Yung pang mayaman daw yan eh. Yung Hawaii. Mayaman daw ang nakaano dyan eh. And uncover kayo ko Japan 1 week vacation. Wow! Mahal mag-vacation. Sa Japan din po medyo ano din. Pag nanirahan ka doon daw sa Japan, mahal din pala ang mga expenses dyan, Ate Cheng. Kahit mga bahay, ganyan. Kahit may sarili kang bahay, medyo mahal pa din daw ang mga ano, mga expenses. And sa ano, Switzerland, Ate Cheng. Diba maganda din sa Switzerland? Bundok-bundok naman yan. Madami ka na matutulungan kasi spend ng vacation. Hindi, Ate Cheng, kailangan mo din talaga, Ate Cheng, magbakasyon, Ate Cheng. Yun nga, sabi nga kanina. Minsan lang tayo mabuhay. Minsan piliin din yung ano. Kasi yung matutulungan natin eh. Pwede naman siyang yung akin lang. Kasi masarap tumulong sa taong nagsisikap din. Kaya, paano ko ba sasabihin? Kasi sa Bicol, parang ang ano ko lang, madali lang sabihin. Pero pag Tagalog, mahirap. Ano eh. Kasi yung tao parang hindi naman parating kailangan mong tulungan. Kailangan din nila yung magsikap din para sa sarili nila. Parang may ano nga, kumbaga sa Tagalog ko na lang ano yun kasi sa English. Parang turuan mo daw, ay wag mo daw bigyan ng isda yung tao. Kaya kailangan daw matutunan niyang mangisda para mag-ano din yung sarili niya. Yung parang ganun ba? Sikap. Naintindihan mo, Ate Che? Sorry naman. Yung parang ganun yung ibig sabihin na yung turuan mo, wag daw bigyan ng isda. Kailangan turuan mong mangisda. Mamana. Okay, yung anak ko gusto puro lakad, ako gusto sakay ng taxi. Oras na. Puro Ilocano tao. Hawaii. Oo daw sa Hawaii. Pinadala ni Marcos. I teach them how to fish. Oo, yun nga Ate Cheng, yun sa English yun eh. I-teach mo daw ng mag-catch ng fish. Kasi hindi daw siya, kumbaga, hindi pwede habang buhay is tanggap lang siya ng isda. Tama. Ano, sleep time na. Tapos magnarayo. Tapos magnaba. Oras na ma. Hindi rin ako makakatulog. Kakainom ko lang ng kape. Ang hirap matulog. Kaso kayo mo, Hindi, ay, ito yan. ay. Sobrang hyper na tayo. Na-hype tayo dun sa paglinis kanina. Oo, nawala yung antok ko dun sa patawan na ano. Kuya Benji. Tapos nakakain na. Nakaano akong itlog ah. Dalawa na. Nakatatlo ko. May isa pa oh, hindi mo inubos. Ano kasi? Alas dos. Gising tayo na. Ako pa nagigising maaga. Alam ko ito si Ami bagsak to. Daming muta nito bukas. Kasi, pero tulog na tulog ka naman sa biyahe. Ako, hidlip lang. Grabe yung tulog ko talaga. Hidlip lang ako.
Mayor, police, senator sa Hawaii. Mayor, police, senator sa Hawaii. Ilocano. Ilocano. Oh. Hmm. Hello set viewers, silent viewers, hello po. Grabe ang 8 natin alas 2 na. Mm. Mga taga-ibang ano yun. Taga-ibang dimension ng mundo. Sino yung isa? Nung naglalaba tayo? Si Kuya Arnold. Shoutout kay Kuya Kuya Arnold. Arnold, pa-visit ng ano, Na nagbablog din siya. nagbablog din siya. Kuya Arnold. So parang sa US din siya kasi Ah, ay ano ba yun, California ba yun yung ano kasi bigla siyang nagpalipad nagpakulay siya. CA yung nakalagay. Tapos, ano? Canadian ba? Ay di, hindi ko alam. Alalo, but earpiece ko. Oo, ate Chang kasi almost, 4 hours na tayo naka-live Bakit Hawaii lang pinayaman yung Marcos, Pinas hindi? Mm. Yun nga Sa gustong maging democratic ang mundo, ay ang Pinas, yan na tuloy ang napag-iwanan. So, mahirap mahirap din maging federalism ang isang country, pero mas mahirap pag democratic. Sobrang nag-aaway-away Mayaman sila. Pinas. Mayaman. Oo, sobrang Mayaman yaman talaga ng yung Pinas, Pinas. hindi lang napapalakad ng maayos. Best si Marcos. Yung matanda. yung ano, yung Anak. sorry. Mm. Sobrang hirap Huwag na. mo lang banggitin, baka maano tayo. Ano tayo, sorry. Baka mapunta tayo sa Taal. Mm. The rest. Hirap. Siguro maganda rin tayo. Lobat na sila. Bukas naman. Ang sarap magkwentuhan pag ganito. Mm. Bukas baka mag-live ako bukas. Si Kuya Arnold. Wag Kuya nag-live ako. Arnold, one life hand. Ata yung channel niya Nag-ano din siya, nagla-live din siya. Mm. Tapos sabi ko kay Kuya Arnold, ibibisit ko po yung channel mo mamaya. Sabi na, Makita oo, namin. makita mo nakatutok sa ano. Si Jaime talaga, tapos magna. Kakaway-kaway pa yan, hindi pentas man. Si Kuya Romel yung sigurado. Oo. Tapos magna. Tapos magna. Nakalimutan si Ate Margie. Hindi ko lang alam. Sarap din ang tulog ko nito. Pero kailangan kong bukas maaga kasi unang bukas natin. Pag hindi kaya, hindi rin natin. Papatugtugin ko yung speaker dyan bukas. Ang ikli ng natin. Ang ikli ng 2 weeks. Kung di ka nga lang nag-alok na uwi na yung naisip ko sana nun. Gantayin na lang natin. Hindi, naisip ko Kaso ikaw, pero okay naman sa akin na ngayon naisip ko na dapat talaga umuwi tayo. Kasi kung tumagal pa tayo nun, ubos yun. Ubos talaga yun. Sigurado. Hindi pa Oo. tayo yan. Baka nga yung mga damit dyan, baka binanatan Diba? Kasi di nakabalik yung pagbukas nila nung kinuha siguro yung gamit ni Bibi. Naalala mo yan dati? Di ba? Nakapasok Kaya dapat alungkatin natin bukas yung na yan. Sigurado dyan yun Din sa Mexico. Pabalik-balik lang yun. Punta rin sa mga paninda natin tapos siksik sila dyan. Kasi baka natulog sila, din nila nabarahan yun. Bakit inano ko Yung pinto natin kasi awang Oo. Diyan yun sa Mexico yung bugwit. Bugwit lang naman nandyan Kaya sabi ko sa'yo, pag pumasok yung pusa, hayaan mo lang kasi lalabas naman yun Kasi yung trabaho ng pusa Hindi ba nandito yun, medyo nawala yung iba. Takot. Tapos wag na talaga yan si Kuya Jaime. Ay, may comment pa isa. Ayan pa si Kuya Jaime. Si
Kuya Benji naman, inaasa. Alive pa. Tawa tuloy kay Benji. Tawa din. Si Kuya Romel ang tasmag na. Gising pa. Kaya Gising yun yung pa. inaano natin eh. 5 sila, may dalawa na eh. Silent viewers. May ano tayo eh. Yung dalawang account ni Kuya Benji eh. 3 kausap natin eh. Yung isa si Ate Margie yan. Kung hindi siya nakalive. Nakatulog na. Alas 2 na eh. Baka si O, Mama anim yan. na. Si Mama ata yan. 6. Piniplay niya yan eh. Si Mama Maria J. Nandiyan yun na ano. Jet lag daw siya eh. Si ano, kamusta na kaya yung kapatid ni yan, si ate ano? Si yung viewer sa atin, Gwanson. Ate Si Catherine. ate Catherine. Nag-post sa ano sa Facebook eh. Nangangailangan ng dugo. Sa akin talaga kung alimbawa di si Ami operahan, pwede kong mag-donate ng dugo eh. Kaso baka bigla tong operahan, kailangan Ako nga din, gusto ko din mag-donate ng dugo eh. Kaso, ano ko eh. Low blood din. ako lagi ako. Nung nanganak na ba ako kay Bebe, nasalinin ako ng dugo. Simula nun, di ka na nakapag-donate. Hindi pa ako nagdo-donate eh. Kahit isang beses. Hindi nga kasi nga ang dugo ko 90 over Oh? 70 lang. Ako nakadami na. Tsaka yung kilo ko, ang pahit ko baga dati. Binabase pala yun sa kilo. Dapat ikikilo ka muna. Ako dito lagi. Kaya ang pahit-pahit ko nun. Nung nangailangan sila kay Gatcho, yung kapatid niya. Saka dito sa barangay. Kasi dito sa barangay namin na nangailangan talaga. Para pag may na-hospital na taga rito, may pundo yung barangay dun sa ano. BMC. Yung iba kasi natatakot eh. Ako lagi. Dati binibigyan ako nung barangay ayaw ko. Kasi ano lang, bigay lang ako yan. Donation. Parang yun na lang kasi ang pang-inganyo para mag-donate ng dugo. Ang maganda sa pakiramdam mag-donate ng dugo. Ako nakailan na? 6, 7. Hindi ko na maano, matandaan eh. Hindi pa ako makatry. Parati siguro. Pero siguro kasi tumaba-taba na rin ako. Baka pa eh. Andun sila kay Margie. Ay, grabe walang tulugan si Ate Margie oh. I-chat ko nga sa ano bukas. Ate Catherine, kung kamusta na yung ang kapatid niya. Si Pula, di rin niya nagdodon si Pula eh. Takot nga yan. Huwag ko kung takot o ano. Takot yan. Hindi nga nagpabakuna nung ano eh. Nung sa COVID. Pandemic. Nung pandemic. Kasi sabi nila magiging zombie daw. Yung pala magiging vlogger. Yung pandemic, hindi magiging zombie daw yung mga tao. Hindi nila alam magiging vlogger lahat ng tao eh. Kung nagbablog na ako noon, pandemic, ganda ng mga vlog ko noon eh. Kasi ako yung may lisensya dito. Tapos, minsan, pinapamasyahan nila ako. Siya ang sniper ni Jason to. Ayun na. Ako yung taga-bili noon eh. Ako yung may lisensya, ako yung may vaccine. Siya yung may pass sa barangay. Yung may, Nagawal-habal to eh, nung pandemic eh. ano tawag nun, yung ano, gate pass. Oo, nung pass ng barangay. Hinaharang ako dyan, kompleto ko. Kaso, nagdududa sila. Kasi yung address dun sa license ko, Paranaque. Taga Maynila ka. Hindi ako, ano lang yan. Nung nasa Manila pa ako, nandiyan yung address eh. Yung PS4. Tagos-tagos ako lagi dyan. Maraming pandemic na yan. Pandemic na yun. Grabe yung ano. Pagpahirap. Grabe yung naranasan ano. Okay. Nasago na yung ano ng Facebook. Bakit ganito? Nalilito-lito tuloy ako nag-update. Hello sa 4 viewers.
Sino yun? Ayun. Upload mo. Upload ko. Ba, oh. Lola yun. Hmm. Ayun, nag-Mindoro kami, oh. Hello sa Ang, 4. ang ganda talaga ng tubig sa Mindoro. Clear na clear. Ayun, Oo. di ako, ayun, oh. Kita ba? Ayan ako, oh. Lumalangoy. Pinato. Ha? 2 viewers. Sa Mindoro. Nagtanim ng bakawan. Since topic. Asin topic. Asin topic. Asin daw ang topic, oh. Sniper nga yun, si Kuya Benji Mm. din. Nagpunta kami sa gawaan ng asin sa Mindoro. Asin topic. Tapos sa ano, sa cave. Yung mga kasama ko yun. Sila Hello sa sister. 3. Lumang inasan din pala kami. Hindi ko rin nakaalala eh. Mm. Tapos stranded kami dyan. Alauna kami dumating. Tapos Bro yung Benji, hinahanap ba ako ni Ate Margie? First time kong sumakay sa Roro. Andun nata sila Kuya Dani. Kuya Dani, Ate Ampi. Masuka-suka ako kasi yung ano barko pala pag naka ano stop siya magaganyan-ganyan. Miss NYC, hello po. Ano, Mm. ako din pala yung sumama sa kapatid ko nung nag-graduate ng ALICE. Di ko alam bro. Jaime, sabay tawa. Hindi alam yarn. Yung bonnet na yan ha. Nandito kayo Nandito nakakita yan, ko. eh. Okay, sige sige. lang. Asin Asin topic. topic. Ang pangit pa ng camera dito. Pakita mo kasi si Kitty. Alin. Yung bata pa. Ayan, katabi mo. Ayan. Alin. Hindi, dito. Dito. Hmm. Wala siya din. Ay, nakita na nila yun. Oo. Pinakita ko na yun sa kanila eh. OJT sa Laguna. Ang payat. Ang pitit. Graduation. Hello sa 3. Andun na sila lahat. Madalang ako silip-silip ng ibang live. Sabi ni Ate Cheng. Baby. Si Bebe. Nakakapagod Kapagod eh. eh. Maridis. Magmarites. Nakaundin niyo pala lahat ito. Tama lang, ganyan talaga. Mag-undin ka na lang. Hello sa 4. Ito, i-private ko nga din to. Lahat ipa-private. 4 viewers, hello. Save. Ito. Ayan mo. Si Manny kita ito. Ren. Si Kuya Baga. Payat pa yan. Payat Graduation siya? yan ng ALICE. Kala ko si Manny. Hello sa 5. Tama si Kuya Ayn. At sa 15 na nagtamsak. Hello po. Hello. Di nga alam ibig sabihin ng asin para swerte lapit. Chinese yarn, Kuya Benji. Ano yung Huwag kain manok para dilipad swerte na alala ko yung kay Benji. Magluto manok bagong taon. para din, panswerte. Para Meron pa dilipad yan. swerte. Ano ito yung sinabi ni Kuya Benji isa? Pag isda lang ang swerte. Pag pork lakad swerte. Gulay na lang. Ay, Kuya Nimar. Hello, Kuya Hello, Kuya Nimar. Nimar. Long time, Kuya Nimar.
Magandang umaga po sa ating lahat. Ba't gising pa ang mga person? Gising na gising pa ang person. Tamang kwentuhan lang kayo ni Mar. Shoutout kila si ba yun? Kalimutan ko na sasabihin ko na kanina eh. Sino? Wala na. Wala. Nag-hi ka na kay Kuya ni Mon. Nakakita mo na. Asawa ng tita ko, negosyante Chinese. Negosyante Chinese. Buksan ko ang pintuan para sa pusang dala. Kalimutan ko eh. Hindi mo pinalitan ng ilaw. Yan. Ngayon lang naman yan. Asawa ng tito ko, negosyante. Chinese. Kaya ni Mar, hello, long time no si sabi ni Ate Cheng. Kuya Benji, butugan pa rin ba yan? Hindi yan botogan natin siya. Nakwento na din niya ni Kuya ni Kuya Benji eh. Hello ni Mar. Si Kuya ni Mar, long time Kuya ni Mar. Kumusta ang buhay-buhay natin Kuya ni Mar? Busy pa rin ba sa ano? Nag-ano to si Kuya ni Mar eh. Hindi, Cheng, totoo yan. Ang pagkakaalala ko nito kay Kuya ni Mar, nag-ano to eh. Yan. Move it ba yun? Move it. Basta nasa ano siya. Nag-rider. Nag-ano siya. Hindi ko alam kung move it o angkas. Angkas ba? Kuya ni Mar. Opo Ate Cheng, nakakamiss ang mag-live nila. Walang mga challenge nila eh. Huwag kang pawawala ng asin at bigas sa bahay. Asin, pangontra sa multo. Pamunta sa multo. Akala ko asin, pangontra sa tabang. Oo naman. Totoo kaya yun? Yung sa Chinese. Kasi ikaw gutom. Pero nag-new. Si Kyusa. Yun nga. Sideline niya yung move it. Naalala ko talaga yun si Kuya naman eh. Kuya Bobby rin. Sideline niya yung move it. Yung barkada ko, nag-move it din yun eh. Mahirap ang training ng move it na yun eh. Hindi basta-basta yun. Magkamali ka lang. Ligwak ka na dyan eh. Napanood ko yung ni Kong dyan sa move it na yan eh. Vlog niya. Hindi ka pwedeng mag-ano dyan. Makalimutan mo nga lang na anuhin. Saan ka nag-duty, Kuya ni Mar? Nag-ano din to si Kenimar. Hindi ako nagkakamali. Bulacan din to eh. Bulacan siya. Hindi ko sure. Ay, Bulacan ba? Ano yun? Madami power ng asin. Ayan. Totoo yung Kuya Benji, nalalagay sa ano? Bintana. Sa bintana. Yung asin. Kasi Chinese to eh. Hindi ito maniniwala eh. Okay mo na yung sarita ko Chinese. Oo ka. Babango. Bakit? Yung babango ka nawawala. Babango ko bench. Madami power ng asin. Ano yun? Baka yung kalan yung nakalimutan. Naka-duty ako ngayon, feeling best land. Ay, feeling best Paranaque? Paranaque ba yung feeling best? Bango. Ha? Bango. Ay, naku. Ito. Ha? Ito. Ang buti natakot sa pabango na yan. Ito. Multo yan. Pasig po. Sa Pasig. Akala ko, ay may feeling best kasi sa Paranaque. Feeling best. Feeling best. Feeling best sa Pasig pala. Feeling best. Alalay nyo. Ingat bro ni Mar. Sabi niya. Nakakatakot pa naman yung ano. Di ba kuya ni Mar? Nababalitaan mo din ba yun yung mga ano? Ito nga ma. Bakit pa na ito? Nababalitaan mo ba yung ano? Yung mga may nangyayari sa mga sikyo?
Diyan maganda, Phil and Best. Alabang. Yan, sa Alabang pala Yun, Alabang. Phil and Phil and Best. Paranaque yung nasa isip ko eh. Alabang. Oo nga, kuya ni Mar, be safe lagi. Phil and Best Alabang. Ang ano dyan, yung sa guard naman. Napapabalita kasi, di ba kuya ni Mar, yung mga ano. Saan ka nag-train ni Kuya ni Mar? Yung Valiant din po ba? nagagalit yung ano. Nagagalit yung Kasi si Pula Valiant yan, si Pula eh. nagagalit yung karelyebo. Nakahiga yung ano, nakahiga yung dalawang guard. Sinugod niya. Yung nagbabaril niya. Yun pala, binubuli daw siya. Yung balita. Hello sa 6 viewers. Wala lang talaga si Ate Margie. Wala. Siguraduhin mo lang. Mas naman biro ang makaamoy ka ng pabango na di mo maintindihan. Natry ko na yan eh. May mabang. Iba talaga pag may work, gigising ka talaga. Oo, usap pating gigising. Kahit walang alarm. Ito walang alarm. Dati nung ako, 5 taon, laging 6 to 6. Kasi operator. Matatawa ka Ate Cheng sa kapatid ko kay Chef. At saka pag may little kids. Oo nga Ate Cheng. Kami nga Ate Cheng. Yung Katanong ko yan. fiesta. Kahit magdamag kami. O mag-ano pa rin ako Gising niyan. talaga. Mag-aasikaso pa rin ako dito sa dalawa. Napapasok sa school. Luto at hatid sa school. Opo nga Ate Cheng eh. Commander Training Center kuya yung mainitin ang ulo na sikyo palakad. License nun. Di makapag-undergo ng training. Yung ano, nakakatakot yun eh. Dalawa yung na, ano, pinatay niyo. Joke lang. Oo. Mano Si yun? Pula ano po yun sa ano? Sa Valiant, yan sa Krami. 2015. Yun nga Ate Cheng, hindi ko na mahatid yung ano, yung alaga namin. Ayun, hinahatid ko yan, nagbabike lang ako. Inaangkas ko yan sa bike. Eh, ngayon hindi ako pwedeng magbabike. Yan natuto na siyang maglakad. Papunta ng school. Hinahatid ko yan kasi parating nalilate eh. Tapos to si Hailey, nalilate din. Hindi na mahintay ni Jason kasi nga, dun nga sa pabahay ni Kuya Noli. Noon, Tinatry niyang ano talaga, tinatry niyang humabol. Kaso si Hailey, naglalambing parati sa papa niya. Papa, ihatid mo ko kasi nahihiya siya pag nalilate eh. Kasi katulad pag may mga okasyon dito, malilate ka talagang matulog. Kasi sobrang ingay din. Kahit sanay na kami sa ingay, malilate din talaga. Kaya nalilate siya. Kasi naglalambing na ihatid mo ko papa, ganyan. Bili ka ng black umbrella para di ka bilad sa araw. Sabi ni Ate Cheng, Kuya ni Mar. Security ka ni Mar sa Philinvest. O daw Kuya Benji sa Pasig. Pasig. Pasig pala yung Philinvest. Saan sa Pasig, Kuya ni Mar? Asin pa din topic kay Margie. Nagtrabaho ko sa Pasig sa ano eh. Kalawaan. San Joaquin. Si Kuya Chef di palagay ko. Tapon mag-aasawa. Sorry na raw. Ano Ate Cheng? Gusto niya daw kasi mag-asawa pag may ano na siya. May bahay na. Ay, sorry, wrong. Hindi, yung sa alarm kasi Ate Cheng. Naalala ko yung kapatid ko yan, si Chef, si Kuya Chef. Not getting married. Hindi pa Ate Cheng. Gusto niya kasi magkabahay muna siya. Bago daw siya mag-asawa. Balak pa rin mag-abroad. Nagbabalak din siya mag-abroad. Kasi gusto niya din talaga ano. Hindi ko alam. May mga pangarap pa din. Ayun nga, yung speaking of Kuya Chef. Yun nga Ate Cheng, yun sa alarm na sinasabi mo. Nag-a-alarm siya para lang umihi. Gugulat ako sa Bang alarm. malapit lang dito. Kalawaan, dito pa rin dyan. Oh. Tagal ko dyan. Kuya ni Mars, ano? Mapili eh si Kalawaan. Krista.
Na ano pa siya Ate Cheng? Parang may ano pa. Yung, alam ko, nandyan pa rin yun eh. Yung warehouse po ng Del Monte. Diyan ako nagtrabaho. Painanti ko dyan. Tagal ko rin dyan. Kalawaan. Papasok yun eh. Yung kanto yung San Joaquin. Tapos may ano dyan, may kaljing papunta na ng ano, ng Pasig Palengke. Nagka-tricycle. Magkatabi-tabi yun yung ano, yung tunawan ng ano, mga bakal. Tapos yung tugo. Mapili, sigurista. Gusto niyo po kasi Ate Cheng mag-abroad. Yan yung pangarap niya. Makapag-abroad. Naka-standby lang po Ate Cheng. Standby. Sana Ate Cheng sa May PLNBs na na pala. security guard sa PhilInvest daw Ate Cheng sa Pasig. Akala ko yung PhilInvest sa Alabang eh. Maiba ako. Pag sleep na kayo, okay lang ako. Walang May ginagawa. Mayroon, may ginagawa rin yung guard. Oo. Mahirap din kaya yung ano, yung Ikaw, guard. napapalaban din yung guard. Oo. Lalo na mahirap mag-duty nga ng gabi. Kasi ronda ka ng ronda. Mahirap yung guard sa Maynila kasi lalo na yung mga ano, yung mga gangster. Pwedeng pag-interesan pag patulog-tulog, pwedeng pag-interesan nila yung gamit ng ano, Oo. ng guard eh. Ay, bakanting lote pa daw. Mahirap din yan. Kasi madaming ano dyan. Yung trespasser. Mahirap trabaho. Mahirap talaga. Mahirap din ang security guard. Hirap yan. Pag tiningnan mo lang madali. Tayo-tayo lang. Pero Yung barkada ko, guard din siya. Bakanting lote rin yung pinag-duty-an niya. Diyan sa yung pinag-ano natin, papuntang AOP. Ano yun, yung mga bakanting lote doon? hindi ko alam eh. Sa Nubali. Nubali. Diyan. Yung pangalan yun si ano, si Olan Pel Lanuso. Ngayon ano na siya na eh. Head guard na siya eh. Head guard siya. Barkada ko yan. Napupunta kami sa AUP. Yan ang magandang job ni Mar. Sa AUP. Nandun yung pinsan namin. Kulay blue yung ano nila dati. Ngayon head guard na siya. Hindi ko alam kung ano agency yun. Okay lang basta may asam aircon at may net. Sabi ni Kuya Benji. Oo, delikado rin kasi may mga squatter area. Yan. Yun nga. Tapos, aanuhin yan lalo na kung may mga may ginagawa dyan. Yung Delikado mga yan. bakal-bakal. Baka targetin niya. Grabe yan. Napakadelikado. Kasi pula nga may mga encounter din yun nung nasa LCC pa yan. Pakikisamahan mo talaga yung mga tambay-tambay na magdamag. Mga, sabihin na natin na mga nagbibisyo. Pagbangag kasi yung tao, walang direksyon ng utak niyan eh. Hinahayaan niya na lang. Pero, inintay niya lang kung alam ba pumasok. Pero hindi naman, kumbaga, Pero pag pumasok sa teritoryo mo, kaso mahirap pa din. may ano kasi, may sukat yan, may. Kasi nung yung nasa Clover pa ako, na yung guard, nagkainitan lang sila nun sa ano eh, sa parking. Sinitan ng guard. Tapos nag-alok ng mga barkado nun sa landscape. Pinapaabante nila kasi di mo pala pwedeng barilin yan na ano eh. Yung malayo siya. Umusog ka, tapos daming tao. Hindi, ang Daming inaano tao. nun, pag nasa Oo. under sa teritoryo Oo. nila, tapos wag mo lang babarilin sa, ay sorry. Pero ano Pwede na ba eh. yung sabihin sa live? Wag na. Pwede mo siyang anuhin sa likod. Kasi murder yun. Bawal yun. Naglabasan na, tapos may gamit din pati. May gamit din yung mga tambay doon. Kaya madami din Pero yung mga guard, alerto na eh. bago ka tumira, alamin mo muna kung makukulong ka o hindi. Kaya kailangan wag nakatalikod,
Wag ano. Tapos siguraduhin mo na sa pwesto mo talaga. Kasi pwede mo siyang balik, pwede mo siyang trespasser ka, ganyan-ganyan. Grabe yung ano dyan. Yun ang mga lang talaga squatter ang problema. Tapos mga addict na squatter. Oo. Katakot naman lalo kung madami lasing na squatter. Dahil pag solo ka. Pero mas- Mahidlip ka nga lang makita nila. Yung lasing, bibihira yan yung naggagamit talaga. Yan, yung Talamak mga dito, alam nyo yun na. Mga tao pag dito. dito halos nagamit at tulak din. Labas-pasok sa kulungan, wag lang papansinin. Yun Oo. talaga, makikisama ka talaga. Kuya. Lalo dyan sa Pasig na yan. Makikisama ka na lang talaga. Wag ka lang mapahama kasi sobrang Lalo, alam mo, kung ano mo yung dampa. Yan ang mahirap. Yung dampa na yan. Diyan kami pinalapat talagang nakursunadahan. Dampa. Papunta kami dun sa kantina pinag-uutangan. Kaya di ko makalimutan yung Pasig na yun. lahat ng paghihirap nasa Pasig na. Di ko nakalimutan talaga. Diyan siya nakitulog sa sa jeep, Nakita na natin yung dati. natulog sa kalsada, Pinaalis kami dun sa inuupahan namin. makikain ng tutong. Okay, nasa mall na lang. Pinaalis kami dun sa apartment eh. Mga kasamaan ko din nagbabayad. 10 kami nun eh. Ako nagbabayad, ako nagbibigay. Yung pala di naman sila nagbibigay. Hirap pag halo-halo kami nun. Ingat lang po yan, sabi ni Ate Cheng. Doble ingat talaga yan. Pero kung makisama ka na lang hanggat kaya makisama dyan. Salamat, Ticheng. Oh, antok ka na. Nakita ba sa camera yun? Pag mayroong bad, takbo ka na. Mabilis. Hirap tumakbo. Kasi kung may gamit yan, Ang gamit pa ng mas maganda pa yung safety ka sabay. Safety mo lang. Huwag mo silang talikuran. Kasi pag tinalikuran mo yan, tumakbo ka. Yari. makisama talaga. Pag delikado, safety ka agad. Kasi yung guard, pag makadisgrasya ka, imbestigahan, Saka pag isang beses, report. pag isang beses may madisgrasya dyan, hindi ka na makakabalik dyan. Aabangan ka na lang nila. Yun nga, nangyari yan yung sa barkada ko. Bakanting lote. Nakadisgrasya siya. Yung nangyari lang naman yun, pinauwi muna dyan sa amin. Tapos nilipat siya ng ibang area. Oo, ibang area, ililipat ka, Mm, pero lilipat. hindi ka babalik dyan. Hindi na siya babalik na. Ang pag-iinitan na dyan, yung bago. Bago. Lahat yan nila Tagal dyan, pag-iinitan. nakabakasyon. Bakanting lote rin. Nadisgrasya niya. Armanal, 2:34 na AM po dyan. Opo. Hello po, kuya. Hindi Ano ko yan? nga alam. Ay, Armanal. Hello po. Naano ko na ba to? Hindi ko Oo, kasi matandaan. naka-ano na nga siya. Oo, naka-moderator. Pero, Moderator eh. wait lang. Inaalala ko eh. Si Kuya naman, naalala ko agad eh. Opo. 2:34. 2:35 na po AM. Napasarap ang kwentuhan. AM kami, tig-iisang shotgun palitan Three ng naman kanya. Hmm. Oo, yan talaga gamit yan. Pag mga bakanting lote. Hindi sila nagagamit na maliliit na ano. Meron yan. Meron din yung mga pistol. Parang Pero mas- kadalasan dyan, shotgun talaga di 12.
Gising pa rin po kayo mag-asawa. Napapasarap po kasi yung kwentuhan, tsaka nag-ano din kami. Kape. Nagkape din. Tapos Nag-display kasi itlog. kami nung paninda kanina. Hi po, Hi po. sabi ni Ate Cheng. Kasi yung didosi talaga, kahit anong takbo mo yan, 3 bulitas yan eh. Iwan ko lang kung pag mapuruan ka niyan, wasak talaga. Pero sa malayuan, malapitan, shotgun, malakas. Talsik yan. Tsaka Didosi. nakaka-intimidate ng tao. Meron ganyan yung tito ko eh. Didosi, pero ano siya, parang Magnum yung style niya. Pero yung nilalagay niya, no, Didosi yung laman. Lakas. Lakas pag ano. May sipa eh. Tapos sa sideline pa yun si Kuya Nimar mag-movie. Ang sipa. Patulugin na natin. Ilang oras na ba tayo? 4 hours? 5 hours na natin sarado. Tosmag na kayo. Eat Matosmag na nga na. sila eh. Dumadami tayo eh. Wala na si Kuya Benji. Lumipat na. Tama ba? Tamang-tama Tama Ate po. Cheng. Tapos mag na. Alas 3. Tama yan. 3, 4, 5, 6. 6:30. Dapat gumising ako. Ibubukas mo yung tindan mo. Hindi ka matulog ka lang muna. Ate Cheng nasa work ka po ngayon. Nasa work siya. din yan siya. Nasa work po. Naka-ano lang, naka-earphone. Kain muna ako. Sige, Kuya Benji, Kuya kain ka po. Benji. Kaya Kain mayari ka. po, mag-ano na lang kayo. Siguro mga saktuin na natin alas 3. Kain muna ako. Sabi. Ay, nag-absent ako. Ay, nag-absent nag-absent ako. si Ate Cheng. Cheng. Tapos bukas ano siya? Off mo din Ate Day Cheng, off. diba? Saturday, Sunday. Tapos mag talaga. Sabi ni Kuya niya. Kabsa. Ano po yung tusumag? Tulog po, tulog. Tulog. Si Kuya Benji po kasi yung nagsimula niyan eh. Salitang Bicol po yun. Tulog. Tulog na. Yung tusumag. Sige, Kuya Bench, eat well. Sleep po. Kabsa. Kabsa. May My new new word word po for the today. day. Marunong na to si Ate Ching. Naka 2 words ka Ate Cheng ngayong gabi. Tusmag. Kapay. Botog. Ay, tatlo nga pala. Tawa si Kuya yun. Kakan Kakan na kita. Ano Ate Ching, alam mo yung kakan na? Ano kabsa? Kabsa. Ano yan eh? Pagkain niya ng mga Arabo. Kakan daw, kakan. Yung kabsa, di ba may ano yan? Parang biryani. Na ano? Kakan. Basta. Ah? Ah? Yung kakan po, yung kakan. Balan. Kain. Kakan. Ang kabsa, ano yan eh? Pagkain ng mga Arabo. Mga OFW, mga classmate ko dito. Oo nga, Kuya Nimar. Wala si Kuya Roque eh. Si Kuya Roque ang ano eh. Fried rice na. Yellow. Yun nga. Yung parang biryani ang style niya. Yellow at manok na fried. Mabuti naman at nakakangiti na si Mrs. Opo. Okay na po siya. Pero tuloy-tuloy pa rin yung follow-up check-up namin. Pero yung kain ko dito pa rin sa side. Kasi medyo maano pa din. Parang nangingilo pa siya. Tapos hindi ko talaga siya maano pa ng matigas. Pero sabi kasi nung doktor, okay naman kahit anong pagkain. Parang ako lang yung pag kinagat ko, parang feeling ko masakit pa din. Baka feeling ko lang. Kasi Pero medyo hindi ano na pa tulad eh. ng dati. Hindi pa. Yung tahi ko kasi dito medyo na ano talaga. Kaya medyo ayaw kong masyadong
Parang Kaya nga sa loob. mapupunit eh. Medyo okay po at saka meron na rin. Prescription ng glasses. Lahat na lang ata sakit ko eh. Hindi yung nagsimula Lagi- nung nag-glasses ako, Ate Cheng, Lagi nawala masakit yung yung ulo sakit niya. ng ulo ko. Ngayon, Sa ano okay na. talaga pala, sa glasses din. Kailangan talaga ng ano, Sinubukan ko, nahilo ko eh. na kailangan Mas- pala talaga ng salamin. Kasi nung nakaraan talagang panay sakit ng ulo Sarap ko. niyan, food mo. Yummy bro, Kasi Benji. ako tuloy yung nagpa-check up na akala ko may tama rin yung mata ko. Okay na okay yung mata ko. Sabi na sa akin ano, tinignan. Okay naman eh. Basahin mo yung pinakamaliit. Alin dyan yung kaya mo? Yung pinakamaliit ka. Lutong Afghanistan yun. Ay, Afghanistan ba? Ang kabsa. Kabsa pala. Ang akala ko kasi Arabo pa din yun yung kabsa. Ako need glasses din pero need very light one. Ay. Ang attitude. Ako kasi pinalakihan ko yung lens para pag kahit ganyan ko. Gusto kong maano. Kasi Kulang kasi yan sa cellphone. hindi, sabi niya kasi nag-ano yung doktor na hindi ko pa daw pwedeng mag-reading glass. Hindi ko naman daw po kailangan. Pero Paano? malinaw naman. Bagong panganak si baby. Cellphone ka agad. Hindi yan. Wala yan sa ganyan-ganyan. Di ba yan? Nagtrentahin na kasi. Tumrenta na eh. Kaya Tapos panay cellphone talaga. hindi yan sa cellphone. Saan Pag yun? tumatanda ka na, nagkakaedad na, Hindi rin ah. na wala na yung mga Meron dito Ate Ching. Pares mura lang. 60 60 ano sa sa baw bauna. na. Akab sa is food. Oh. Opo, Ate Cheng. Para siyang dish Biryani. Pakistan food. food. Ah. Bro Benji, nahanap Biryani, ka ni Ate Pakistan. Margie. Nawawala ka daw. Sabihin mo, Kuya Jaime, ito nagpo-food lecture pa si Kuya Benji. Ibang account na lang. Ay, Sabihan mo daw kuya, may matas magina. ay, thank you, Kuya Ay, di ko alam, Kuya ba? O, ate, Arm- na ano? Armanal. Armanal. Hello po. Thank you po. Thank you so much po. Thank you very, very much. Alimutin ko na Ay, ba? ano yun? Kuya ba o ate si Arman? Sorry po na medyo nabagok na ano ata yung ulo ko eh. Bro Jaime. Thank you po sa pakulay. Sarap sabaw dyan, Kuya ni Mar. Salamat kuya, sabi ni Kuya ni Mar. Thank you po sa pa-rainbow. Thank you po. Thank you so much po. Thank you very much. Salamat kuya, sabi ni Kuya ni Mar, tsaka ni Ate Cheng. Hindi pa ako nakatry ng ibang, Maraming salamat. hindi ko talaga alam kung ano yung specific ng lasa ng Paris. Sing yung Siya yung laham. laham, masarap. To. Ah, masarap. Laham. Laham. Mga ano eh. Tupa. Atupa. Lam. Masarap pa daw yung tupa. Yung tupa ng ano, sa akin Oo. kasi walang tupa dito atang binibente. Pero may tupa dito. Diyan nga sa Angus siya mayroon. Dami Tupa? dyan. Oo. Pakakambing. Hindi, Magkaiba tupa, yun. tupa mismo. Tupa talaga. Tupa mismo. Kasi yung tupa kulot eh. Nandyan, Masarap. meron dyan. Iwan ko ba't nawala na. Baka dami dati nawalan dyan. ng ano. Baka nawalan ng supplier. May ano, ginawa nila ng pasto dyan eh. Sa una nila dinin niya. Puro puti. Parang makakuton yung ano niyan, balahibo. Tupa nga. Fred sa UK. Ah, sarap yung tupa. Inihaw. Nihaw. Masarap ata yung kaldereta eh. Kaldereta. Kuya po ba o ate si Armanal? Sabi ni Ate Cheng. Nandun doon sa ano eh, sila. Nung pumasok sila, ano. Yan naka-moderator eh. Oo, nakalimutan na natin. Medyo ano kasi. Parating nagsasilent lang. Karamihan talaga. Si Kuya Sam nga din. Kumusta kaya si Kuya Sam? Silent viewers lang daw siya Hindi, parating. tatanungin ko nga eh. Pag ano kasi, Uy, si Ate Ate Cheng. Thank you. Kuya po, Kuya Ate po. Cheng. Ay, tulad ni ano, yung tinawag ko na Ate Lini. si Kuya Lenny. Uy, ulit pala si Kuya Lenny. Kumusta kaya si Kuya Lenny? Pero lalaki Kumusta pa kaya na. si Kuya Lenny?
Tapos si Kuya Lincoln, meron pa yun eh. Medyo Dito madami. yun. Mm. Shoutout nga natin sila. Wait lang. Kumakain ka mo si Benji. Bro, Jaime ng Kabsa. Bro Benji, babe ni Garego, babaliktad ko pa yung tupa. Tupa. Masarap yan tupa. Thank you, Kuya R. Thank you, Kuya Or. Thanks again Masarap sa palipad. yan, tupa. Thank you so much po. Ang ano lang natin, kambing eh. Tapos depende pa sa pagkakaluto. Pabot nga no. Alin? Nung, Alin? ayun. Ang gusto mo. Parang ito yung, Umayos ka. yung may namoy akong mabango. Multo yun. Pag nakakaamoy ka ng mabangong di mo mawari. Ate Cheng. Thanks again sa palipad daw po. Sabi ni Kuya Jaime. Ate Cheng, gumaya. Salamat. Di ako gagaya. Wala ako niyan. Sabi ni Kuya Nimar. Hindi ko pa na-try yung tupa. Sabi ni Ate Cheng. Masarap lechon. Tupa kung mainit. Masaya po din po ba yan? Yung tupa? Kuya Jaime. Okay lang Kuya Nimar. We are happy that you are here with us. Sabi ni Ate Cheng. Madami din din po tupa, pang may- may Pakistan, UK, Sudan, Saudi. Masaya po din yan, Kuya Benji. Yung tupa. Sarap daw niya talaga eh. Lamb, sabi ni Ate Cheng. Yung tupa na yan. Pero Yan ang mga hirap di ko pa ata. natitikman eh. Yung tupa, yung sinasabi nila yung rabbit. Magkakaawang ka tayo sa yung rabbit eh. Lahat naman nakakaawang kakain. Lahat naman. Yung Kasi inaano manok nga ba- natin, ayaw ko katayin eh. Lamb yun, tupa amin. Yung ano, yung maano din yan, Kuya Benji. Mango. Maanggo, tapos masebo. Yung parang katulad sa baka. May mga sebo-sebo din. Lagi ko nanood Kuya Nimar. Oo ngayon, naano si Kuya Nimar eh. Lagi Parati na yan ano. Kaso May chicharon na, si Kanimar. nakaano lang, Pero, nitong nakaraan. Oo. Tinapang tupa, masarap po yun. Tinapang tupa. Pinausukan. Shawarma yan, favorite ko. Ay. Ayun, naalala ko sila Ate Marciana. Oo, si Shout Ate out. Marciana. Ate Marciana. Si Ate Mel. Ate Melody. Si Ate Janet. Janet Ibanez. Si Ate... Hala baka sleep na kayo. Shawarma yan. Yun. Paborito rin ni Abi. Shawarma. Shawarma beef. Beef chicken lang yung nandito, Ate Ching. Taga saan po ba kayo, Kuya Benji, Ate Cherry? So, taga saan na po ba kayo, Ate Cheng? Yan, Kuya Benji. Sabi ni Kuya Armanal. Armanal. Dito po ako pakalat-kalat sa LA. Kalat-kalat. Ate Cheng. Ako sa Jeddah. Taga Bicol, Makati. Bicol, Makati. Hindi mo nalagay yung Pampanga, Kuya Benji. Bicol, Makati, Pampanga. Half Chinese, ay ano, may lahi din ata yung Chinese eh. Kuya Benji. Kasi may ano yun, nagko-contest din na pamangkin. Si Marlo, Carlo Martin. Pampanga po, province ko. Ah, Sabi ni Ate Cheng. Malago, tsaka Masanting. Masanting ko'y. Ang taga Saan po kayo sa LA, Ate Cherry? Ay, Yun. baka hindi niya yun sabihin natin, Ching eh. Baka daw abangan yun eh. LA. Kasi pinapaano yan Taga eh. LA din siguro si Hindi yan pinapaano.
na-inspire manood. Mag-asawang ito sobrang sipag. Ay, Ate Cheng, hindi ganyan sasagutin ni Kuya Armanal. Saan po kayo dito sa Pinas, Ate Cheng? Nasa Pampanga siya, Kuya ni Mar. Pampanga. Oo. Huh? Kaya madami siyang mix na spice. Kamusta po kayo dyan, Kuya Benji, sa Jeddah? May pasama na pala sa Jeddah. Ay, sa Saudi. Sa Las Piñas halos po. Ay, Las Piñas. Pero Kapampangan. Nasa Doon nga daw sila sa Las Piñas nga sa Talon, Talon Cotaron. Okay lang naman ako dito. 17 years. Tagal na. 17 years. Parang magkikwentahan na naman tayo kung ilang taon na. Hindi, 21 pa nga lang yan si Kuya Benji. Naalala ko na naman yan eh. Si Ma'am Maria J. tuloy, nagbigyan daw ng trophy. Bibigyan ng trophy ni Kuya Benji. Kaya pag nagko-comment si Ma'am Maria J. Ate Maria J, trophy mo. Pag uwi mo, ako ang driver mo. Habal. Patagalan sa abroad. Si Ate Ching ayaw sabihin yung ilang taon siya. Doon sa abroad eh. Magpa-plus 3 lang naman tayo eh. Hmm. Plus 3 years. Yun na yung edad. Ilang taon ka na sa Jeddah, Kuya Benji? 17 years na daw po, Kuya Arman. 17 na po. Ay, 19 kopong-kopong patago-tago sa LA, Kuya R. Hindi niya kasi sasabihan ni Ate Cheng kasi si Kuya Bern nandyan eh. Pupunta din niya. Pupuntahan niya ni Kuya Bern eh. Hulaan ko kung ilang taon na si Ate Cheng sa abroad. Manghuhula yarn, Kuya ni Mar. Tawa si Ate Ching. Talaga ako, sa mga kwentuhan ko talaga nung mga experience ko dun sa Manila, sa PGH, na bigla na lang may tumatawag na lumalapit, no? Ako Talagang, 18 kumbaga, years. 15 18 years. years. 15 years pala, madami nang napuntahan. Palaw, Saipan. 18 years na. 18 years na pala siya, no? Sa LA. Hindi niya sasabihin niya ni Ate Ching eh. LA din siya, no? Kuya Armanal. LA. Los Angeles, California. Baka makita ko ng NBA. NBA eh. Tagal na yan. Trophy. Ate Cheng, binibigyan ka ng trophy ni Kuya Benji. Mabilis pa naman si Kuya Benjing mag-search. Butugan. Nagbibikol na, Tinuruan ni Kuya Benji. Saan province na, Kuya Armanal? Saan po province niyo po, Kuya? Mga 8 years na si Ate Ching sa LA siguro. Ma'am Maria J. Ma'am Maria J. Trophy. Binigyan ka ng trophy. Belat kayo dyan. Bilat kayo dyan. Sabi ni Ate Cheng. Hindi mo mapapaamin yun si Ate Cheng. Comment ka na, Ma'am Maria J. Binigyan ka na naman ng trophy. Si Kuya Benji. Kayo, Kuya R. Ano daw yan si Kuya? 18 years? 18 years na daw po, Ate Ching. 18 years na daw siya, Ate Cheng. Nagsimula siyang nag-abroad. Gantian mo, Sino? Si Kuya Armanal? Oo. Ano pa lang siya? 21 years old. 21 years old. Baka Baka nagkikita, baka nakakasalubong na tayo, Ate Cherry. Ate Maria.
Ito na naman, oh. Hindi mo talaga yan, Kuya Arman, na mapapaamin si Ate Cheng. Hindi yan kasi Madami na pong sumubok dyan. madami na sumubok Si pa. Julius ang matagal na sa Poland. Poland. Wala na, nagtanan na yun. Wala na talaga si Tol Julius. Nagtanan na yung Kuya Benji, pati si Ate Maris. Gusto kayo si Ate Maris? Baka silent viewers na. Baka nasa Naga na. Oo, baka nasa Trophy na. mo, Julius. Nasa Norway. Wala na si Tol Julius. Kahit sa FB, wala na din. Wala, di ko na nakikita rin sa FB. Nagkita na yun. Nagtagpo na ang Norway tsaka Malaysia. Palagay ko asa Seafood City ka rin namimili. Ala, Ate Cheng. Norway pala. Huwag kang aamin, Ate Cheng. Mahuhuli ka, Ate Cheng. Nagbibigay na ng Clue. tawag nito. Landmark. Oo. Hello sa viewers. Nawala di ba Kuya Benji? Minsan ba nagko-comment din kay Ate Margie? Si Kuya Julius. Kailan ba siya huling sa atin? Kalimutan ko. Tagad na yun. Hindi pa tayo nun. Si Ate Maris bigla Nung hindi pa tayo umuwi. Nabago kang operahan. Noon yun. Oo. Kasi nga, Tol Julius. panay nga sabi ng... Nagbinero ka pa nga dun sa Mm-mm. hospital Taho. Mahal po Seafood City eh. Oh, Pumupunta talaga pala si Ate Ching doon. mahal daw. Nakakasalubong mo na po talaga. Dinidescribe to ni Kuya Benji si Ate Ching eh. Kaso pag nagkakasalubong kayo, lumili si Ate Ching. Na tuloy siya. So siguro umiiwas na to si Ate Cheng sa mga kababayan. Kasi baka isipin niya, ay baka kilala ko nito. Ito nga, nagulat nga kami sa PGH, may nakakilala. Parang Jason. Parati ako nanonood sa mga vlog mo. Oo. Tinginan tuloy yung ibang tao. Daming tao doon. Nahiya tuloy kami. Mabuti na Ikaw lang naman yung nahiya eh. Hindi. Na Ito, ko kasi, mahiyain kasi to. nagkaway-kaway na lang ako sa Hindi, huwag kanya. kang mahiya. Nahiya lang akong very very late. Kasi ang pangit ang itsura natin. Mukha tayong kawawa dun sa tabi. Kumakain ka ba Ate Cherry sa Bagnet Restaurant? Ate Cherry. Ala. Lagi naman ako sa bahay eh. One time po, Bagnet 3 years ago yata. Tagal na. Ala ka Ate Cheng. Sige pa. Sige pa Kuya Arman. Baka si Sir Jojo ang matagal ng trophy mo. Pati si Kuya Juju, binanatan Jojo. eh. Baka Sabay biglang, tama ko. baka biglang mag-comment dito si Kuya Jojo Sabi niya, Kuya Jojo, comment ka Kuya Kuya Jojo. Jojo, comment ka po Kuya Jojo. Kahit isang comment lang. Sumaludo pa si Ate Cheng kay Kuya Jojo. Kuya Jason, ipakita mo. Sa akin ang picture ni Ate Cherry. Wala po. Wala, Kuya po Arman. talaga. Wala talaga. I promise. Hindi natin mapapaamin. Pati nga po kami di namin. Hanggang Hindi sa pa comment namin. section Oo. lang talaga natin nakakausap si Yan Ate sila Kuya Cherry. Benji yan. Si Kuya Benji talaga papalit-palit Si niya ng Kuya profile. Born. Si Kuya Born nakita na Sila Ate natin. Maris. Tol Julius. Yan si Ate Si Cheng. Ate Ching. Kahit tigain ata. Parang Jason, have you seen me? Hindi pa po. Hindi pa talaga. Hindi pa talaga. Hindi pa namin nakikita si Ate Ching. Promise. Tawa si Ate Cheng. Yung pala yung mga nakikita ko sila Kuya Jojo, Yan sila. Ate Maris. Ate Maris, Tol Julius, Kuya Ruben, Kuya Born, tapos si Kuya Ay, si Benji, Kuya Jaime. Kuya Jaime, si Kuya Hook, Yan. Ay, hindi ko pa na kung ano itsura ni Kuya Hope. si Kuya Romel, Yan si Kuya Romel. si
Kuya James Q. Yan. Yung pala yung mga nakita ko na mukha na mga Oo. nag-sponsor. Sila. Sila Ate Kuya May. Robin, Ate Yung May, Kuya Eric. sila Kuya Cesar, Sila Ate Ampi. mag-asawa. Yan. Si Si Kuya Bern taga LA. Yan. Yan si Kuya Bern taga LA. Ate Chi. Si ano? Sino ba? Hershey. Ay, si Ate Ate Chi. Hershey. Tsaka Ate si Hershey. Ate Mel. Yun, sila Kuya Danny. Naku, kilala si Bern. Ala. Hindi rin yan mapaamin. Kuya Arman, Danny, ni Ate Kuya Bern. Ampi, Kuya Jogger. Yan. Yan, yung mga nakita ko na yung mukha niyan. Mm-mm. Yun. Pero si Ate Ching, hindi pa talaga. Mahiwaga si Ate Ching eh. Ma'am Maria J. Yun. Mahiwagang mahiwaga to si Ate Ching eh. Tapos yung dati ko rin na nag-sponsor din sa amin nung nagpapacheck up pa lang to si ano, Miss NYC. Mm-mm. Yun ang nakita ko na ano. Siya yung ano rin na nag-sponsor sa amin nung pa-check up pa lang to. Pinakang una. Comment ni Di Kuya ba? Benji eh. Basahin mo. Si Jagger Trophy mo. Sa Jagger Trophy mo. Grabe ka na. Maya makikita ko yan si Ate Chi. Si Kuya Jojo ba nasa LA? Opo, nasa LA. po. LA ba siya? Si Kuya Jojo? LA. Hindi ko alam eh. Hmm. Nalilito kasi ako eh. Oo, LA, LA yan. may California. Si Kuya Ruben ba yung sa California? Oo, si Kuya Ruben ata. Si Kuya Ruel, Juliano, saan ba yun? Kalimutan ko. Si Papi. Yan si Kuya Papi yung hindi ko pa na ano yan, hindi ko pa nakita yan. Si Kuya Papi. Nag-comment na din yun sa atin. Sir Bruce din na may trophy Yan si din. Kuya Bruce. Hindi ko pa nakita sa Ay, si ano pala, Kuya Bruce. kumusta kaya si Kuyang Emmett? Yan, Kuya Hello. Emmett, nakita ko na yan sa ano. Tsaka si Kuya James Sa- Q. Lazy kasi ako sa social media. Kuya Ay, Emmett. Kita ko na yan sa picture niya. sino pa ba? Si Kuya Ruben Libuon, di ba? Ayun, nabanggit ko na kanina. Ang LA po ay California. California. California ba yun si ano? Kuya Danny at Abi may trophy din mo. Ang dami may bigyan ng trophy ni Kuya Benji. Sino pa ba? Yes po, Southern California. Sino pa ba bibigyan mo? Sige, lahat na ako, Kuya Benji. Si ano, Kuya Benji. Sino pa ba? Si Kuya James Q. Pwede na ba yung bigyan? Benji Boy, hala. Dami yung binibigyan ng trophy, nakailang trophy na to si Kuya Benji. Isa, May mga trophy na eh. 1, 2, 3, 4, 5. Yan si Kuya Jaime. 7, 8, 9, 10. Naka-10 trophy Kuya na. Benji, si Kuya Jaime. Hindi mo bibigyan. Oo, pala si Kuya Jaime. Kasi madami na siya sa barko eh. Nagbarko muna yan eh. Baka tos magna rin. Ang dami mo mga trophies. Oo, pinagandaan niya yan ni Kuya Benji eh. Yung mga trophies. Ate Cher, baka Kapitbahay Kapitbahay lang kita. Ay, eh. Basta, ang cue ko lang yan kay Ate Cheng, Kuya Arman. Basta makakita ka lang ng Pinoy na panay lingon ng lingon. gahanap na. Yan yun. Kasi natatakot siya baka makilala siya. Kasi ganun sabi niya. Din Jimmy, dan lang. Medal lang. Trophy Magpa-first, din. magkakatrophy ka din. Kuya Benji. Kuya Arman, basta makakita ka lang ng panay lingon ng lingon. Medal. Ganyan. Si Ate Cheng Gold na yan. medalist. Gold medalist din si Kuya Benji. Paano isunod trophy niya yun? Naihipuloy ako. Ano?
Sir Jaime, trophy. Binigyan si Kuya Amy. Wala na, tapos magna si Kuya Amy. Tapos magna kay Benji. Tapos magna. Huwag kang mag-alala. Magawan kita true. Rebulto. Rebulto daw sa'yo. Sabi na Ate Ching. Si Ruben. Yan, si Kuya Ruben. Binigyan na kaya Kuya Ruben ng trophy. Oh. Si Kuya Jagger, binigyan. Si Kuya Jagger, alas parang magkaidaran lang kay YBNG eh. Si Kuya Jagger. Pero sa 8 viewers at sa 16 na nag-thumbs up. Ay, nag-comment tuloy si Kuya Hani. Bro Benji, maliit lang na trophy sa akin. Sabay tawa. Sino? Si Kuya Hani. Hala, Tama. Kuya James. Bakit ano? Ay, si Kuya Ruben. Maliit lang daw na trophy. Ah. Kanina yung malaking trophy. Si Ate Ching. O kay Ma'am Maria Ching. Si ano ba? Si Kuya Ruel Juliano. Ay, si Kuya O, si Makbal. Good Kuya morning. Makbal. Good morning, Kuya Makbal. Ano to Kuya Benji si Kuya Makbal? Ano pa lang yan? First runner-up o second runner-up? Medal o trophy? Runner-up lang yan. Runner up. Runner-up lang yarn. O si Kuya Rene. Kuya Makbal, nagbibigay si ano eh. Nag-awarding na. Ba't kising isip pa kaya? Nag-award po kasi si ano Kuya Benji ng mga matagal na sa abroad. Nagbibigay ng mga trophy. Hala ka, Chair, may kapit-bahay ka lang. Hello Makbal, sabi ni Kuya Benji. Baka mabigyan ka Kuya Makbal ng trophy. Ni Kuya Benji. Kuha ni Mar, nakitawa ka na lang. Makitawa ka na lang. Sino pa ba? Sila. Meron din yung ano. Sila Ate Remedios. Tapos Sila Ate Melody. oh, Sige nila Kuya. sino po ba yun? Si ano? May mag-asawang Reyes. Si Ate ano? Jaime. Aini Reyes. Jaime Reyes. Oh. Saka Ruel Reyes. Mm. Yan. Meron pa tayong si Kuya Obet. Ayan si Mm. Kuya Obet. Kuya Obed. Bibigyan. Sorry na puyat kayo. Okay lang po. Di pa, Okay di lang, pa Ate tayo Ching. makatulog. Hindi rin makamove on. Kuya Benji, Ate Ching. Hi Hello, daw, hello. sabi ni Kuya Makbal. Wala po, di pa talaga dalam ng antok kasi pansin niyo pag talagang antok na ako. Mag-aayaw na ako mag-live. But thank you Kuya Arman. Thank you Mm. daw po. Opo, dito pa rin ako. Samahan natin sa duty si ano, Kuya ni Mark. Kuya ni Mar. 8 pa din tayo. Is stronger. 5 viewers, 5 hours na pala. Galing ako kay Ate Margie, live pa rin siya. Naka-live si Ate Margie. Dara-diretso pa. Kasi pinilit ni Kuya Benji tapos dito nagbibigay ng trophy. Pinilit niya mag-live si Ate Margie pero dito nagbibigay ng trophy. Kuya Benji. Patagalan yata kayo. Ngayon na ulit tumagal yung ano namin. Wala kami Pero parang ako yung di tatagal eh, yung cellphone eh. Mm. Ilang percent na lang ba to? 25%. Ako nga, kaka-charge lang ng cellphone eh. 25% na lang. Naalala ko tuloy yung power bank eh. Binanatan ni my friend eh. Ate Maya. Bakit? Yung power bank nga. Sabi na Ate Maya. Yung sabi yung motor light. Tawa rin naman tao eh.
Yes, Si Kuya, ano pa lang eh. Wala pang trophy yan, si Kuya Romel. Kasi 17 years pa lang ata siya sa Malaysia eh. Patag. Oo, 17 years pa lang si Kuya Romel. Sa Malaysia. Bicolana ka po ba, Ate Cherry? Sabi ni Armanala. Ni Kuya Armanala. Baka nga po, neighborhood lang tayo. Baka Hindi talaga, po. baka magkapit bahay talaga kayo. Hindi, taga ano to eh, Kapampangan to. Kapampangan po. Kuya Armanal si Ate Ching. May Kenny to si Ate Ching eh. May Kenny. Malago, masanting. Ba't kayong mga dyan sa kadalasan nakikita ko dyan dati sa Pampanga yung mga ngipin nila may mga kulay puti. Yung puti. Yung puti na ngipin? Oo. Mapuputi ang Hindi, ngipin. puti siya parang stainless siya. Oo. Stainless siya. Stainless kaya yun? Baka yung honey na nila. Hindi talaga. Kadalasan yan, dalawa isa. Parang mga silver ang Oo, ngipin. yung ngipin. Kasi Kuya Ferdin na taga yung napangasawa ng pinsan ko. Yung ngipin doon na isa, Matanda na. Ay, medyo may edad na. kahit mga bata-bata pa. Kasi dati uso yun, di ba yung gold? Kasi inaano sa ngipin. Puti Parang talaga katulad eh. ng mga O hip-hop yun, sa ibang baka bansa. silver ata yun eh. Tanungin natin si Ate Ching. Kasi taga ron siya eh. Kadalasan tapos nung tagal ko yung pabalik-balik ng penalty ko eh. Ay, Sige na rin po, si out Kuya na ako. Makbal. Goodbye. Sige po, Kuya Makbal. Thank you sa time, you Kuya po Makbal. Thank you so much, Kuya At siyempre, Makbal. thank you sa panonood, Kuya Makbal. Thank you parating nandyan si Kuya Makbal. Mapapremiere. Sa inyong lahat. Thank Premiere, you so live, much. ma-upload, Yan si Kuya Makbal. Si Thank Kuya you po Rene sa lang inyo. talaga ang hindi sa atin. tumagal. Alas 9 pa lang, cut off na ni Good Kuya night, Rene. Makbal, sabi ni Ate Cherry. Ate Ching, yung sabi ko kanina, yung ngipin nga na, Baka tradisyon nila. Sweet Kuya dreams. Makbal. Gayero, boses. Kuya Makbal. Buy daw po, sabi ni Kuya Neymar. Ewan ko kung stainless siya o silver. Baka tradisyon nila. Good night, Ate Ching, sabi ni Kuya Makbal. Baka tradisyon nila. Yung mga binata, mga binata, mga matanda na. Kadalasan yan dito, gilid. Dalawa isa, kung nakikita ko. Net Bro Mac, sabi ni Kuya Jaime. Kuya Neymar, hello daw, sabi ni Kuya Makbal. Hindi, baka tradisyon nila yan. Tapos nung sinuuna kasi, kahit yung mga matatanda, may mga gold din eh. Gold. Sa pagitan ng ngipin nila, lalo na yung mga mga naka-dentures. Mga naka-dentures, mga naka-mustisa. Net po Kuya Jaime. Sabi ni Kuya Makbal. Thank you, Kuya Makbal. Hindi ko alam eh. Baka tradisyon lang. Makikita ko, papatingin niya ako eh. Kasi puting-puti yan. Silver ata yan. Hello, 8 viewers. 6 viewers. Night po Kuya Jaime. May pumasok sa table. Ano yun? Nalaglag, butigi. Matiki. Mas matibay po ata. Yun pag may ganun ang ngipin. Hindi ko po alam yun eh. Ngayon, ginagawang na yun eh. Ginagawang style or yung mga rapper sa ibang bansa. Siguro postisyo yun. 10 10 AM na po. AM na po. Out na po ba kami, Kuya Arman? Mag-out na po ba?
Pero sa 7 viewers. Ano question sa ipin? Opo, Ate Ching. Yung parang may silver daw ang mga Oo, ngipin ng nakikita mga ko lagi yun eh. pumunta daw siya, nakapunta na daw siya ng Pampanga. May nakita siya kahit binata or medyo may edad na parang Dito. uso sa kanila yung Hindi ko alam kung silver yun, stainless. silver yun. Yung nila sa ngipin daw. Diyan ko lang yung makikita eh. Tapos yung napangasawa ng pinsan ko, ganun din. Tradition o Oo. ano nila, parang kinagisnan, ay tradition nga. Ano ibig sabihin? Sinasama ata sa dentures Kung baka yun. pang forma-forma talaga. Kinausawan dun. Minsan tradition din eh. Pag nagisnan nilang ganun yung mga matatanda, parang ganun na din. Ngayon yung mga rapper sa ibang bansa eh. May May ganyan. mga ganyan yung mga ngipin eh. Ngayon nga dito sa Pilipinas, si Flo G, ganyan Oo, ang si Floji. ganyan yung ngipin niya. Malay mo, Pero taga, nilalagay lang yan. Ang iba malay mo, nilalagay. taga ano yun? Taga Pampanga si Floji. Hindi sila mga Travis Scott. Ganyan din minsan yung ngipin eh. Lalo si si Kanye West. Ganyan yung ngipin din eh. Minsan. Yung mga rapper dun. Saan? Sa ibang bansa. Mga ganyan din yung ngipin ko. Ano sinasalpak? Hmm. Sinasalpak lang. Mm-mm. O yun na pinaka-postation nila. Hindi. Pinapaano talaga, pinapasadya, pinapagawa. Tapos pwedeng Oh, tanggal-tanggalin. sinusok ka talaga sa ngipin. Design. Sila J-Hope, ganyan. Mga artist, karamihan. Pati nga babae, meron na din. Hmm. Ngayon dito sa Pinas, uso na din yun. Wala pa ako nakita dito. Nataga rito sa Liga. Probinsya. Oh. Next year, ako ang magsisimula. Charot. Astig yarn. Wala pa ako nakita dito. Kung postation o sinasalpak lang siya. Sige, sleep na kayo. Kailan ko nasagutin natin Akala siya. naghintay ako. Akala ko nasagutin natin siya. Sleep na pala eh. I-sleep na ba tayo? Kasi naka-live si Sagutin Ate naman Juan. natin siya. Hindi kami makakatulog Ate Che. Kung ano yun. Malas pa din ang aking paa. Pag Sikit sa ulo yan. Sagutin mo natin siya yung ano. sagutin mo muna Ate Che yung nasa ngipin, hindi yan Mm. makakatulog. Baka forma lang yung pang-forma. Hindi pamporma. Pero yung pwede na tayo mag-sleep. Umigab ka na. Hindi umepekto yung kape. Ang Ako dami di pa pa. naman kape. Hindi ko pa nga naubos eh. Pero ubusin ko sayang. Umigab na pa simple. Kala ko kakagatin niya tong ano eh. Itong, Dati pati kapatid ko meron nun. yun nga. Tradition Diba? nga sa kanila. Baka ano lang yun. Uso. Forma lang. Ah. Forma lang. Ang ganda ng formahan ko Ate Cheng. Ano sinasalpak? May tampa naman. May Sabi. time pa naman. Ano ko yun naman. Sinasalpak yun natin, Ching, o yun na pinakang postation niya. May hinasalpak lang yun. Oh. Hinasama sa postis minsan. Parang nakaklam. Parang breeze. Ganun. Yan, nasagot na natin, Ching. Eh, dyan ko lang yan nakikita eh. Makakatulog na. May babae rin na naggaganon eh. Yan, pwede na tayong mag-out. Nalaman ko na yung ano, forma lang pala yun. Hindi, may sinado sa Ate Ching eh. Baka nag-ano na to sa Ate Ching. Grabe oh. Ayan po. Tagal na. 5 hours na tayong naka-ano. Baka mabreak ko yung live ni Ate Maggie. Pag-smile parang bungi. Opo, parang bungi siya. Pero puti. Pero maganda na yun ngayon eh. Kasi nauuso na ang mga ano. Mas maganda nun. Gold para pwede isang oo, dito sa amin meron Wala gold. kang eh. pasok, Ate Cherry. Mabsent daw po yun, Mabsent Kuya po. Arman. Nagpahinga. Sa bagay, ano rin, pahinga talaga kailangan. Mahirap ma-overfatigue. Lalo ng mga nasa ibang bansa talaga. Di minsan, kaya ng katawan, ang isip Isip, talaga. isip. Pag napagod ang isip mo, nadamay ang katawan niyan. Tapos pag yung pagod na pagod ka na, tapos Tibay din. bigla mong higa. Bakit
dito ka naglalabas ng ano, Kuya Benji? Tibay din ni Margie. Bakit dito ka nagsusumbo? Charot. Kuya Benji, ayun, babanat ka na naman pag umiyak ka yan, Kuya Benji. Inapay... Inaano mo na naman si Ate Margie, ah. Niloloko-loko mo na naman si Ate Margie, ah. Pagkatapos mong ano-anuhin si Ate Margie mag-live, tapos yung gaganyan-ganyan niya, Kuya Benji, ah. Ikaw nagpilit kay Ate Margie, patulog na yung tao. Patulog na yung tao. Unli-live si Ate Margie. Patulog na yung tao. Pinilit mo mag-live. Kesyo si Ate Ampi, si Kuya Danny, day off. Tapos ngayon, Nag-aantay siya, magtatampo yun. natawa-tawa ka dito, Kuya Benji. Pumasok nga yan muna, doon nag-asar. Tapos umalis. Iniwan yung isang account. Tapos magna tayo. Tapos magna. Kuya Benji, matutos magna kami. Kuya Arman, matutos magna kami. Yung tapos mag-istulog. Mag-out na po kami. Talagang ano. pwede Para na. hindi na rin makabawi si Kuya Benji Magpahinga. sa amin. At salamat sa sa mga nagpakulay. At Thank sa you mga so tune-in. much. At Ate sa mga silent viewers. Ate Cheng, Mm. Kuya Arman, Kuya Jaime, thank you sa pakulay. Kuya Nemar, Kuya Benji, Kuya Arman, Ate Cheng. Sino pa ba? Si Kuya Jaime, si Kuya Makbal, at sa 8 silent viewers. Silent viewers at sa 7 na nagtamsak. See you. See you po baka bukas. Salamat po kaya. Alila. Ingat po kayo sa work niyo. Ay, Kuya Jaime, thank you so much God bless po. po sa inyong lahat. Sige, good night sa lahat. Kuya Nemar, ingat ka sa work. Kaya mo, naman, Kuya. ingat po, ingat. Ingat. Huwag magtiwala. Kahit sa kasamahan. Kahit sa pagkain. Oo nga. Huwag kang magtiwala sa Oo. pagkain. Ingat, ingat, ingat. Mahirap. Pagkatiwalaan mo yung sarili mo, mahirap eh. Yes. Night all. Ate Ching, Ate Cheng, babay na po. bye-bye po. Kuya Benji, Agad na kami, nasagot mo na yung sa ngipin eh. tulog na kami kasi si Kuya Benji para din na sa amin makabalik. Kuya Armanal, Thank you out na po. po kami. Thank you po Thank sa you sa inyo. pakulay. Thank you Thank you, so thank you, much thank po. you. Bye. Okay na po. Kuya Benji. Thank you so Bye-bye, much bye-bye, po. bye-bye. Ate Cheng, bye-bye na. Bye po. Wala, nag-comment lang yun si Kuya Benji, tapos bumalik din yun ulit. Pagbalik niya dito, wala na tayo. Kuya Night, Benji, mag-bye-bye ka muna, Kuya night na, Benji. night na. Ang dami mong binigyan ng Push. trophy kanina eh. Bye-bye, wala na. Wala na. Out na kami. Kuya Benji, wala Ate kami Cheng, kinalaman thank you, din, Ate Kuya Cheng. Benji. Wala kami kinalaman din, Kuya Benji.